Superhero. Ang nakaraan, habang nakatayo si Jean sa gilid ng isang gusali at tumitingin sa napakagandang tanawin ay makikitang may sumulpot na isang tao na nakamaskara at mayat maya pa ay inalis nito ang kanyang maskara at nakita natin na siya ay isang matandang babae. Inalok nito si Jean ng iniinom niyang alak. Ang pagpapatuloy, hindi naman nagsalita o umimik si Jean pagkatapos siyang alokin ng matanda ng alak. Hindi mo kailangan na itaas ang iyong depensa. Hindi ito isang lason o kung anuman. Hindi ko rin nilalapat ang aking bibig dito kung umiinom ako. Akala ko ay sayang lang ang pag-enjoy ko sa tanawin ng mag-isa. Ang malakas na amoy ng alak na ito ang nagbibigay ng kahusayan sa inumin na ito. At inialok ulit ng matanda ang kanyang bote ng alak kay Jean. Kayong mga kabataan ay masyadong nakatuon sa pagsali sa The Conquerors o pagiging pinakadakila sa mundong ito. Sa madaling salita, walang masyadong tao ang tunay na natutuwa sa kagandahan ng mga bagay na nasa harap na nila. Gayon pa man, ngunit hindi ka nandito dahil doon, tama? Kaya't iniaalok ko ang aking alak sa iyo para ma-enjoy mo rin ang husto ang tanawin. Pero kung ayaw mo, okay lang sa akin. Sabi ng matanda kay Jean. Napatingin naman si Jean sa bote ng alak at kinuha niya ito. Salamat, sabi ni Jean at uminom na ito. Tiningnan naman siya ng matanda at napatawa. Hihihi, wala naman masyadong bagay sa mundong ito. Kaya ano pa ang dapat na ikasakim mo? Ang kailangan mo lang ay isang bote ng alak at magandang tanawin na tulad nito. Sabi ng matanda at hindi naman siya pinapansin ni Jean at patuloy lang sa pag-inom ng alak. Bigla namang nagalit ang matanda kay Jean. Hoy, Magdahan-dahan ka lang sa pag-inom. Pasaway ka na bata, kakailanganin nating unti-unti iniyan kung gusto mong e-enjoy ang gabi. Nakikinig ka ba sa akin? Sigaw na sabi at tanong ng matanda kay Jean. Humihingi ako ng pasensya, gusto ko rin kasing uminom para sa ngala ng isa pang tao. Pero tama ka, ang inumin na ito ay talagang isang mahusay na obra maestra. Sabi ni Jean at ibinalik na ang bote ng alak sa matanda. Eh, Nagagalak ako dahil nagustuhan mo. Sa anumang kaso, hindi mo ba tatanungin kung sino ako? Sabi at tanong ng matanda kay Jean. Sasabihin mo ba sa akin kung tatanungin kita? Tugon na tanong ni Jean. Malay mo, sagot naman ng matanda. Tumpak, kaya hindi ko na ito itinanong. Tugon ni Jean at napabuga naman ng inumin ang matanda. Nako, nako, parang medyo matalas ang dila mo. Sabi ng matanda kay Jean na tinitingnan niya ito. Pinagmas na naman siya ng matanda na parang meron itong nakita na kung ano kay Jean. Napakasama mo namang bastardo ka. Walang silbi kung itatago mo ito. Nakikita ko ito mismo sa'yo. Sabi ng matanda kay Jean. Nagtataka naman si Jean kung anong ibig sabihin ng matanda. Ang iyong hangarin para sa pagsira at paghihiganti. Dapat kang maging maingat kung patuloy mong hahayaan ang iyong init ng ulo na makuha ang pinakamahusay sa iyo hindi ka magiging masaya kung saan ka haantong sa buhay. Sana maintindihan mo na minsan mas mabuting sundin na lang ang kalikasan ng mundong ito. Sabi ng matanda kay Jean at makikitang ibinabalik na nito ang kanyang maskara. Tiningnan lang naman siya ni Jean at walang may sinabi na kung ano at napalingon sa mga taong dumating. Mukhang nauna tayong dumating dito. Sigurado ka bang dito tayo magkikita sa Yellow Crane Tower? Oo, oo naman. Sigurado ako. Malapit na siyang pumunta dito. Makikita naman si Jin na napaisip kung sino ang mga taong dumating. At sa pagtingin niya ulit sa matanda ay nawala na ito sa kanyang tabi. Nagtataka naman si Jin kung saan nagpunta ang matanda at bigla itong nagulat nang makitang niya na tumalon pala ito mula sa kinatatayuan nila. Ito ay isang word of advice lang mula sa isang taong nabuhay ng mas matagal kaysa sa iyo. Ito, kunin mo, sa iyo na lang ang natitirang alak sabi ng matanda kay Jin sabay tapo ng bote ng alak sa kanya. Shit, sabi ni Jean at nasalo niya naman ang bote ng alak at nawala na ang matanda. Gaya ng iniisip ko, hindi ko pa rin madetect ang kanyang chi. Siya ay siguro ay isang martial master na nakamta na ang absolute spiritual realm. Pero bakit parang nakita ko na siya noon? Sabi ni Jin at biglang tinawag siya ng mga taong dumating. Hoy, ikaw na nandyan. Magkakaroon kami ng mahalagang pagpupulong dito. Sa tingin mo ba makakalis ka sa lugar na ito? Sabi at tanong ng lalaki kay Jean. Lumingon naman si Jean sa kanila at may mga pamilyar na tao ang dumating. Oh, nandito na siya. Nandito kami. Sabi ng isang lalaki na may tinatawag ito. Makikita naman na napansin ni Moonho si Jean. Hoy, Moonho, nandito siya. Bakit ka napapatulala dyan? Sabi nang nang isa sa Guan Brothers. Makikita naman ng kapatid nito na kinakawayan ng isa pang taong dumating. Si Najwa Munhu pala at ang Guan Brothers ang dumating at may hinihintay silang tao. Nakita naman nilang apat si Jin na patungo sa kanila. Ikaw, sabi ni Gong Wei at naalala nito nung bago pa siya tuluyang mawala ng malay ay nakita niya si Jin na kinuha si Lady Nam. Dinaanan lang naman silang apat ni Jin at hindi pinansin. Hoy, sa wakas nandito na ako. Ano ang nangyayari sa inyo? Akala ko matutuwa kayo na makita ko, sabi ng lalaking dumating. At bigla namang hinawakan ni Gong Wei ang balikat ni Jin. Hoy, nasaan si Namsu Ryan at ano ang iyong tunay na pagkakakilanlan? Tanong ni Gong Wei kay Jin. Nagulat naman ang Guan Brothers at si Jia Moon sa ginawa ni Gong Wei. Napalingo naman si Jin sa kanila. Sinubukan na pigilan ni Jia Moon si Gong Wei. Master Hyun. Sabi ni Jia Moon Ho at hinawakan nito ang balikan ni Gong Wei. Bitawan mo ako bastardo ka. Nakalimutan mo na ba kung bakit ako sumali sa The Cerulean Dragon Society? Ako ang warmonger, Hyun Gong Wei. Sumali ako sa walang kwenta ninyong society sa kadahilanan na para magkaroon ako ng isang pagkakataon na labanan si Dam Su Chon. Gayun pa man, bago ko pa man magawang malabanan siya. Ang mga Mountain Shamanes is na isa sa Seven Lesser Heavens ay nagawang talonin at putulin ng kanang braso ko. Sabi ni Gong Wei kay Moonho. Master Hyun, sigurado akong maraming pagkakataon para mabawi mo ang iyong karangalan. Ang mahalaga ngayon ay makapag-recruit tayo ng maraming tao para sa Cerulean Dragon Society. At si Master Hyun ay kasalukuyang isa sa mga miyembro nito dahil nakaranas ka ng malaking pagkatalo sa iyong laban kay Nam Su-ryon. Naniniwala ako na pinakamahusay na tumutok ka muna sa pagpapagaling, Master Hyun. Sabi ni Moon Ho, wala akong pakialam sa alinman sa mga iyon. Tugon ni Gong Wei kay Moon At hinarap nito ulit si Jin. Tatanungin kita ulit, nasaan na yung babaeng yon na si Nam Su Ryan at ano ang iyong tunay na pagkakakilanlan? Tanong ni Gong Wei kay Jin. Tiningnan lang naman siya ni Jin at hindi sa sa mga katanungan nito. Buisit, nakarating na kami sa wakas sa Central Heavenly Alliance kaya bakit kailangang mangyari ito ngayon? Tanong ni Munho sa kanyang pag-iisip na naiinis sa mga nangyayari sa kanilang grupo. Mukhang ang lahat sa inyo ay natatakot sa kanya. Mukhang nagtataka na rin ako kung sino ka nga ba talaga. Sabi ng lalaking dumating na kasamahan nila ni Moon Ho. Nako naman, bakit nakikisali din ang Sword of the South? Sabi ni Moon Ho sa kanyang pag-iisip. Sword of the South, ang unang anak na lalaki ng Southern Clan na isa sa Five Great Sect. Ako ang Sword of the South, ang successor ng The Great Southern Clan maaring hindi mo pa narinig ang tungkol sa akin dahil hindi ako masyadong interesado sa katanyagan at pagkilala. Ngunit kung ilalagay ko ang aking isip dito ay mas malakas ako kaysa sa Seven Lesser Heavens. Kaya sino ka para magawa mong takota ng mga taong ito? Sabi at tanong ng Sword of the South kay Jean. Hindi pa rin sila sinagot ni Jean. Napatawa naman ang Sword of the South. Hahaha, bingi ba siya? Bakit wala siyang sinasabi? At tinignan nito si Gong Wei at napansin naman nito ni Gong Wei na para bang may pinaplano silang gawin na dalawa. At biglang sabay nilang inataki si Jean. Ikaw na bastardo ka, mina maliit mo ba ako? Ako na ang The Great Sword of the South. Uunahan ko na siya, sigaw naman ni Gong Wei. Tinapo naman ni Jean ang bote ng alak sa mukha ng The Great Sword of the South at sinuntok sa mukha si Gong Wei. Makikita naman na hinugot na rin ni Munho ang kanyang espada at nakahanda na rin ang Guan Brothers na lumaban. Buisit, ngayong umabot na sa ganito. Kailangan na talagang patayin natin ang bastardo na yon. Kahit na siya ang Northern Blade. Walang paraan na makakayanan niya ang mga pag-atake ng limang Martial Master. Sabi ni Munho sa kanyang pag-iisip at makikitang sabay na silang sumugod na lima kay Jin. Makikitang mabilis din na nagcounter counter attack si Jin sa kanila. Una ay sinuntok niya sa mukha ang The Great Sword of the South. At tapos tinuhad niya sa pribadong party si Gong Wei. At inaperkat naman niya si Moon Ho at sabay niya namang sinipa at siniko ang Guan Brothers. Binalikan ni Jin at binuhat ang The Great Sword of the South at pinagsusuntok niya ito at bumagsak ito sa sahig na duguan ang mukha. Makikita naman si Na Ja Moon Ho at Guan Brothers na nakatayo at nasaktan din sa tinamong pag-atake ni Jin sa kanila. Makikita rin si Gong Wei na napaluhod ito matapos makatanggap ng malakas na tuhod sa pribadong party nito. Ikaw, galit na sigaw ni Jia Moon Wo kay Jin. Makikita naman ulit si Gong Wei na nilagay nito ang kanyang isang sandata sa kanyang bunganga at kagat-kagat nito at bigla itong sumugod at umataki kay Jin. Napabugtong hininga naman si Jin. Gaano ba talaga kayo ka-ignorante? Tanong ni Jin. At nag counter ito kay Gong Wei. Ginamit nito ang kanyang martial arts kay Gong Wei. Lumikha ito ng napakalakas na wind pressure at makikita na nasugatan sa mukha si Gong Wei at pawisan nito na napatulala habang nakatutok sa kanyang mukha ang espada ni Jin. Hindi pala itinuloy ni Jin ang kanyang pag-atake at sa halip tinakot niya lang pala si Gong Wei. Mula naman sa likod ni Jin ay sumigaw na umataki ang Sword of the South gamit ang kanyang espada. Napansin naman siya ni Jin at nagcounter counter attack ito. Nag-slash attack si Jean gamit din ang kanyang martial art technique at naputol ang espada ng Sword of the South. At makikitang nagulat ito, ginawa din ni Jean sa Sword of the South ang ginawa niya kay Gong Wei. Makikitang sugata ng leeg ng Sword of the South at nakatutok ang espada ni Jean sa leeg nito. Napatulala naman sina na ja Ho at ang Guan Brothers kay Jean at nakita nila na nagumpisang maglakad si Jean papunta sa kanilang tatlo. Nang malapit na si Jin sa kanila ay tumakbo naman ang Guan Brothers at naiwan si Jia Moonho. Makikitang nanginginig na pala sa takot sa Jia kung kaya hindi ito nakagalaw at nakatakbo. Ako ay humihingi nang. Hindi pa man nakatapos ng pagsasalita si Jia ay biglang itinaas ni Jin ang kanyang espada na parang aakmang tatagay nito si Jia Nagulat naman si Jia at napasigaw na lang ito sa takot na dinadepensahan ang sarili. Inilagay lang pala ni Jin ang espada nito sa kanyang kaluban at biglang natamba at napaupo si Jamun Makikita si Jamun na takot na takot at pawisan na nagtataka kung bakit walang may tumama sa kanya na atake mula kay Jin. Hindi niya planong atakihin ako? Inilagay niya lang pala ang kanyang espada sa kanyang kaluban? Buisit, tanong at sabi ni Jamun sa kanyang pag-iisip na makikitang napaihi ito sa kanyang pantalon sa takot. Tiningnan lang siya ni Jin at tumalikod na ito at umalis. Makikita naman si Gong Wei, si Ja Moon -ho, at ang Sword of the South na natutulala na lang na nakatingin kay Jin. Dahil tayo ay kasalukuyang nasa boundaries ng The Central Heavenly Alliance, sigurado akong batid ninyo ang katotohanan na ang pagkitil sa buhay ng iba ay magre sa parusang kamatayan. Kaya taalis na muna ako at yamang sapat na ang kaguluhan na naidulot natin ngayong araw. Sana ganoon din ang gagawin ninyong lahat at tahimik na ipagwalang bahala ang pangyayaring ito. At mag-focus na lamang sa pagtapos ng anuman ang layunin ninyo dito. Gayon pa man, kung tumanggi kayong makinig sa mga sinasabi ko, hindi ako magdadalawang isip na patayin ang bawat isa sa inyo. Siguraduhin isa isip ninyo yon. sabi ni Jean sa kanilang tatlo. At makikita ang Yellow Crane Tower sa kalaliman ng gabi. Lumipat naman ang eksena sa kanila ni Elder Tang at Ryosa na makikitang nagsasanay ito ng poison technique sa pagtuturo ni Elder Tang. Sinusubukan ni Ryosa na tamaan ang target nitong kahoy na cross gamit ang poison techniques at nagawa naman niya itong tamaan ng mabuti. Napasigaw naman si Ryosan sa kanyang nagawa at pinalakpakan siya ni Elder Tang. Lumingon naman si Ryosan at tinuro si Jin at sumigaw. Nakita mo yon, Jin? Maabutan din kita nang wala sa oras, at napatawa ito. Ha ha ha, ingatan mo ang iyong pananalita, bata. Magpakita ka ng kaunting pagpapakumbaba at paggalang. Sigaw ni Elder Tang kay Ryu-san. Makikita naman nakakatapos lang ikwento ni Jin kay Hajin Wool ang nakilala niyang matanda sa Yellow Crane Tower. Nakikita ko, iyon pala ang nangyari. Isang misteryosong martial master na kahit ikaw ay hindi mo maramdaman ang chinito. Sabi ni Hajin Wool kay Jin habang kumakain ito ng mansanas. Ngunit isang bagay ang tiyak, na ang mga taong tulad niya ay simula pa lamang. Madami ka pang makakaharap ng mga martial master tulad nito. Tandaan na tayo ay kasalukuyang nasa loob ng teritoryo ng kaaway. Na ang ibig sabihin ay nasasangkot na tayo sa isang hindi inaasahang labanan. Ngunit ang masasabi ko lang sa pakikipaglaban mo sa mga mahihinang iyon ay, magaling. Sabi ni Hajin Wool kay Jin habang tuloy lang sa pagkain ng mansanas si Jin habang nakikinig at nakatingin ito sa kanya. Ang pagiging masyadong malambot sa isang kaaway ay magiging masama lamang sa iyo. Dahil ang mundo ng Merem ay hindi mapagpatawad na lugar. Kung hindi ka naninindigan kung minsan, sa huli ay matutulak ka ng masyadong malayo sa lahat at wala kang maaasahan. Huwag gawin ang parehong pagkakamali na ginawa ko ilang taon na ang nakakaraan. Sabi ni Hajin Wool at napatawa ito. Hahaha, sa anumang kaso, kahit na sa ginawa mo sa mga hangal na iyon. Tiyak na hindi natin maaaring itanggi ang posibilidad na sila ay nagtataglay ng masamang balak. Sa palagay ko, kinakailangan nating isaalang-alang ito habang binubuo ang susunod nating plano ng pagkilos. Sabi ni Hajin Wul at napatawa ito at may naisip na isang magandang ideya. Hahaha, -ha, meron akong naiisip na isang magandang ideya. Humanda ka na para umalis. Mayroon isang lugar na dapat nating puntahan kaya dapat na sumama ka sa akin. Sabi ni Hajin Wool kay Jean, lumipat ang eksena sa Office of the Administration. Makikita ang isang tao na nakaupo sa isang lamesa at makikita ang loob ng silid na puno ng maraming scroll. Ang mga tao na mula sa Mount Huasek ay dumating na. Sigaw ng isang tao sa labas ng gusali. Mount Huasek? Papasokan sila. Tanong at utos ng taong na nakaupo sa lamesa. Makikita si Chilsong at ang dalawa nitong disciples na dumating. Mangyaring manatili muna kayo dyan ng kaunti. Sabi ni Chilsong sa kanyang mga disciples at pumasok na ito sa silid. Naku ang isipin na si Elder Chilsong mula sa Mount Wasek ay pupunta dito para dumalaw sa aming opisina. Humihingi ako ng paumanhin para sa aking kakulangan ng mabuting pakikitungo dahil medyo abala ako sa ilang mga patuloy na gawain. Sabi ng taong nakaupo kay Chilsong, huwag kang mag-alala tungkol dito. Ang may malaking kapangyarihan ay may malaking responsibilidad. Alam ko na si Minister Kwan ay isang abalang tao. Tugon naman ni Chiu Song kay Minister Kwan. Salamat sa iyong pag-unawa. Mangyaring umupo ka. Tugon ni Minister Kwan. Central Heavenly Alliance. Minister Kwan De Song. Isang ministro na namamahala sa pagpapanatili at pangangasiwa sa mga panloob na gawain ng Central Heavenly Alliance. Dahil sa mga kadahilanang ito, siya ay mayroong napakalaking impluensya sa kinabukasan ng Central Heavenly Alliance. Kaya ginawa siyang nag-iisang pinakamahalagang personalidad sa buong mundo ng Merem. Hayaan mo akong diretsuhin na ito sa punto. At nagsimula ng magsalita si Chil Song. Nako naman, paano ito nangyari? Kung gayon, posible bang nakalusot na ang twin-headed demons na mga ito sa karamihan ng ating mga sekta? Gulat na tanong at sabi ni Minister Kwan kay Chil Song. Tama iyon, Sigurado ako na hindi lang ang Mount Huasek kundi pati na ang lahat ng mga sekta sa loob ng mundo ng Miriam ang nahulog sa twin-headed demons. Sabi ni Chil Song, ito ay mas masahol pa kaysa sa naiisip ko. Sabi naman ni Minister Kwon, alam ba ng Central Heavenly Alliance ang kanilang pag-iral? Tanong ni Chil Song, sa kasamaang palad, ang lahat ng aming mga resources ay kasalukuyang nakatuon sa mga kamakailang isyo na nauukol sa The Silent Night. Iyon ang dahilan kung bakit ang anumang mga balita o impormasyon tungkol sa aming mga domestic affairs ay kasalukuyang hindi naming alam. Sagot ni Minister Kwon, dahil sa kaganapang ito ang Mount Wasek ay hindi lamang nawala ang kanilang karangalan kundi ang kanilang kredibilidad din. Kaya naman ako ay personal na pumunta sa Central Heavenly Alliance upang makiusap para sa iyong tulong. Mangyaring tulungan kami sa paghahanap ng twin-headed demons na ito, sabi ni Chilsong kay Minister Kwon. Ahem. Ang bagay na ito ay isang bagay na hindi ko mapagpasyahan na ako lang mag-isa. Ihahatid ko ang iyong kahilingan sa Nine Skies. Tugon naman ni Minister Kwan. Kinahapunan sa Office of the Administration. Makikitang umalis na sila ni Chil sa opisina at makikita naman si Minister Kwan na may malalim na iniisip. Lumipat ang eksena sa isang lugar ng Central Heavenly Alliance. Makikita ang isang gusali at may isang taong nagulat sa loob na parang may nakita itong dumating na kakilala niyang tao. Matagal na rin, aking kaibigan. Sabi ng taong dumating, makikita ang loob ng gusali na puno ng mga scroll at mga libro at sa loob ng silid na ito ay masayang nag-uusap ang dalawang magkaibigan. Ha ha hindi ako makapaniwala na buhay ka pa. Nakabalik ka na ba sa iyong katinoan? Hindi pa, mas lalong lumala pa ang aking kahibangan kaysa dati. Ha ha ha, mukhang hindi ka pa rin nagbabago. Sa paraang tulad ng nakikita ko, abala ka pa rin sa iyong mga kupas na libro. Baliw kang bastardo ka, sa anumang kaso, nagagalak akong makita kang muli. Ano ang sadya mo dito? Sigurado ako na hindi ka pumunta dito para lang makita mo ako. Tatlong bagay ang kailangan ko. Una, kahit na anong strategic maps na nauukol sa lalawigan ng Hubei. Pangalawa, kahit na anong blueprint na nauukol rin sa Central Heavenly Alliance. At ang panghuli, pangunahing impormasyon tungkol sa The Northern Heavenly Sect, sabi ni Hajin Wool. Sila palang dalawa ni Jin ang dumating sa isang lugar na kung saan puno ng mga scroll at mga libro, sa kalaliman ng gabi. Habang maliwanag ang buwan ay makikita ang mga grupo ng mga assassins na nagtitipon-tipon. Rape Killer Sect Isang assassination sect na nakakuha ng reputasyon nito sa pamamagitan ng walang awang pagpatay base sa kontrata. May isang lalaking dumating sa kanilang sekta upang magbigay ng isang kontrata para patayin ang isang tao na sumasagabal sa kanilang mga plano. Iyan ay isang malaking halaga ng gantimpala. Gusto mong ganap na naming lipulin ng isang sekta? Sa anumang kaso, ano ang aming layunin? Sabi at tanong ng leader ng assassination sect. Si Jamun Wu pa lang ang lalaking dumating sa kanilang sekta at galit na galit ito na sumagot. Ang Northern Blade. Nagbigay siya ng malaking halaga sa Wraith Killer sect upang ipapatay ang ating bida na si Jin Muon. Bumalik ang eksena sa isang gusali na kung saan pumunta si Ha Jin Wall at si Jin. Makikita si Jin na nagbabasa ito ng libro at napahikab. Napalingon ito sa kanila ni Ha Jin Wall na nakaupo sa harap ng lamesa at may pinag-uusapan. Dalawang araw na kaming nandito sa lugar na ito. Tila hindi sila napapagod. Ang master ng lugar na ito ay si Jang Deso. Sinabi sa akin na siya ay isang matagal ng kaibigan ng The Three-Eyed Scholar. Habang papunta kami sa lugar na ito, sinabi din niya na ang ancestors ni Jang Deso ay nagkokolekta ng maraming ancient books sa paglipas ng mga ilang taon. At dahil dito mayroon silang mahigit 10,000 aklat sa kanilang mga pag-aari. Ang mga aklat na ito ay nagtataglay ng hindi bababa sa dalawandaang taong salita ng kasaysayan. At maaaring tingnan ng isa ang lugar na ito bilang isang fruit of knowledge. Isang lugar na pinapangarap ng karamihan sa mga iskolar na makapasok para sa kanilang sarili. Noong bata pa si Hajin Wool, ginugol niya ang halos buong araw niya sa pag-aaral sa lugar na ito. Iyon ay kung paano niya nakuha ang malawak na dami ng kaalaman na hawak niya. Jang So. Kapag mas lalo ko pa siyang pinakikinggan magsalita, masasabi ko na siya ay sobrang talino at kapantay ng Three-Eyed Scholar sa mga tuntunin ng kaalaman. Kahit ang dami niyang reklamo, siguradong malapit ang dalawa sa isa't isa, sabi ni Jean habang tinitingnan niya si na Hajin Wall at Jang Deso. Anong balak mong gawin sa mga ito? Tanong ni Jang Deso. Pinaplano kong magdala ng isang panibagong umaga para sa mundong ito. Tugon ni Hajin Wall na nagliligpit na ng mga scroll. Tiningnan naman siya ni Jang Deso na parang napapaisip ito. Kinabukasan, natapos din ang mga gawain ni Hajin Wall at handa na silang umalis ni Jin. Makikitang nagunat-unat ng kanyang katawan si Hajin Wall at napahikab. Tatlong araw na ba tayong nandito? Ang isipin na ang isang simpleng sikat ng araw ay magiging ganito kaaya-aya. Tanong at sabi ni Hajin Wall na lumabas na sa gusali. Sa anumang kaso, sino ang taong iyan? Bodyguard mo ba siya? Tanong ni Jang Deso kay Hajin Wool. Napatawa naman si Hajin Wool. Ha ha ha, napansin mo na siya? Sigurado akong narinig mo na ang mga chismis tungkol sa The Northern Blade. Well, ang taong ito ay ang Northern Blade. Tugon ni Hajin Wool. Oh, nakikita ko. Ang Northern Blade. Sabi ni Jang Deso at bigla itong nagulat at naalala ang mga hiningi ni Hajin Wool na impormasyon tungkol sa The Northern Heavenly Sect. Sandali, Impormasyon tungkol sa The Northern Heavenly Sect at ang The Northern Blade. Huwag mong sabihin siya ay si, ano ang pinaplano mo Hajin Wall? Gulat na gulat na tanong ni Jang Deso kay Hajin Wall na hindi ito makapaniwala. Makikita naman si Jin na nagpapakita ng paggalang bago sila umalis. Nalaman mo rin sa wakas, sabi ni Hajin Wall. Deso, sa murang edad ay ginugol na natin ang ating mga sarili sa pag-aaral. Nais mo ba talagang mabuhay sa nalalabing bahagi ng iyong buhay sa mga pinakamababang palapag ng Central Heavenly Alliance? Hindi ba't dahil sa sentimyentong iyon kaya't nilalaan mo ang iyong sarili sa iyong mga aklat at nananatili dito sa lugar na ito? Kung nakatadhana na tayong sayangin ang ating buhay, bakit hindi natin subukang mabuhay ng naaayon sa ating pangarap kahit isang beses man lang? Hindi kita pipilitin sa aming layunin ngunit gusto kong pag-isipan mong mabuti ang aming mga panukala. Aalis na ako. Salamat sa iyong tulong. Ito ang mga sinabi at tanong ni Hajin Wool sa kanyang kaibigan na si Deso at napatulala na lang si Deso at napasabi. Ikaw ay isang baliw na bastardo. Lumipat ang eksena sa probinsya ng Xiangxi Chang'an. Sa loob ng isang tavern ay makikita ang grupo nila ni Yu Jianghuan na kumakain. Habang kumakain sila ay napatingin ng babae kay Yu Jianghuan na nakangiti ito at namumula ang pisngi. Hihihi! Since malaki naman ang kita namin dito sa Chang'an, nais kong tratuhin ka ng maayos sa hapunan. Mangyaring kumain ka na, miss, sabi ni Yu Jiang Huan. Napabugtong hininga naman ang mga kasamahan ni Yu Jiang Huan. Dapat ay kami muna ang iyong unang aalagaan. Ikaw na bastardo na na love struck. Sa anumang kaso, bakit ang gusto mo lang kainin ay ang pagkain na luto sa karne ng tupa, miss? Tanong ni Yu Jiang Huan, Hindi ako sigurado, Basta sa tuwing kumakain ako ng karne ng tupay, parang may naaalala ako. Sagot ng babae, ano ang ibig mong sabihin? Tanong ni Jiang Huan sa babae at napalingon ito nang may dumating na isang tao sa likuran niya. Sa wakas ay natagpuan ko na rin kayo. Sabi ng lalaki, ang lalaki palang dumating ay ang kapatid ng stained monster na pinatay ng babae. Ang lakas naman ng loob niyo para mag-enjoy pagkatapos ninyong pagpapatayin ang aking mga kapatid. Sabi ng nakakatandang kapatid ng Four Stained Monsters. Paumanhin po sir, masyado ka namang bastos para disturbuhin kami sa oras ng pagkain. Mukhang mayroong hindi pagkakaunawaan tayo dito. At hindi pa man nakapagtapos ng pagsasalita si Yu Jiang Huan ay nagsalita ang babae. Oh, isa ka sa mga kasuklam-suklam na mga halimaw nung nakaraan. Hula ko, kayo na mga nilalang ay nabubuhay mula sa pandarambong sa iba at nasisiyahan sa pagpatay ng mga tao at panggagahasa din sa mga babae. Sabi ng babae, nagtataka naman si Yu Jiang Huan kung ano ang mga sinasabi ng babae. Kung hindi mo man lang pinahahalagahan ang buhay ng iba, ano ang karapatan mo sa pagmamalasakit sa buhay ng iyong mga kapatid? Sabi at tanong ng babae sa nakakatandang kapatid ng The Four Stained Monsters. Nagalit naman ang kapatid ng Four Stained Monsters. Mga buwisit kayo, at biglang inataki ang babae at sina Yu Jiang Huan. Pagpira-pirasuhin ko kayo at ipaghihiganti ko ang pagkamatay ng aking mga kapatid. Galit na galit na sigaw nito at may biglang dumating na lalaki at sumigaw. Tumigil ka, at napahinto naman sa pag-ataki ang isa sa four stained monsters at napalingon sa lalaking dumating. Mga taga Kunlonsek pala ang dumating. Ikaw na halimaw ka, sa ngala ng Kunlonsek. Kami ang magdadala ng divine judgment sa iyo. Sumuko ka na ngayon. Galit na sigaw ng leader ng Kunlun Buisit, ang mga magugulong bastardo ng Kunlun Bakit hindi na lang kayo tumahimik at hindi pa man nakapagtapos ng pagsasalita ang nakakatandang kapatid ng The Four Stained Monsters ay napatigil ito at natulala at biglang nagulat nang makita niya ang mga pugot na ulo ng kanyang mga kapatid na nakasabit sa mga baywang ng mga taga Kunlun Naamoy niya ang mga dugo ng kanyang mga kapatid sa grupo nila Yu Jiang Huan at sa babaeng kasama nito ngunit siya ay nagtataka kung bakit nasa tagapunlon sect ang mga pugot na ulo ng kanyang mga kapatid. Siya ay napasigaw ng malakas at galit na galit. Kayong mga buisit kayo, papatayin ko kayong lahat, biglang may sumabog na malakas sa tavern. Napaupo naman ng babae sa lakas ng pagsabog at makikitang hinarangan pala ni Yu Jiang Huan ang pagsabog dulot ng pag-atake ng isa sa four stained monsters para maprotektahan ang babae. Nawala ang kanang party ng katawan ni Yu Jiang Huan at ang kaliwang braso nito. Tanga ka, bakit mo ginawa yon? Tanong ng babae kay Yu Jiang Huan. Lumingon naman si Yu Jiang Huan. Okay ka lang ba? Tanong ni Yu Jiang Huan na makikitang umiiyak ito at may lumalabas na dugo sa kanyang bibig at ilong. Bigla namang may naalala ang babae. Naalala niya na may isa ring lalaki na tulad ni Yu Jiang Juan ang nagprotekta din sa kanya. Sumakit bigla ang ulo ng babae at hinampas naman ng isa sa four stained monsters si Yu Jiang Juan at tumilapon ito sa gilid. Nakataas naman ang depensa ng taga -kun pagkatapos ng ataki. Shit! Kailangan nating magmadali at patayin siya bago pa man. Hindi pa nakapagtapos ng pagsasalita ang leader ng taga Kunlun sect ay nagulat ito sa kanyang nakita pati na rin ang isa sa four stained monsters. Makikita na huminga ng malalim ang babae at nagpalit ito ng kanyang anyo bilang isang white witch. Si Yun Ha pa pala ang babae na kasama nila ni Yu Jang Huan. Nagsitakbuhan naman ang mga tao na nasa loob ng tavern at makikitang natulala ang mga taga Kunlun sect at ang isa sa the four stained monster. Habang nakatayo ang isa sa the four stained monster na nakatingin kay Hasoul ay napatanong ito. Ano ito at sino ba ang babaeng ito? At biglang itinaas ni Hasoul ang kanyang kamay para kontrolin ang kanyang chakram. Isa ka lang insekto sa aking paningin. Mamatay ka, sabi ni Hasoul at ginamit nito ang kanyang martial art technique. Circle of Moonlight. Mabilis na umikot ang chakram ni Hasol patungo sa leeg ng The Four Stained Monster at umikot-ikot na lang na nahulog ang ulo nito sa sahig at bumagsak ang katawan nito. Nakita naman ng leader ng taga sect ang nangyari at may naalala ito. Tama, pareho ito nang nakita namin kamakailan lang. Ang mga halimaw na iyon ay pinatay gamit ang chakram sa isang mabilis na atake lang. Siya pala ang salarin. Gayun paman, ang puting buhok na yan at ang moonlight chakrams na yan pati na rin ang malamig niyang pag-uugali. Siya siguro ay ang legendary Silent Night, White Witch. Sabi ng leader ng taga sect na pawisan ito at parang natakot nung napagtanto niya na ang sa harapan niya ay ang White Witch. Makikita naman si Yu Jianghua na nasa gilid at tinitingnan siya ng dalawa niyang kasama na umiiyak. Nagulat ang dalawa nitong kasama at tumakbo ng makita si Hasol. At naalala ang una nilang pagkikita. Sinabihan siya ni Hasol na hindi niya na sana kailangan umabot pa sa ganito kasi madali lang naman daw niyang matatalo ang mga katulad ng lalaking iyon. Tiningnan lang naman siya ni Yu Jang -Huan na umiiyak ito at unti-unti na itong nawala ng buhay. Tiningnan naman siya ni Hasol at naalala nito ang mga araw na kung saan magkasama sila. Gusto kong pasalamatan ka sa lahat ng ginawa mo para sa akin Yu Jang Huan. Sabi ni Hasol sa walang buhay na si Yu Jang Huan. Sa puntong ito ay naalala naman ni Hasol ang isang lalaki at nakikita niya na ang mukha nito. Napabugtong-hininga naman si Hasol dahil hindi nito matandaan ang pangalan ng lalaki sa kanyang pag-iisip. Sino ka ba? Bakit ba lagi kang lumalabas sa utak ko? Binibigyan lang ako nito ng sakit ng ulo. Tanong at sabi ni Hasol sa kanyang pag-iisip habang inaalala nito ang lalaki. Biglang may tumawag kay Hasol. White Witch. Sigaw ng leader ng Konlonsek. Napalingo naman si Hasol sa kanila. Ang mga four brothers na mga iyon. Sila ay mga halimaw na nagdudulot ng marami at masasamang gawain. Kaya naman nararapat sa kanila ang divine punishment mula sa Kunlun Tiningnan lang naman sila ni Hasol at nagtataka ito kung ano ang ibig sabihin ng leader ng Kunlun Kung ganoon ang kaso, ginawa ko lang ang lahat ng pabor para sa inyo. Ano pa ang hinihintay mo? Magmadali ka at pasalamatan mo ako. Tugon ni Hussol sa kanila. Nagalit naman ang leader ng Kunlunsek. Hindi iyon ang punto dito. Kahit na ang mga halimaw na ito ay karapat-dapat sa kamatayan, may mga pamantayan at pamamaraan kung saan dapat nilang tugunan. Kung walang awa mo silang papatayin ng ganoon ay wala ka ng pinagkaiba sa mga halimaw na ito. Ngunit dinadala tayo nito sa isa pang punto. Ikaw ang White Witch na mula sa The Silent Night. Sa ngala ng Kunlunsek ay huhulihin ka na namin ngayon. Huwag kang kumilos, galit na sigaw ng leader ng Kunlunsek. Ikaw na mismo ang nagsabi. Sila ay mga halimaw na gumagawa ng pagpatay, pagnanakaw at panggagahasa. Napatay din nila ang maliit na grupo ng mga ngalakal doon. Kahit na sila ay nabubuhay ng matapat at masisipag na namumuhay. Kaya naman pinatay ko sila upang bigyan ng kahatulan ang kanilang mga masasamang ginawa. Ngunit iyon ay bukod sa punto. Sa tingin mo ba ay okay lang na magdusa ang mga tao habang naghihintay na maganap ang iyong mga pamantayan at pamamaraan? Sabi at tanong ni Hasol sa leader ng Kunlun Sek. Ang lakas ng loob mong punahin ang dignidad ng dakilang sekta ng Kunlun. Tugon ng leader ng Kunlun Sek. Dignidad, gaano ka ba ka-ignorante? At isa pa, bakit mo ba ako tinatawag na ang White Witch? Sa pinakamahabang panahon, kayong mga bastardo ang nagtuturing sa The Silent Night bilang masasamang kontrabida. Kung ang pakikipaglaban upang mabuhay ay isang kasalanan. Nangangahulugan iyon na ang lahat ng may buhay sa mundo ay hindi malaya sa kasalanan ng iyon. At bakit kayo lang ba ang pinahihintulutan na humusga at magpataw ng hatol sa buhay ng iba? Sino ang nagbigay sa inyo ng mga karapatang iyon? Itigil mo ang paglikha ng sariling mga panuntunan na nagpapakaself righteous Lumugar kayo, kayong mga bastardo at arroganting taga Kunlunsek. Ako at ako lang, ang Enchantress of the White Knight, ang maghahatid ng Divine Judgment. Sabi at tanong ni Hasol sa mga taga Kunlunsek na galit na galit at kinontrol ulit nito ang kanyang chakrams. Sumigaw naman ang leader ng Kunlunsek. Pwersahan natin siyang papasukuin, sugurin siya, at lumipat ang eksena sa isang tavern. Akala ko karamihan sa mga tavern ay puno ng mga tao dahil sa mga balita tungkol sa mga conquerors. Pero bakit ang tavern na ito ay walang katao-tao? Sabi at tanong ni Jean. Nakakapagbigay ka ng interesanteng punto. Hindi rin masama ang pagkain dito. Sa anumang kaso, hayaan mong ito na ang magiging huli natin. Sabi ni Hajin Wool. Nagtataka naman si Jean sa sinabi ni Hajin Wool. Hayaan na nating itong maging huli nating pag-iinuman bago natin makamit ang ating layunin. Sabi ni Hajin Wall sigurado ka bang hindi mo ito pagsisisihan? Hindi natin alam kung gaano katagal bago mangyari iyon. Tanong at sabi ni Jane Ha, kung ilalagay ko ang aking isip dito ay hindi ito magtatagal. Ang ating mga plano ay nasa gitna na ng pagkilos. Inaasahan ko na hindi mo nalilimutan ang mga sinabi mo sa akin noong araw na una tayong nag-inuman sa lawa. Kung ang iyong nais ay maghiganti, maghihiganti tayo. Kung nais mo ay pamunuan ng langit, pamumunuan natin ang langit. Hindi ka na maaaring umatras ngayon. Ang tanging magagawa mo na lamang ay patuloy na kumilos pa sulong. Iwanan mo na ang paglilinis sa akin at ako na ang bahala. Sabi ni Hajin Wool kay Jin at nag-aalok ito ng toast. Mayroon ka pa bang kailangan mula sa akin? Tanong ni Jin at itinaas din ito ang kanyang baso ng alak. Ang tanging hangad ko lang ay matupad mo ang iyong hiling. Ang pagmamasid sa lahat ng ito mula sa likod ay sapat na libangan para sa akin. Kaya iyan lang ang kailangan ko sa iyo. Tugon ni Hajin Wall. Tila ang aking kinabukasan ay puno ng pagdanak ng dugo. Sabi ni Jean, Siyempre, kakailanganin mong direktang harapin ang mga baliw na bastardo na ikaw lang mag-isa. Ang tungkulin ng iskolar ay magbigay buhay sa isang plano ngunit hindi rin siya dapat direktang kasangkot dito. Inaalam ang pangangailangan ng kanyang Panginoon bago pa ito mangyari at lumikha ng landas patungo sa kanyang hinaharap. At paghahanda sa lahat ng mga darating ay ang pangunahing tungkulin bilang isang iskolar. Sabi ni Hajin Wool kay Jane At sa palagay ko ang langit ay magiging aking kaaway. Sandali, mukhang kaaway ko na sila. Sabi ni Jane, Mabuti, at least mabibigyan ako ng kunting pagsubok. Salamat sa iyong mga sinabi. Tugon ni Hajin Wall at tumawa ito. Hahaha, tama yan. Walang anuman. Tugon ni Jin kay Hajin Wall at bigla itong nagulat ng may naramdamang tao. Mabilis na sinipa ni Jin ang upuan ni Hajin Wall at makikitang may biglang sumulpot mula sa ilalim ng lamesa na isang kamay na may hawak-hawak na espada na umataki kay Hajin Wall at mabuti na lang nasipa siya papalayo ni Jin at naiwasan ang pag-ataki. Isang ambush. Gulat na sabi nilang dalawa sa kanilang pag-iisip pagkatapos silang atakihin. At may biglang nagsilabasan mula sa palibot ng tavern ng mga asasin. Nagulat naman si Jin at dinampot ang mainit na sopas at itinapon sa tatlong asasin na malapit sa kanya at itinapon ang bowl sa isa pang asasin at tinamaan ito sa mukha. At tumakbo pa atras si Jin kay Hajin Wall. Kinuha ni Jean ang binigay sa kanyang balabal ng head ng pamilyang tang na si wo at ibinigay ito kay Hajin Wall para gawing pangsangga sa mga darating na pag ataki Tulad ng alam mo na ang balabal na ito ay may kakayahang harangan ng karamihan sa mga pag-atake. Panatilihin ito sa iyo sa lahat ng oras, sabi ni Jean kay Hajin Wall. Mayroong humigit kumulang tatlumpong assassins sa loob ng tavern at ang mga nasa labas naman ay may mga apat na po sa kanila. Ito ay tila laban sa walumpu sa kanila sa kabuuan. Ang isipin na makakakita kami ng ganito karaming assassins sa loob ng boundaries ng The Central Heavenly Alliance. Sabi ni Hajin Wool na pinag-aaralan ang kasalukuyang sitwasyon nila ni Jean. Makikita naman kinuha ni Jean ang kanyang espada at handa na upang labanan ang lahat ng mga assassins. Hindi ko man lang sila napansin kahit na pinakikiramdaman ko ang aking paligid sa buong oras na ito. Sila ay isang magaling na grupo ng mga asasin. Sabi ni Jane sa kanyang pag-iisip, mukhang hindi maiiwasan ng pagpatay sa kanila. Hindi tayo makakaalis dito kung hindi. Sabi ni Jane kay Hajin Wool. Oo, oh, ang mga batas tungkol sa pagpatay ng iba sa loob ng Central Heavenly Alliance ay hindi na mahalaga dito. Ang una nating prioridad ay ang makaligtas dito. Tugon naman ni Hajin Wool kay Jean habang makikitang napapalibutan na sila ng mga assassins. Siguraduhin manatili sa likod ko sa lahat ng oras, sabi ni Jin kay Hajin Wool. At nagsimula ng umatake ng sabay-sabay ang mga grupo ng asasin sa kanila ni Jin. nag attack naman si Jin sa kanila at nataman ng isa sa kaliwa ng slash attack ni Jin at nasangga naman ng kaluban ni Jin ang atake ng dalawang asasin sa kanan nito. At biglang sinaksak ni Jin sa ulo ang isang asasin sa kanan niya at tumagos ito sa kabilang ulo ng isa pang asasin. Hinugot ni Jean ang kanyang espada sa dalawang asasin sa kanan niya at patay na silang bumagsak sa sahig. Napatigil naman ang ibang asasin sa pag-ataki at natulala na hindi makapaniwala sa bilis ni Jean. Hindi kapanipaniwala ang bilis niya, sabi ng isang asasin. Kaya pala napakalaki ng binayad sa atin, sabi ng isa pang asasin. Ngunit gayon paman, nag-iisa lang ang kalaban natin. May pinoprotektahan din siyang tao sa likod niya. Siya ay walang iba kundi isang nakagapos na hayop sa puntong ito. Sabi ulit ng isang asasin. At inataki nila ulit si Jane. Magmadali kayo at patayin siya. Sigaw ng asasin. Nasangga naman ni Jane ang unang umataki sa kanya at nag-counter attack ito ng isang slash attack sa dibdib. Buisit kang bastardo ka. Ako na mismo ang papatay sa'yo. Sigaw ng asasin sa kaliwa at makikitang nag-counter ulit si Jin at naputol ang kanang braso ng asasin at sinundan pa ng slash attack ang isa pa nitong kasama na nataman sa dibdib. Ang bilis niya ay hindi ka Sigaw ng asasi na pasugad na aataki kay Jin. Nag-slash attack ulit si Jin at nasangga naman ito ng asasin. Nagulat si Jin at biglang sumigaw ang asasin. Nakita niyo ba yon? Inaasahan kung nakita ninyong lahat yon. Ito na ang ating pagkakataon. Magmadali at atakihin. Hindi pa nakatapos ng pagsasalita ang asasin ay bigla siyang hinampas sa leeg ni Jean gamit ang kaluban nito at bumagsak. Makikitang unti-unti nang nakakalapit ang lahat ng mga asasin sa kanila at unti-unti ring napaatras si na Jean at Hajin Wool hanggang sa tuluyan na silang na corner at wala nang matatakbuhan. Buisit, hindi kayang ilabas ni Muon ang lahat ng lakas nito dahil sa akin. Kailangan kong gamitin ang mga illusionary tactics ko para matulungan siya. Ngunit upang lubos kong mailabas ang aking potensyal, kakailanganin ko munang hanapin ang daloy ng enerhiya mula sa inang kalikasan at hanapin ang angkop na sisidlan upang gamitin ito. Gayunpaman dahil kami ay nasa isang mahirap na sitwasyon, mahirap para sa akin na makakuha ng tamang posisyon. Ang tanging makakapaglabas lang ng kanilang ilusyonaryong kapangyarihan ng walang anumang paghahanda ay ang Westgate Family Sumunhua. At kung tama ang pagkakahalala ko Harry Young of the Westgate ay maaari ring gawin ang parehong bagay. Gayon pa man, kumpara sa kanyang lolo, ito ay isang mahinang imitasyon lamang nito. Buisit, bakit ko ba iniisip ang mga bastardong Westgate family? Ano ang dapat kong gawin? Ito ang mga tanong at mga salita na gumugulo kay Hajin Wool sa kanilang kasalukuyang sitwasyon at napabugtong hininga na lang ito. At biglang lumiwanag ang kamay ni Hajin Wool. Medyo maaga pa para gamitin ko ito. Sabi ni Hajin Wool na parang may isang martial art technique ito na gagamitin. Hindi na natin kayang magkamali pa. Kailangan nating mag-focus. Sigaw ng isang asasin. At sumugod na naman sila kay Jean. Tiningnan naman sila ni Jean at nag-slash attack ito. Tinamaan sa dibdib at sa braso ang unang asasin na umataki at sa kanang balikat naman ang kasunod at pinutol naman ni Jean ang braso at ang ulo ng ikatlong asasin. Higit pa ito kaysa sa naiisip ko. Ang sino subukang protektahan ng isang tao sa isang makitid na lugar. Habang sino subukang itaboy ang ganito karaming umaataki ay mas mahirap pa pala kaysa sa inaakala ko. Dapat ko bang subukang patalsikin silang lahat sa isang pag-ataki lang? Ngunit ang distansya sa pagitan ng mga haligi ng tavern na ito ay medyo makitid. Wawasakin ko lang ang tavern na ito sa huli at wala nang iba pa. At marami pa silang naghihintay sa labas. Wala pa akong ideya kung ano pang mga klaseng pakulo ang itinatago nila at Hindi pa man nakapagtapos si Jin ng pagsasalita niya ay may bigla itong naramdaman sa ora nila at itinulak nito si Hajin Wool pababa sa pamamagitan ng pag-akbay para makaiwas sa isang ataki. Nagawa nga ni Jin na mailigtas si Hajin Wool ngunit ang kapalit nito ay nasaksak siya ng isang espada na biglang lumitaw sa pader ng tavern at nataman siya sa balikat. Nagulat naman si Hajin Wool. Okay ka lang ba? Tanong nito kay Jean. Oo, ayos lang. Ito ay konting saksak lang. Sa palagay ko ang mga pader ay hindi rin mas ligtas. Pumalis na tayo dito. Tugon ni Jean kay Hajin Wall at mabilis nitong binuhat si Hajin Wall at tumakbo. Hinabol naman sila ng mga natitirang assassins. Saan kayo pupunta? Sigaw ng isang assassin na mabilis ding nakahabol sa kanila. At bago pa manila atakihin si Jean ay mabilis na itong nag-counter-attack. Pinagtataga ni Jean ang dalawang asasin na nakahabol sa kanila, isang taga sa at isang taga sa dibdib. At napahinto si Jean at tiningnan nito ang paligid at napabugtong hininga ito. Nakakainis naman ito, sabi ni Jean na makikitang napapalibutan na sila ng mga natitirang assassins. Hay nako, mukhang hindi sila nauubos. Mukhang, huwag mo na akong protektahan. Bakit hindi mo na lang silang atakihin lahat ng isang tira lang? Sabi at tanong ni Hajin Wall kay Jean. At makikitang umataki na naman ang mga asasen sa pamamagitan ng pagtapon nila ng kanilang mga sandata kay Jean. Oo, sa tingin ko ganun ang gagawin ko. Sabi ni Jean at nasangga ito ang ataki sa kanya ngunit may isang asasin naman na susubukang atakihin si Hajin Wall. Nagulat naman si Hajin Wall at si Jean. At biglang may dumating na isang lalaki mula sa bubong ng tavern at inataki ang asasin at bumagsak ito sa harap ni Hajin Wall na hawak-hawak ang dalawang espada. Napalingon naman si Jin at nagtataka naman si Hajin Wall kung sino ang misteryosong lalaking dumating na tumulong sa kanila. Ano, sino naman siya? Tanong ng isang asasin. At biglang may lumitaw sa likuran nila ng mga lalaking nakabalabal na kulay itim at nakasembrero. Sino sila? Paano sila nakapunta kaagad sa likuran natin? Ano ang nangyari sa mga kasamahan natin sa labas? Ito ay isang ambush. Ito ang mga tanong ng mga assassins habang isa-isa silang pinapas lang ng mga lalaking dumating. Makikita naman na gulat na gulat si Najin at Hajin Wool. At tinanggal na ng misteryosong lalaki ang takip nito sa mukha at nagsalita. Patawarin mo ako, medyo abala ako sa pagtaboy sa mga taong sumusunod sa akin. Panginoon ko, sabi ni somosang Si somosang Sang pala ang dumating para iligtas si na Jin at ha Jin Wool. Sa wakas ay nagpakita na rin ang first blade ni Jin Mo Nagulat si Jin at napalingon at ibinalik na ang kanyang espada sa kaluban nito at nakangiting tinawag si Somosang. So, tawag ni Jin. Ano po iyon? Aking Panginoon. Tugon naman ni Musang kay Jean at ibinalik na rin sa kaluba nito ang kanyang dalawang espada. At binati nila ang isa't isa. Warrior So, sabi ni Jean, lumaki ka na, Panginoon ko at ikaw ay naging isang mahusay na mandirigma din. Sabi ni Musang kay Jean, sinusubukan ko talagang makipag-ugnayan sa iyo sa pamamagitan ng The Black Moon. Sabi ni Jean kay Musang, oh, ikaw pala yun Panginoon ko. Nakipag-ugnayan sa akin ng isang kainahinalang lalaki ilang araw na ang nakalipas. Sa palagay ko siya ay mula sa Black Moon. Kasalukuyan akong nasa mahigpit na pagbabantay mula sa ilang mga sources. Dahil ako ang pinuno ng Central Heavenly Alliance Special Investigative Unit. Kaya hindi ako nakapunta kaagad para hanapin ka. Patawarin mo ako aking Panginoon. Sabi ni Musang kay Jean. Wala ka dapat ihingi ng tawad. Talagang nagpapasalamat ako dahil hindi mo ako nakalimutan sa lahat ng mga taon na lumipas. Hindi ko maiisip kung gaano karaming paghihirap ang iyong dinanas at hinarap. Pero hindi lang yon, sigurado ako na ang iyong kasalukuyang kalagayan ay dahil rin sa akin. Sabi ni Jean, hindi, aking Panginoon, ako dapat ang nagpapasalamat sa iyo. Kung hindi dahil sa iyong patnubay ay nabigo ako sa kawalan ng pag-asa. Ikaw ang nagligtas sa akin. Sinusubukan ko ang aking makakaya upang mangulekta ng anumang impormasyon o chismis tungkol sa iyo aking Panginoon. Ngunit sino ang mag-aakala na ang isang hukbo ng mga piling mamamatay tao ay lilito sa loob ng mga hangganan ng The Central Heavenly Alliance? Sabi ni Somo kay Jin. Bigla namang pinutol ni Hajin Wu ang masayang pagkikita at pag-uusap nila ni Jin at Musang at napalingon si Jin sa kanya. Ang lalaking nasa likod ko ay ang The Three-Eyed Scholar, Hajin Wool. Siya ang taong matagal nang tumutulong sa akin. Pagpapakilala ni Jean kay Ha Jean Wool. At ito naman si Warrior So Musang. Pagpapakilala ni Jean kay Musang. Binabati kita. Ang pangalan ko nga pala ay si So Musang. Karangalan kong makilala ka. Sinong mag-aakala na nakakatanggap kami ng tulong mula sa isang maasahang mandirigma na tulad mo? Bagamat nagpapasalamat ako sa iyong tulong, ngunit kailangan kong humingi ng paumanhin ng maaga ang mga tauhan mong iyon. Mapagkakatiwalaan ba namin sila? Tanong ni Hajin Wool kay Musang. Tiningnan naman siya ni Musang at tumugon ito. Walang dapat na ikabahala. Sila ay mga mapagkakatiwalaang tao. Maaari tayong mag-usap ng mas detalyado mamaya. Sa ngayon, iwanan nyo na muna ang lugar na ito sa amin. Kayong dalawa ay kailangan ng umalis dito sa lalong madaling panahon. Pinatahimik ko na ang lahat ng mga bastardo na nasa labas. Babalik ako sa iyong tabi sa ibang pagkakataon aking Panginoon. Sabi ni Musang, naiintindihan ko, mangyaring ingatan mo ang iyong sarili. Tugon naman ni Jean, maraming salamat, Warrior So. Sabi naman ni Hajin Wool. Tiningnan lang nila ni Jean at Musang ang isa't isa at mabilis nang umalis si na Jean at Hajin Nung nakalayo na sila ni Jean at Hajin Wall ay napalingon naman si Musang sa kasalukuyang labanan ng Wraith Assassin Sect laban sa Special Investigative Unit ng Central Heavenly Alliance. Tapos na ang paghihintay. Kayong mga eroganting mga bastardo. Ang lakas ng loob nyo para sakta ng aking Panginoon. Sabi ni Musang at binunot na nito ang kanyang dalawang espada. Makinig kayong mabuti. Special Forces. Mag-iwan kayo ng kahit isang buhay na bastardo. Maliban doon, patayin nyo silang lahat, sigaw na utos ni Musang sa kanyang mga taohan. Habang mabilis na tumatakbo si Najin at Hajin Wool palayo sa tavern ay makikitang may isang tao na sumusunod sa kanila. Napansin naman ito ni Jin at binunot nito ang kanyang espada at tatagay na sana ang tao sa leeg nang biglang tumigil ang tao at nagsalita. Hey hey hey! Kumalma ka! Ako ito! Si Chung-in pala ang taong sumunod sa kanila ni Jin at muntik na sana nito makita si kamatayan at buti na lang napigilan ni Jin ang kanyang pag-ataki. Nagulat naman si na Ha jin Wall at Jin. Chung-in. At ibinalik na ni Jin ang kanyang espada sa kaluban. Phew! Hinihingal na ako, sabi ni Ha jin Wall. Napatigil silang tatlo at may sasabihin si Chung-in sa kanila ni Jin. Didiretsuhin na kita. Kasalukuyan kayong hinahabol ng mga grupo ng assassin ngunit ang pinaka-importante pa kaysa doon ay ang Central Heavenly Alliance Mercenary Group ay napag-alaman nila ang tungkol dito at kasalukuyang papunta na sila rito habang nag-uusap tayo sa ngayon. Sabi ni Chung In, kagad, ibig sabihin lang nito na ito ay walang kaibahan sa isang planadong ambush. Gaya nga ng naisip ko, may naglagay ng bitag para sa atin sa pamamagitan ng pagsasamantala sa mga batas ng Central Heavenly Alliance tungkol sa pagbabawal ng pagdanak ng dugo sa kanilang teritoryo. Sabi ni Hajin Wool, yun din ang nasa isip ko. May umaasa sa iyo na magbuhos ng dugo kaya naman sabay-sabay nilang ipinaalam sa Central Heavenly Alliance tungkol sa bagay na ito. Sabi ni Chung In, napatahimik naman si Jin. Ang pagpapadala ng mga asasin na iyon ay isang distraction lang. Ang kanilang tunay na intensyon ay ipadala sa atin ang Central Heavenly Alliance. Sa totoo lang, hindi ito masyadong masama para sa atin. Sabi ni Hajin Wol habang may iniisip ito na kung ano. Paumanhin, ano ang mga sinasabi mo? Mukha yatang lalo ka lang na mula nung huling beses kitang nakita. Gulat na tanong at sabi ni Chung-In kay Hajin Wol. Kahit tayo inaatake ng mga asasin. Hindi ako magugulat kung ang Central Heavenly Alliance ay naabisuhan na may malawakang pagpatay na nagaganap. Kung hahayaan natin ang ating sarili na mahuli ng Central Heavenly Alliance, kung gayon ay tiyak na rin nila tayo sa kanilang bilangguan. Pagkatapos ay dadalhin tayo sa presensya ng mga pangunahing tauhan sa loob ng Central Heavenly Alliance upang matanggap ang ating paglilitis. Ito ay isang bagay na matagal ko nang pinag-iisipan dahil hindi ako sigurado kung paano natin pinakamahusay na may pasok ang ating sarili sa mga sitwasyong iyon. Ito ay perpekto. Kalimutan na natin ang pag-aaksaya ng ating oras at mga mapagkukunan sa paglikha ng isang komplikadong plano upang gawin iyon. Tayo na mismo ang pupunta sa kanila. Kailangan mo lang akong bigyan ng oras para ihanda ang lahat. Sabi ni Hajin Wool. Sige, ayos. Kahit anong sabihin mo. Sa anumang kaso, hindi na tayo pwedeng tumayo dito nang matagal pa. Malapit na tayong atakihin. Kailangan na nating makaalis dito. Sabi ni Chung In. Tinapak naman ni Hajin Wu si Jin at sinabing, Mu-won, mangyaring pagkatiwalaan mo ang aking plano. Oo, pinagkakatiwalaan kita. Pero kailangan ninyong dalawa na lumayo na sa lugar na ito. Tugon naman ni Jin. Tiningnan lang nila ang isip isa at handa ng umalis si Chong Inat Hajin Wool. Ipagkakatiwala ko na siya sa iyo, Chung In. Palagi akong nagpapasalamat sa lahat ng tulong mo. Mangyaring magingat kayo, sabi ni Jin. Ano ang dapat ipagpasalamat? Lahat ito ay bahagi ng aking misyon. Tugon naman ni Chung In kay Jin. Sa kalaliman ng gabi sa kabilugan ng buwan ay makikitang mabilis nang umalis si na Dancer Earth at Chung In na buhat-buhat nito si Hajin Jin Wool. Ilabas mo na ang buong lakas mo Muwon. Ngayon ay aalisin ko na ang mga kadena mula sa iyo sabi ni Hajin Wool sa kanyang pag-iisip, makikita naman na tuloy pa rin sa paghabol ang mga asasin sa kanila ni Jean. At bigla silang nagulat at napahinto nung makita nila si Jean na nasa harapan nila na nakatayo at naghihintay sa kanila. Nandito na sila, inaasahan ko na okay lang sila ni Warrior So. sina inat ang three-eyed scholar ay dapat nakalayo na mula sa lugar na ito. Ngunit hindi pa rin ako sigurado kung iyon ang kaso. Hindi ko dapat payagan na sila ay kumalat. Kailangan kong ito ng kanilang atensyon sa akin lang. Hindi lamang ito ay isang malapad at bakanteng lugar ngunit hindi ko rin kailangang protektahan ng sinuman sa parehong oras. Sabi ni Jean at napabugtong hininga ito. Makakapag-focus lamang ako sa ngayon sa laban ko. Sigurado akong walang sinuman sa inyo ang magiging mabait para sabihin sa akin kung sino ang nagpadala sa inyo. Tama, sabi at tanong ni Jean sa mga asasin hindi naman sumagot ang mga asasin at tumahimik lang ang mga ito. Kung yun ang kaso, tapos na natin ito, sabi ni Jin at makikitang inilabas na nito ang kanyang espada at handa na itong mock ipaglaban. Ginamit niya na ang kanyang martial art technique, at mabilis itong nag-slash tatak at sa isang iglap lang ay napunta siya agad sa likuran ng mga asasin at nawala na lang na parang bola ang ilan sa mga ito at nagdanak ang mga dugo nila. Nagulat naman ang mga ibang asasin sa nakita nila. Ano yon? Ano ang nangyari? Ang Northern Blade. Mas malakas pa siya kaysa sa mga sinabi ng chismis tungkol sa kanya. Shit! Sabi ng mga asasin nung nasaksihan nila ang tunay na lakas ni Jin Woon. Makikita si Jin na nanlilisik ang mga mata nito at walang sinayang na oras at umataki ulit ito. Napatras naman ang mga asasi nang nakita nila na susugurin na sila ni Jin. Heto na siya. Ano ang ginagawa ninyong mga bastardo kayo? Bilasan niyo at sugurin siya sigaw ng asasin. At biglang tumalon si Jin at nag-slash attack dito sa tatlong mga asasin at sabay na napugot ang mga ulo nito. Pagkababa ni Jin ay mabilis itong umataki sa dalawang asasin. Sinubukan pa ng dalawang asasin na mag-counter attack pero huli na ang lahat at mabilis silang tinaga ni Jin sa kanilang mga leeg at bumulwak ang mga dugo nila. Hinaampas ni Jin ang kanyang espada para matanggal ang dugong nakadikit dito at tiningnan ng iba pang mga asasin. Sa walong na ipinadala sa tavern, dalawamputpito lamang sa kanila ang nauwi sa paghabol. Tapos sinasabi mo ba sa akin na hinihintay niya lang tayo matapos niyang patayin silang lahat? Imposible yon. Siya ay isang demonyo. Siya ay isang demonyong gumagamit ng espada. Sa takbo ng mga bagay-bagay, mag-isa niyang wawakasan ang Wraith Killer Sec. Isang pagkakataon lang. Kailangan lang namin ng isang pagkakataon. Sabi ng leader ng mga asasin at makikitang gamit ang kanyang paa ay sinipa niya ang isang dakot ng lupa papunta kay Jean para bumaba ang depensa nito. Nagulat naman si Jean sa ginawa ng leader at sabay na nilang inataki si Jean. Mangyaring mamatay ka na, Northern Blade, sigaw ng leader ng mga asasin. At nang malapit na sila kay Jean ay ginamit naman ni Jean ang kanyang martial art technique. Shadow Blade of Heavenly Destruction, Barricade of the Northern Heavens, at mabilis nitong pinaghihiwa-hiwa ang mga asasin at bumulwak ang mga dugo nila sa paligid. Makikitang nabuhay pa ang leader ng mga asasin pagkatapos ng atake ni Jin at hinahawakan nito ang kanyang leeg para mapigilan ang pagdugo nito. Buisit, kami ay ganap na nilipol. Sabi ng leader ng mga asasin at may naalala ito. Sa noon ay dapat pinatay ko na lang si Jo ja Moon Ho. Sabi ng leader ng mga asasin na tila nagsisisi ito sa pagtanggap ng kontrata mula kay Jo ja Moon Ho. At nagulat ito nang makita niya na palapit na si Jin sa kanya. Pakiusap, maawa ka, huwag mo akong patayin. Hindi ako ang may pakana nito. Si Ja Moon Ho ang nag. Hindi pa may nakapagtapos ng pagsasalita ang leader ng mga asasin ay tinaga na siya ni Jean sa leeg nito. Napabugtong hininga naman si Jin at napapunas ng dugo sa kanyang mukha. Sabi ko na nga ba, ang bastardong iyon ang nagutos nito. Dapat sana ay pinatay ko na lang siya nung may pagkakataon pa ko. Sabi ni Jean at hinampes nito ang kanyang espada para matanggal ang mga dugo na nakadikit dito at ibinalik na ito sa kanyang kaluban. Mayat-mayat pa ay makikita naman ang isang grupo ng mandirigma ng Central Heavenly Alliance na mabilis na tumatakbo papunta sa lugar nila ni Jean. Sila ay napatigil at napatulala sa kanilang nadatnan at nakita sa lugar. Napasok ka naman ang isa sa kanila at ang isa naman ay tinatakpan ng ilong nito. At ang leader naman nila ay napatulala na lang at hindi makapaniwala sa nakikita ng kanyang dalawang mata. Sa kalaliman ng gabi sa ilalim ng bilog at maliwanag na buwan ay makikita si Jin na nakaupo sa isang bangkay ng mga asasin habang hinihintay nito ang mga taga Central Heavenly Alliance. Ano ba itong nakikita ko? Ano ang nangyari dito? Gulat na gulat na tanong ng leader ng taga Central Heavenly Alliance nang makita niya si Jean. Buisit na mga matatanda iyon. Hindi nila sinabi sa atin na isang psychotic killer pala ang haharapin natin. Sabi ng leader ng taga Central Heavenly Alliance. At sumigaw ito, kami ang mga mandirigma ng Central Heavenly Alliance. Ikaw ay kasalukuyang nasa boundaries ng aming domain. Ang pagkitil sa buhay ng iba na walang pahintulot mula sa Central Heavenly Alliance ay ipinagbabawal. Isuko mo na ang iyong sarili ngayon na. Galit na galit na sigaw ng leader ng taga Central Heavenly Alliance kay Jean. Nakita naman sila ni Jean at itinaas nito ang kanyang dalawang kamay tanda ng pagsuko nito. Nagulat naman ang leader ng taga Central Heavenly Alliance sa ginawa ni Jean. Hao, oh, seryoso ba siya na hahayaan niya lang kaming dakpin siya? Gulat na tanong ng leader ng taga Central Heavenly Alliance sa kanyang pag-iisip. At inutusan nito ang kanyang mga kasamahan. Ano pa ang ginagawa nyo? E confiscate nyo ang kanyang sandata at ikulong ang lalaking iyan. Bago pa man kunin ng isa sa mga mandirigma ng Central Heavenly Alliance ang espada ay binalaan siya ni Jean. Ang espadang iyan ay medyo kakaiba. Bukod sa akin, karamihan sa mga tao ay hindi magagawang hawakan ito ng maayos. Sabi ni Jean. Tama na yung mga pakolo mo. Tugo naman ng mandirigma kay Jin na pawisan ito. At hinawakan nito ang espada ni Jin at siya ay naposes nito. Kita mo na, sabi ni Jin. Hoy, umayos ka. Okay ka lang ba? Sabi at tanong ng isang kasamahan nito. At biglang bumagsak ang lalaki. Ano ba ang sinabi ko sa inyo? Hindi nyo na kailangan pang kunin ang espada. Tahimik lang akong susunod sa mga utos nyo. Huwag kayong mag-alala hindi ko gagamitin ang espadang ito sa inyo. Kahit na ikulong nyo pa ako. Sabi ni Jin sa kanila at makikita namang pawisan at parang takot na takot ang leader ng mga mandirigma na taga Central Heavenly Alliance. At makikitang nakagapos na si Jin. Dalhin nyo na siya, utos ng leader. Lumipat naman ang eksena sa parehong oras sa isang gubat na kung saan makikitang nakaupo si Somu Sang sa isang bato. At biglang dumating ang isa sa kanyang mga tauhan. Leader, Ayon sa iyong utos, nahuli namin ang isa sa kanila at pinatay ang iba. Gayon pa ang taong pinoprotektahan mo ay pinagpapatay ang mga asasi na tumutugis sa kanya at hinayaan ang kanyang sarili na mahuli ng Central Heavenly Alliance. Sabi ng taohan ni Musang. Nagulat naman si Musang sa kanyang narinig. Nakikita ko, may isa pang grupo ng mga asasi na humabol sa aking Panginoon. Sila ay medyo makukulit na mga bastardo. Ngunit ang isipin na ang aking panginoon ay hahayaan ang kanyang sarili na mahuli. Siguradong sinadya niya yun. Sigurado ako meron siyang pinaplano. Sabi ni Musang na nagtataka kung bakit hinayaan ni Jin na mahuli siya ng taga Central Heavenly Alliance. May iba pa ba kayong gustong ipagawa sa amin sir? Tanong ng taohan ni Musang. At naalala niya ang itinanong sa kanyang niha Jin Wool. Ang mga taohan mong yan, mapagkakatiwalaan ba sila natin? Tanong ni Hajin Wall. At naalala nito kung paano niya natagpuan ang kanyang mga taohan. Flashback, limang taon na ang nakalipas sa zoning branch. Pagkatapos magtiis ng mahigit isang taon ng pagpapahirap. Kahit na ang aking posisyon ay isang mababang ranggo na mandirigma, ako ay walang iba kundi isang alipin na pinananatili sa ilalim ng mahigpit na pagbabantay mula sa mga tao ng zoning branch. At doon ko sila nakilala. Kayong mga walang kwentang pulubi. Ang lakas naman ng loob nyo na pagnakawan ako. Ako na siyang manchok ng Zuning Branch. Gagawin ko kayong isang halimbawa para sa lahat. Mga bastardo kayo. Ikulong sila sa ating kulungan at patayin sila sa gutom. Galit na galit na sigaw at utos ni Yang Manchok. Napansin naman ito ni Musang na nag-iigib ng tubig at dinalhan niya ang mga ito ng isang bowl ng pagkain. Bakit mo ito ginagawa sa amin? Tanong ng mga pulubi kay Musang. Ano ang ibig mong sabihin? Kunin mo na lang ito. Alipin din ako sa lugar na ito. Mahihirapan ako kapag nahuli nila akong ginagawa ito para sa inyo. Bilasan mo na at kumain na kayo. Hindi lang sa naaalala ko ang aking dating sarili sa inyo kundi pati na rin ang aking mga taohan na hindi ko man lang naprotektahan nung ako ay isang vice leader pa ng isang mercenary group. Namatay sila nang hindi man lang nakakakain ng kanilang huling pagkain. Sigurado akong gutom na sila hindi sila karapat dapat na mamatay tulad ng isang aso. Bilang isang vice leader at isang nakakatandang kapatid nila, ang mga bagay na hindi ko kayang gawin para sa kanila ay gusto kong mabayaran sila sa pamamagitan ng pagtulong sa inyo upang maibsan ang aking mga pagkakasala. Kaya wala kayong dapat na maramdaman na pasanin dahil dito. Gusto ko lang na mag-enjoy kayo sa inyong pagkain. Siguradong medyo desperado na kayo kung nagawa niyong magnakaw ng pagkain mula sa Central Heavenly Alliance Zoning Branch. Dahil sa malaking agwat sa pagitan ng mayaman at mahihirap kaya tayo napupunta sa ganitong sitwasyon. Tayo ay pare-pareho. Gagawin natin ang lahat ng ating magagawa upang mabuhay pa ng isa pang araw. Ang aking minamahal ay ninakaw ng isang bastardo sa akin. Gusto kong gawin ang lahat para mapatay ko siya. Ngunit bigla siyang namatay ng ganun na lang. Doon ko napagtanto na ang kamatayan ay walang kabuluhan. Ang aking galit, ang aking pagnanasa para sa paghihiganti. Lahat ng ito ay nagparamdam sa akin ng kawalan sa loob. Kahit na siyang manchok ang nagutos para sa inyong kamatayan. Sa totoo lang, hindi pa ito ang katapusan. Hahayaan niya kayong mabuhay kung masipag kayo at gagawin ang lahat ng sinasabi niya sa inyo. Kahit na ikaw ay tretuhing parang dumi at dumanas ng lahat ng uri ng pang-aapi, tiisin niyo lang ito at mabubuhay kayo. Sabi ni Somo Sang sa mga pulubi na kinulong niyang manchok. Iyon ang mga salitang gusto kong sabihin sa sarili ko, ngunit sa halip, iyon ang sinabi ko sa kanila. At iyon ay kung paano ako nakakuha ng paggalang mula kay Yang Manchok at nakaalis sa zoning branch upang makamit ang isang posisyon ng pamumuno sa Central Heavenly Alliance. Tapos isang araw, sila ay nagpakita sa harapan ko. Nakikinig sila sa aking mga salita at ginawa ang lahat ng kanilang makakaya upang mabuhay at pagkatapos ay makatakas. Mahigit anim na buwan na nila akong hinanap. Gusto nilang turuan ko sila ng martial arts para makapagtrabaho sila bilang subordinate ko. Iyon ang dahilan kung bakit sinabi ko sa kanila na mag-ingat sa kung ano ang gusto nila dahil ang trabaho na gusto nila ay maaaring maglagay sa kanila sa napakalaking panganib. Gayun paman, sinabi nila na namatay na sila ng isang beses at iyon ang dahilan kung bakit nais nilang gawin ang lahat ng kanilang makakaya upang matulungan ako para sa kanilang pangalawang pagkakataon sa buhay. Ang mga taong ito matapos maglingkod sa ilalim ko ng mahabang panahon. Hindi lamang lumakas ang kanilang mga kasanayan kundi dahil sa kanila ay naging hiwalay na grupo kami sa loob ng Central Heavenly Alliance. Ang Special Investigative Unit, End of Flashback, Napalingon naman si Musang sa kanyang tauhan nung tinawag siya nito. Senior Brother, oh, leader pala, kung mayroon kang gusto na anumang bagay na kailangan mo, mangyaring ipaalam ito sa akin. Ang pagtitig mo lang sa akin ay medyo nakakatakot na. Sabi ng kanyang tauhan na pawisan ito at natatakot kay Musang. Oh, wala na akong kailangan. Good work. Umalis ka na at magpahinga kasama nung iba pa. Tugon ni Musang. Salamat. Kung ganun, pwede mo ba kaming samahan sa aming pagkain, leader? Paumanhin pero ayoko. Mukhang tilang may kailangan pa akong gawin na isang bagay. Tugon ni Musang sa kanyang tauhan at ibinalik nito ang kanyang maskara. Nagsimula ang chapter na ito sa Tang Family Residence sa Central Heavenly Alliance. At may sumigaw na isang tao na nagulat sa balitang kanyang narinig. Ano, si Muwon ay nadakip? Ano ang nangyari? Sigaw na tanong nito. Ipinagtatanggol niya ang kanyang sarili mula sa isang grupo ng mga asasin na unang sumalakay sa kanya. Paano naging krimen yon? Tapos sinasabi mo ba sa akin na dapat hinayaan mo na lang na patayin siya ng mga asasin? Ano ang ginagawa nyo nung nahuli si Muon? Sigaw na sabi at tanong ni Elder Tang. Si Elder Tang pala ang galit na galit na sumisigaw at nagtatanong sa kanila ni Chung In at Hajin Wool. Nakabalik na silang dalawa ng ligtas sa Tang residence. Hindi na kailangang maging mainit ang ulo mo senior brother. Mas mabuti na nga sa ganitong paraan. Kaya mangyaring kumalma ka lang. Sabi ni Hajin Wool kay Elder Tang at makikita naman si Chung In sa kanyang tabi na parang naiinis rin. Ano ang ibig mong sabihin na mas mabuti ang ganitong paraan? Paano naging mabuti ito para sa lahat? Wala ka bang alam tungkol sa kung anong uri ng lugar ang Central Heavenly Alliance? Ito ay mas malala at mapanganib kaysa sa isang yungib na puno ng mga tigre at dragon. Ito ay isang lugar na mas masahol kaysa sa kung ano ang nakikita ng iba. Sa anumang kaso, medyo mahihirapan tayong iligtas siya kung dadalhin siya sa kanilang kulungan. Ang mga bagay na kailangan niyang pagdaanan sa lugar na iyon ay hindi mo maiisip. Malamang na pakikialaman nila ang kanyang katawan o pahihirapan siya. Tanging oras na lang ang hinihintay bago makilala ng buong mundo ang katotohanan sa likod ng pinagmulan niya at ng kanyang mga plano. Wala akong ideya kung gaano kalakas si Muon. Pero sigurado ako na hindi pa niya natapos ang mga basics. Kaya ano ang mangyayari kung ang lahat ay mabubunyag na? Ang Central Heavenly Alliance ay gagawin ang lahat para durugin siya. Ito ang mga tanong at sabi ni Elder Tang sa kanila ni Hajin Wu at Chung In. Uncle, sa tingin ko ay mas mabuti na makinig ka muna sa kung ano ang sasabihin ng The Three-Eyed Scholar. Sabi naman ni Lady Tang, ito ay talagang lubos na napakalaki. Mula ng likhain ng ating mundo ay wala pang isang nilalang na may higit na autoridad at kapangyarihan maliban sa kanila. Noong una, sila ay isang grupo ng kapangyarihan na nagtutulungan upang makamit ang kapayapaan. Gayunpaman, matagal na silang lumayo mula doon at naging higit na isang diktador na nagpapatupad ng mga mapang ipang sistema. Nakalikom na sila ng sapat na kapangyarihan hanggang sa puntong maaari nilang gawin ang anumang nais nila kahit na walang suporta mula sa paligid ng mga factions. Isang halimaw na kayang panindigan ng sarili mula sa kanilang autonomiya. Naging ganito na ang Central Heavenly Alliance. Kahit ngayon, ang Central Heavenly Alliance ay kasalukuyang nagre-recruit ng higit pang mga mandirigma sa kanilang hanay. Hindi na sila bahagi ng mundong ito dahil sila na ang mundo mismo. Isang mundo kung saan maaari nilang lumunin ang lahat ng bagay sa kanilang landas. Sa tingin mo ba ito ay normal? Ang Central Heavenly Alliance ay nalampasan na ang pagiging isang tagapagprotekta ng ating realm at sila ngayon ay naging isang ruler ng ating realm. Ngunit ang higit na nakakagulat ay ang ng walang sino man ang nakakapansin sa alinman sa mga ito. Wala silang mga planong tumayo laban dito. Ito ay isang bagay na hindi ko maintindihan. Mga martial warriors na nagmamahal sa kalayaan at gumagalang ng higit pa sa anumang bagay at ganap na tanggapin ang diktadora ng Central Heavenly Alliance. Iyan ay kung paano ko nalaman na may isang bagay na lubhang mali sa kasalukuyang kalagayan ng ating mundo. Sa paglipas ng panahon, mas magiging malaki ang kanilang impluensya. At sa lalong madaling panahon walang sino man ang makakagawa ng anuman tungkol dito. Sabi ni Hajin Wall. ano ang pinapanto mo? Tanong ni Elder Tang. Sigurado ako na personal niyang gustong makapaghiganti ngunit ang tanging isa na nakagambala sa mismong pundasyon ng ating mundo ay si Muon. Sa anumang kaso, ang abuli ng Central Heavenly Alliance ay tiyak na mangyayari. At iyon ay dahil silang dalawa ang itinadhana sa ganitong kapalaran. Kaya naman ang pagpasyahan naming magtungo muna sa kanila sa halip na iwasan pa ito. Mas kahangahanga si Muon kaysa sa iyong iniisip sa kanya, senior brother. Ang lahat ng kanyang ginawa sa ngayon ay isang buhay na patunay nito. Ang nag-utos sa mga asasi na taposan tayo ay magsisisi sa kanilang desisyon. Hindi ka rin nagkakamali, senior brother. Siya ay pahihirapan at tatanungin ng The Nine Skies. Posible rin na susubukan nilang gamitin ang huling descendant ng Northern Heavenly sect para gawin ang kanilang sariling utos. Gayun paman, yun mismo ang aming pinupuntirya, sabi ni Hajin Wool At nilinggan nito si Chung In. Sige, bakit hindi ka sumama sa akin Chung In? May gagawin tayong paghahanda, sabi ni Hajin wol kay Chung In na nakikinig sa kanya. Tiningnan lang naman siya ni Chung In at naalala ang sinabi sa kanya ni Mei Chung In, tulungan mo si Master Jin pansamantala. Iyan ang utos na sinabi sa akin ng leader ng Black Moon. Sumang ayon naman si Chung In. Sige, whatever, tera na, ang gulo naman ng pinasok natin. Tugon ni Chung In at napabugtong hininga ito. Bigla namang may dumating na lalaki na sumisigaw. Nadakip si Jin. Totoo ba yon? Sigaw ng lalaki. Bakit lang kayo tumatayo dyan? Kailangan na nating magmadali at iligtas siya. Tanong at sigaw ni Ryu San. Si Ryu San pala ang dumating na sumisigaw. Master, isa ka sa mga elder ng The Great Tang Family. Magmadali na tayo at tawagin mo na ang lahat ng tauhan mo at umalis para sa gipin siya. Ako, si Mayong Ryusan ay tutulong sa pangyayaring ito, sigaw na sabi ni Ryusan. Makikita naman na parang nadismaya silang apat sa pinagsasabi ni Ryusan. Master Jin, sabi ni Mirio sa kanyang pag-iisip na nag-aalala ito kay Jin. Lumipat ang eksena sa Westgate Family. Miss, tawag ng bodyguard kay Hyriong. Ang Northern Blade ay pinagpapatay ang isang grupo ng mga kalalakihan sa loob ng Central Heavenly Alliance at kasalukuyang nadakip at nakakulong. Sabi ng bodyguard ni Hyriung. Bodyguard of the Westgate Family. Seven Lesser Heavens, yon Soso. So. Nagulat naman si Hyriung at napatayo na hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Ano, ang Northern Blade? Tanong ni West Westgate Family. Seven Lesser Heavens, Young of the Westgate. Narinig naman ito ni Shim Won Lee. Totoo ba yan? Tanong ni Shim Won Lee. Westgate Family, Seven Lesser Heavens, Shim Won Lee. Napatawa naman si Shim Won Lee na parang baliw. Ha ha ha, nadakip na ang Northern Blade. Sabi ni Shim Won Lee, kailangan nating makita kung ang Northern Blade ay si Jin Mo Won mismo. Tera na, sabi ni Hyriung at handa na silang tatlo na umalis para makita ang Northern Blade. Lumipat ang eksena sa probinsya ng Shaanxi, Zhengzhou. Makikita si Dam Sucho na pinapalibutan ng isang grupo ng mga bandido. Buisit, sino ang bastardong iyan? Tanong ng mga bandido nang makita nila si Dam Sucho na dumating. Kayo ba ang mga bandido na nanloob sa baryong ito o mali ako? Tanong ni Dam Sucho sa mga bandido. The Valley of No Return. Seven Lesser Heavens. Dam Sucho. At ano naman ang iyong magagawa tungkol dito? Bakit hindi mo nalang iwanan ng lahat ng mayroon ka at umalis? Sabi ng isang bandido kay Dam Suchon. Hindi naman kayo ang Silent Night. Kaya bakit kayo nag-iikot at magdarambong sa kabuhayan ng ibang tao? Sabi at tanong ni Dam Suchon sa bandido. Baliw kang bastardo ka. Mukhang hindi ka na konektado sa mundong ito. Sa tingin mo ba kailangan mong maging Silent Night para makakain at mabuhay? Sabi at tanong ng bandido kay Dam Suchon. Gaya nga ng naisip ko. Mukhang nagbago na talaga ang mundong ito. Sa mundo kung saan kahit ang kapangyarihan ng iba ay hindi sapat para tapusan ng Silent Night. Nakakalungkot isipin na sa halip na maayos. Tayo pa mismo ang dahilan sa pagsakit at pagkasira. Nag-request ang mga tao sa nayo na ito na pumunta ako dito para asikasuhin ang mga bastardong kagaya nyo. Sabi ni Dam Su sa bandido na makikitang handa na itong makipaglaban at napapalibutan ng mga kamao nito ng parang isang kidlat ng liwanag. Humanda na kayo, sapagkat ibibigay ko sa inyo mga bastardo ang mabilis na divine judgment. Sabi ni Dam Su -chon na nanlilisik ang mata nito. Ikaw ang may. Hindi pa man nakatapos ng pagsasalita ang bandido ay mabilis nang sumugod si Dam Su -chon at hinawakan ng ulo ng bandido at malakas nitong inihampas sa lupa. Makikitang nadurag ang paligid sa lakas ng pagkakahampas ni Dam Su -chon at gulat na gulat naman ang dalawa pang bandido nang makita nila ito. Habang nakatayo silang dalawa at tulala ay mabilis namang nakapunta si Dam Su Chon sa likuran nila at hinawakan din niya ang mga ulo nito at pinaguntog sa isa't isa ng malakas at nagresulta sa pagkawasak ng kanilang bungo at pagtalsik ng kanilang dugo. Nagsitakbuhan naman ang mga natitirang mga bandido nang masaksihan nila ang lakas at bilis ni Dam Su so Chon. Nakita naman ito ni Dam Su Chon at nagulat sila nang biglang tumalon ito at aakmang susuntukin sila. At walang kano ano ay mabilis na bumulusok ng napakalakas si Dam Suchon at nagdulot ito ng isang malakas na pagsabog. Makikitang nakatayo si Dam Suchon pagkatapos ng pag-atake nito at nagdulot ng isang crater at ganap na nalupil ang lahat ng mga bandido. Sinisigaw naman ng mga tao sa nayon ng pangalan ni Dam Suchon nang malaman nilang natalo na nito ang lahat ng mga bandido. Ikaw ang aming tagapagligtas, Dam Suchon. Maraming salamat sa iyong tulong. Ang aming bayani, Dam Su Chon. Sigaw ng mga tao sa nayon. Napatawa naman si Dam Su Chon. Hahaha, binobolan nyo naman ako, sabi ni Dam Su Chon. Maraming salamat sa iyong pagsusumikap Master Dam Su -chon. Sabi ng lalaki, walang anuman. Makipag-ugnayan lang kayong muli sa akin kung kailanganin nyo ang aking tulong. Oh, bago ko makalimutan, nagawa mo bang tingnan ang kadudadad ang tao na sinabi ko sa sayo? Tugon na tanong ni Dam Su Chon. Oh, sir, bago niyan, may natanggap akong balita galing kay Lady Hyeryong. Bulong ng lalaki kay Dam Su Chon. Ano, galing kay Hyeryong? Tanong ni Dam Su Chon. Nadakip na ang Northern Blade na mga taga Central Heavenly Alliance. Bulong ng lalaki at nagulat naman si Dam Su Chon at napaisip. Nakikita ko, tila kailangan kong magmadali pabalik sa Central Heavenly Alliance. Sabi ni Dam Su Chon. At makikita natin ang tatlong malalakas na mga personalidad ng Seven Lesser Heavens. Hai Ryung, Dam Su Chon, at Shim Won Lee. Bumalik ang eksena sa Central Heavenly Alliance. At makikita si Chung In na may ibinabaon ng mga bato na may mga nakasulat na salita. Ang isipin ako ay magbabaon ng mga kakaibang bato na ito sa lupa. Ako si Chung In. Isa sa mga greatest hidden moon spies na naabot ang The Heavens rank sa loob ng Black Moon. Ang layo naman ng aking ibinagsak. Ano ba ito ang aking ginagawa sa ngayon? Buisit, sabi ni Chung In. Makikita naman si Hajin Wool na pawisan tulad ni Chung In at pagod na pagod. Bumalik ang eksena sa Tang Residence na makikitang nag-uusap si na Hajin Wool at Chung In. Natapos na tayo dito sa lugar na ito ngayong araw. Bukas naman ay dito na naman tayo to tungo sa lugar na ito. Sabi ni Hajin Wool kay Chung-in habang tinuturo ang sunod nilang pupuntahan sa isang mapa. Good work. Magkita na lang tayo bukas ng umaga. Sabi ni Hajin Wool kay Chung-in at umalis na si Chung-in. Napansin naman ni Hajin Wol si Riosan na nakaupo sa gilid na parang nababalisa. Ano ang ikinababagabag mo? Hindi ka naman ganito. Tanong at sabi ni Hajin Wol kay Riosan at umupo ito sa tabi niya. Alam ko na malakas siya at lahat pero talaga bang okay lang ito? Sabi at tanong ni Ryu San. Nagulat naman si Hajin Wool sa sinabi ni Ryu San at makikitang mukhang ewan ng mukha nito. Ano ba naman yan? Kailan ka pa naging interesado sa kanya at parang alalang alala ka? Nawala ka na ba sa katinoan pagkatapos ng lahat ng pambubugbog na yon? Naminis mo na ba ang araw-araw na pambubugbog sa'yo? Tanong ni Hajin Wool kay Ryu San. Hindi ba nangyari ang lahat ng ito dahil masyado kayong nagtiwala sa kanyang kakayahan? Kung tama ang pagkakaalala ko, ay hindi niya nagawang magsanay kahit na isang beses habang kasama natin siya. Sabi ni Ryu-san, Nako naman, alam mo ba kung anong uri ng buhay ang pinagdaanan niya bago niya tayo makilala? Mula pa nung bata siya ay isang buhay na bangungot ang kanyang buhay. Ito ay isang walang katapusang cycle ng pagpapahirap at personal na pagsasanay at sa kabila ng mga kondisyong iyon, ginawa niya ang lahat para manatili at mabuhay. At sa sunod na pitong taon ay ikinulong niya ang kanyang sarili sa loob ng isang bundok at walang ginawa kundi ang hasain ng kanyang martial arts. Naging maswerte ba siya dahil ipinanganak siya sa isang kilalang pamilya? At ang kanyang buhay ay mapupuno ng walang anuman kundi kadakilaan. Kalokohan kahit na natanggap niya ang lahat ng mga pagpapala at kapalara na karaniwan ng matatanggap ng isang tao sa ilalim ng mga sitwasyong iyon. Gugustuhan pa rin niya na sana mawala na lang ang mga iyon at mamuhay na lang ng normal. Kahit na hindi siya nagkaroon ng tamang pagsasanay. Ang dahilan kung bakit matatag ang kanyang pundasyon ay dahil ang kanyang buong karanasan sa buhay ay sariling pagsasanay. Ang bawat lumilipas na sandali ay patuloy na magsisilbi tungo sa layuning iyon kahit na siya ay kasalukuyang nakaupo sa loob ng isang kulungan. Siya ay patuloy na lalakas. Kung ako mismo ang magsasabi, siya ay isang halimaw. Pinilit siyang mamuhay sa bawat segundo ng kanyang buhay sa ilalim ng patuloy na takot at panggigipit. At ang pangalang Northern Blade ay nagawang umiral. Siya ay naging isang matigas na bakal dahil sa lahat ng hirap na kailangan niyang tiisin. Sabi ni Hajin Wol kay Ryu San at naalala naman ni Ryu San ang mga sinabi ni Jin sa kanya nung una silang nagkita. Ang magandang bahay ay hindi nangangahulugan ng kahit ano. Hindi ako mayaman at hindi ako nagkaroon ng komportableng buhay. Ito ay isang pagpapahirap. Kinailangan kong gawin ang lahat para mabuhay ng isang araw. Hindi mo alam ang sitwasyon ko at hindi ko rin alam ang sitwasyon mo. Ngunit hindi ibig sabihin na dapat mong mamuhay ng puno ng hinanakit sa iba at sa pamamagitan ng mga maliit na pagnanakaw. Makikita si Ryusa na parang may napagtanto ito pagkatapos nitong maalala ang mga sinabi ni Jin sa kanya. Seryoso, sino ba siya? Bakit siya pinilit na mamuhay ng ganoon? Sigaw na tanong ni Ryusa ang kay Hajin Wol. Nagulat naman si Hajin Wol. Paumanhin, hindi ba niya alam na si Muon ay ang direct descendant ng Great Northern Heavenly Sect? Napakapurol naman ng utak ng taong ito. Matapos ang mahabang oras na kasama si Muwon. Karamihan sa mga tao ay dapat alam na ito sa ngayon. Sa totoo lang, hindi, mas mabuti na siguro hindi niya alam ang totoo. Sabi ni Hajin Wool sa kanyang pag-iisip habang nakatingin ito kay ryu san Magmadali ka na at lumabas ka na dyan kung ganoon ka talaga kalakas. Ikaw na bastardo ka, sabi ni ryusan san habang iniisip nito si Jin. Tumigil ka na sa pag-aalala sa kanya. Itoon mo na lang ang iyong sarili sa pagsasanay at magsikap na maging pinakamahusay. Ganyan ka makakatulong sa kanya. Sabi ni Hajin Wool kay Ryusan at tumayo na ito at umalis. Lumipat ang eksena kay Jin na makikitang nakaupo ito sa loob ng isang kulungan. Magsisimula na ba akong humarap sa mas malalakas na kalaban o nagsisimula na bang maging mapurol ang aking mga pandama? Para sa ilang kadahilanan, nagsisimula itong maging medyo hindi epektibo. Sabi at tanong ni Jean at napabugtong hininga na lang ito. Medyo nahihiya ako sa sarili ko sa pakikipaglaban ko sa mga asasin sa tavern. Napunta ako sa isang estado ng takot dahil ito ang aking unang pagkakataon na lumaban sa isang nakapaloob na espasyo habang pinoprotektahan ng isang tao sa parehong oras. Gaano ako kaawa-awa? Kung ako ay medyo mabilis ng kaunti at mas nakafocus. Sigurado ako na mas maaga kong naresolba ang lahat. Mukhang kailangan ko pang bumalik sa aking pagsasanay ulit. Kailangan ko ng mas maraming karanasan. Kailangan kong maging malakas para mabilis akong makatugon sa bawat sitwasyon ng walang pag-aalinlangan. Kailangan kong maging isang hindi matinag na haligi ng lakas. Ang pinagmula ng unang enerhiya ay ipinangako sa anino. Ang pangalawang enerhiya ay dapat baguhin ng panuntunan. At ang sampung libong ay magiging isa habang tinatakpan ng liwanag ang mundo. Ako lamang ang hahawak ng isang anino, sabi ni Jin sa kanyang pag-iisip at biglang may tumawag sa kanya. Hoy, at napalingon naman si Jin. Matagal na rin. Pitong taon na ba mula nun? Sabi ni Shim Won Lee kay Jin. Master Jin, ikaw talaga yan. Hindi ako makapaniwala, sabi naman ni Hai Riyong. Talagang nakaligtas siya. Si Jean Mouon ang descendant ng The Northern Heavenly Sect ay nabubuhay sa tawag na The Northern Blade. Sabi ni Hyriung sa kanyang pag-iisip at naalala nito ang nangyari pitong taon na ang nakalipas. Pitong taon na ang nakalipas. Matapos kami tambangan ng The Demon Chaos, siya ang naging tanging saksi sa matinding kahihiyan na dinanas namin noong araw na iyon. Kung lumabas ang balita na kaming mga kinatawa ng Cerulean Dragon Society ay natalo sa The Silent Night noong araw na iyon. Sinong nasa tamang pag-iisip ang magtitiwala pa sa amin at gugustuhin sumunod sa aming mga layunin? Sabi at tanong ni Hai Riyong sa kanyang pag-iisip. Pagkatapos ng pitong taon ay nagkaharap muli si na Hai Riyong, Shim Won Lee at Jin Won. Ikaw na bastardo ka. Ang isipin na makakapagtago ka ng ilang taon para lang mabuhay ay isang kahangahanga. Kung ako mismo ang magsasabi. Ibig sabihin ba nito na noon pa man ay nag-aaral ka na ng martial arts at itinago mo sa amin ang katutuhan ng iyon? Sabi at tanong ni Shim Won Lee kay Jin. Siyempre, kailangan kong gawin iyon para mabuhay. Tugon ni Jin. At tumawa naman si Shim Won Lee. Hahaha, ang lakas ng loob mo para linlangin ang aking dalawang mata. Sabi ni Shim Won Lee. Ngunit iisa lang naman ang iyong mata. Nakangiting tugon ni Jin kay Shim Won Lee. Nagalit naman si Shim Won Lee sa sinabi ni Jin sa kanya at parang gusto nitong wasakin ang kulungan ni Jin. Nang dahil sayo kaya namatay ang nakababatang kapatid ko na si Soa. Galit na sigaw ni Shim Won Lee kay Jin. Ikinalulungkot kong marinig yon. Gayun pa man, paano ko naging kasalanan yon? Dahil sa kawalan mo ng kakayahan kaya hindi mo siya nagawang protektahan. Tanong at sabi ni Jin. Natulala naman si Shim Won Lee at may naalala ito na sinabi ng kanyang ama sa kanya nang marinig nito ang mga sinabi ni Jin. Saan ka ba magaling? Hindi mo man lang magawang maprotektahan ang sarili mong kapatid. Ano ba ang iyong ginagawa nung pinatay ang iyong kapatid na babae na wala man lang iniwang kahit na anumang bakas? Ikaw na bastardong walang silbi. Ang isipin na may anak akong walang kakayahan na tulad mo at isipin na dumadaloy sa iyo ang parehong dugo na taglay ko wala ka talaga kundi isang basura, sabi ng ama ni Shim Won Lee sa kanya. At biglang nagalit si Shim Won Lee kay Jing. Tumahimik ka, gusto mo bang punitin ko yung bunganga mo? Dapat ay nanatili ka na lang ng tahimik sa hilagang rehiyon. Bakit ka nagpapakita ngayon? Wala kang dinadala kundi puro kamalasan. Kung hindi na lang sana kami nagtungo sa The Northern Heavenly Sect. Eh di sana hindi nangyayari ang lahat ng ito. Ang totoo, hindi. Mas mabuti na nandito ka na sa ngayon. Ako, si Shim Won Lee ay pagpira-pirasuhin kita ng pinong pino. Ha ha ha, sabi ni Shim Won Lee kay Jean. Kaklaruhin lang natin ang isang bagay. Sino ba ang nagsabi sa inyo na pumunta kayo sa aking lugar? Kayo mismo ang pumasok sa aking lugar. Tanong at sabi ni Jin. Nagalit naman ulit si Shim Won Lee. Buisit kang bas. Hindi pa man siya nakatapos ng pagsasalita niya ay pinigilan na siya ni Hai Ryong. Master Shim, mangyaring huminahon ka. Huwag mong hayaang mahulog ka sa kanyang panunukso. Hindi ito ang tamang oras. Magtiwala ka lang sa akin sa katutuhan ng gagawa ako ng pagkakataon para sa atin. Kaya huminahon ka at umalis ka na. Sabi ni Hyrie yung kay Shim Won Lee. Nakinig naman si Shim Won Lee at umalis. Tandaan mo ang aking mga sinabi. Ako mismo ang papatay sa iyo. At makikitang naiupi ang bakal na riyas sa higpit ng pagkakahawak ni Shim Won Lee dito. Kinausap naman ni Hyri yung si Jin Master Jean, matagal na rin. Pitong taon man ang nakalipas o sa ngayon. Mukhang hindi nagbago ang init ng ulo ni Master Shin. Master Jean, ikaw ba talaga ang The Northern Blade? Sabi at tanong ni Hyri yung kay Jean. Iyong ang tawag sa akin ng mga tao. Sagot ni Jin dahil sa pagbabalik ng tahimik na gabi. Marami na ang nagsisimulang magtanong. Kung masyado ba kaming nagmamadali sa aming mga desisyon na sirain ang tungkol sa pagkawasak ng Northern Heavenly Sect? Ngunit ngayon, ang descendant ng The Northern Heavenly Sect ay lumitaw mismo sa harap ng aking mga mata. Ano ang aking mga pagpipilian? Una, kaya ko siyang tapusin. Pangalawa, kaya kong subukan at hikayatin siya sa aming panig. Pangatlo, kaya kong samantalahin siya. Ang ikatlong opsyon ay talagang ang pinakamakatotohanan sa tatlo at malamang na may pinakamataas na chance ang magtagumpay. Sabi ni Hyrie yung sa kanyang pag-iisip habang tinitingnan nito si Jean. Master Jean, ikaw ba ay nangangarap na ma'am uno sa kalangitan? Tanong ni Hyrie yung, gusto ko lang mabuhay, hindi iyon nagbago sa paglipas ng mga taon. Gayon pa man, kung kailangan kong maghari sa langit para lang magawa iyon, ay iyon ang gagawin ko. Nakangiting sagot ni Jin kay Hyeryong. Nagulat naman si Hyeryong sa kanyang narinig at napatahimik ito sa grid. "Kung ganoon, ipagdarasal ko ang iyong tagumpay, Master Jean. hanggang sa muli." Sabi ni Hyeryong at umalis na ito. Jin Muwon, mukhang sinadya mong hinayaan ang iyong sarili na mahuli. Sabi ni Hyeryong sa kanyang pag-iisip at parang alam na nito ang pinaplano ni Jin. Lumabas na si Hyeryong sa kulungan. Tapos ka na ba sa iyong sadya dito miss? Si Master Shim ay nauna nang umalis. Tanong at sabi ni Warrior Dan. Tinawag naman siya ni Hai at inutusang pakawalan ng lalaking iyon. Nagulat naman si Warrior Dan sa utos ni Hai sa kanya. Kailangan ko pa bang ulitin ang aking sinabi? Magmadali ka at pakawalan mo na ang lalaking iyon. Galit na utos ni Hai saglit Saglit namang natulala si Warrior Dan nung narinig niya ulit ang utos ni Hai Unit Miss, ang isang ulat ay naipadala na sa interrogation unit. Dahil doon wala talaga akong pahintulot na gawin ang hinihiling mo. Tugon naman ni Wire Dan. Ang isang ulat ay naipadala na sa interrogation unit. Sino ang hindi pa man nakapagtapos ng pagsasalita si Hyriong ay napatigil ito dahil may nakita siyang isang pamilyar na tao sa harap niya. Ang sama naman ng panahon. Bakit ko pa ba sinabi na titigil na ako sa pag-iinom? Gusto ko pa naman sanang uminom ngayon. Ha ha ha. Sabi ni Hajin Wool, si Hajin Wool pala ang taong dumating kasama si Lady Tang. At nakita nito si Hyriong, three-eyed scholar. Hajin Wool, gulat na gulat na sabi ni Hyriong nang makita niya si Hajin Wool. Oh, sino ito? Hindi ba ikaw ang young lady ng The Westgate Family? Long time no see. Sabi ni Hajin Wool kay Hyriong. Kinagabihan. Lumipat ang eksena sa isang mataong lugar sa Central Heavenly Alliance. At makikitang lasing na naglalakad si Jamun Hu bitbit ang isang bote ng alak. Buti nga sa'yo. Ang lakas kasi ng loob mo para kalabanin mo ako. Ang fleeting falcon swordsman mula sa The Great Three Ring Gusto mo talagang mamatay. Sabi ni Jamun Ho at tumawa ito. Ha ha ha. Nakita mo yon? Nakita ba ninyong lahat yon? Huwag na huwag nyo akong kakalabanin. Dahil kung gagawin mo yon, ikaw ay, hindi pa mang nakatapos ng pagsasalita si Moon Moonho ay biglang may kumuha sa kanya na isang lalaki at siya ay nagulat at nabitawan ang bote ng alak. Ang nakaraan, nahuli na ng taga Central Heavenly Alliance si Jin Moon. At nagkita ulit si na Hai Ryung at Ha Jin Wol. Ang pagpapatuloy, gulat na gulat si Hai Ryung at nagtataka ng makita niya si Ha Jin Wol sa loob ng Central Heavenly Alliance. Bakit ka nandito? hindi ba dapat ay nasa probinsya ka ng unem? Tanong ni Hyrie kay Hajin Wool. Nako nako, ang isipin na ang Westgate family na itinuturing na pinakamatalino sa ilalim ng kalangitan ay naging ganito kabagal sa pangangalap ng impormasyon. Kakabalik ko lang sa aking katinoan kamakailan lang. Matapos ang kabaitan mo sa akin sa pamamagitan ng pagpilit sa akin sa Chi Deviation limang taon na ang nakararaan. Medyo natagalon ngunit sa wakas ay nalampasan ko rin ito. At kung ako'y magiging totoo lang sa'yo, isa iyong napakahirap lutesi na takdang aralin. At dahil din doon, literal na nag-shutdown ang aking utak. Ilang taon din ako naging wala sa aking tamang pag-iisip. Ngunit ako ay nagpapasalamat sayo sa iyo sa kadahilanan na mas lalo akong naliwanagan. At sa anumang kaso, mukhang ang aking kasama sa paglalakbay ay nadakip at kasalukuyang nakakulong sa isa sa mga kulungan nyo dahil sa panggugulo. At kaya ako nandito dahil dun. Tugon naman ni Haji Inwol kay Hyrie Yong. Nagawa niyang lagpasan ng chi deviation. Tanong ni Hyrie Yong sa kanyang pag-iisip. Si Master Jin ba ay ang iyong kasamahan sa paglalakbay? Tanong ni Hyrie Yong. Oh, mukhang ang young lady ng West Day family ay nakilala na siya. At sa nakikita ko, ikaw ay pauwi na pagkatapos ninyong magkita. Sabi ni Hajin Wol at tiningnan naman siya ng masama ni Hyrie Yong. Hajin Wol Matagal ko nang alam na isa ka sa mga iilan na tao na kung saan dapat akong mag-ingat. Sabi ni Hyrie yung sa kanyang pag-iisip at naalala nito ang una nilang pagkikita ni Hajin Wool. Limang taon na ang nakakalipas sa The Great Annual Scholar Conference. Noong una ko siyang makita ay hindi ko maiwasang itago ang aking pagtataka. Ang katotohanan na nakamit niya ang isang mataas na spiritual realm na umaasa lang sa self-studying ay isang bagay na hindi pa naririnig sa isang punto ng aking buhay. Napagtanto ko na ang aking tungkulin ay durugin ng napakatalino ng na mga individual na ito. Ngunit tila hindi ko ito magagawa sa aking mga kakayahan lamang. Dahil sa pagtatapos ng araw, ang culmination of the Great West Gates Family Illusionary Tactics na nakalap ng aking lolo sa loob ng maraming siglo ay isang bagay na wala akong pagpipilian kundi ang umasa dito. Dumaan ako sa maraming paghihirap para makarating sa kinaroroonan ko. Kaya mangyaring huwag kang hamarang at mawala ka na lang sa paningin ko. Ang pamilya na nasa bingit na ng pagbagsak ay muling binuhay ng walang iba kundi ng The Great Genius Somunhua. The first of the Westgate family. Siya ang aking lolo at isang taong nakapagtipon at nag ng lahat ng kaalaman at karunungan sa ilalim ng langit. Ang pagiging anak, asawa at apo ng isang natatanging individual ay may walang katapusan na cycle of expectations at pasanin. Isang buhay kung saan dapat mong laging lampasan ang kanilang mga inaasahan at matugunan ang kanilang mga kinakailangan ay hindi isang madaling gawain. Upang malampasan ko ang lahat ng naiwan na legacy ng aking lolo. Hindi. Upang mabot kahit saan malapit sa kanyang legacy ay ginawa ko talaga ang lahat ng posibleng gawin ko. At isang araw, nagsimulang sabihin ng mga tao na dumating ang isang henyo sa loob ng pamilya ng Westgate at nagsimulang purihin ako. Dahil sa aking mga pagsusumikap, ang pasanin na dati idala ng aking mga magulang ay kaunti nang nabawasan. Pero hindi ko maiwasang makaramdam ng sobrang lungkot. Oo, ang isang tulad ko ay dapat na sapat para sa mga karaniwang tao sa mundong ito. Ako ay talagang isang henyo. Gayun pa man, sa kuluob ko ay alam ko ang katotohanan. Sigurado din ako na alam ito ng aking lolo. Ipagpalagay ko na ang lawak ng aking talento ay makakarating lamang hanggang dito. Hindi ako ang tunay na henyo na hinahanap ng aking lolo. Posible na ang uri ng henyo na hinahanap ng aking lolo ay walang iba kundi ang lalaking ito. Hajin Wall. At sa kasamaang palad ay tila kasama niya si Jin Wuon. Sabi ni Hyeryong sa kanyang pag-iisip, umaasa ako na magkakaroon tayo ng isang masayang reunion. Sabi ni Hyeryong kay Hajin Wall. Salamat Lady Hyryong. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Tugon ni Hajin Wool at makikitang nakangiti itong nakalingon sa kanila ni Hyryong nung umalis na. Hindi naman may pinta ang pagmumukha ni Hyryong at galit na galit ito. Senior sister, tawag ni Hyryong sa kanyang bodyguard. Ano po yun my lady? Tugon naman ng kanyang bodyguard. E-assemble mo ang lahat ng Cerulean Dragon Society. Ngayon na. Utos ni Hyrie sa kanyang bodyguard na galit na galit ito. Lumipat ang eksena sa kay Hajin Wall at makikita sa mukha nito na tuwang tuwa. Ganito ka ba talaga kasaya dahil kasalukuyan akong na nasa sitwasyong ito? Tanong ni Jin kay Hajin Wall. Tumawa naman si Hajin Wall. Ha, -ha, ha dapat nakita mo talaga ang mukha niya na nababaluktot sa galit. Sabi ni Hajin Wall kay Jin. Tinawag naman si Jin ni Lady Tang. Master Jin at makikitang walang kibulang si Jin na nakatingin at nakikinig kay Hajin Wool. Sa anumang kaso, sabi mo may balak ka. Kamusta naman yon? tanong ni Jin kay Hajin Wool. Huwag kang mag-alala tungkol dito. Ito ay dumarating na mabuti. Kailangan mo lang manatili dito at maghanda para sa susunod na laban. Tugon ni Hajin Wool. Makikita namang may inialok si Lady Tang kay Jin na pagkain. Ito kunin mo Master Jean. Sigurado akong hindi ka pa nakakakain habang nandito ka. Magmadali at kainin mo na ito. Sabi ni Lady Tang. Tiningnan lang naman ito ni Jane at nagtataka. Nagulat naman si Hajiin Wall at paulit-ulit nitong tiningnan si Lady Tang at ang pagkain na alok nito. Tumayo naman si Hajiin Wall at nagsalita. Ang pagiging ligtas at makita kong maayos ka lang ay okay na para sa akin. Sandali, kanina ko pa ito pinipigilan at iniisip ko kung nasaan ang mga banyo. Sabi ni Hajin Wall na parang sinadya niyang umalis at iwanan ng dalawa. Makikita naman si Jin na nagtataka na nakatingin kay Hajin Wall at kinindatan siya nito. Nagtataka naman at naiinis si Jin sa ginawa ni Hajin Wall. May masakit ba sayo? Nakatulog ka ba ng mabuti? Hindi siguro napaka-comfortably sa ganitong klaseng lugar. Tanong at sabi ni Lady Tang kay Jin na mukhang alalang-alala ito. Sa totoo lang, okay lang ako. Tugon naman ni Jin. Sigurado akong magiging mahirap ito ngunit mangyaring maghintay ka pa ng kaunti pa. Ang aking lolo, ang three-eyed scholar at lahat ng ating kasamahan ay sinusubukan ng kanilang makakaya. Kung may kailangan ka pa na kahit na ano, mangyaring ipaalam mo ito kagad sa akin. Sisiguraduhin kong dadalhin ko ito sa susunod na pagpunta ko dito. Sabi ni Lady Tang kay Jean na nagpapahayag ito ng kunting pagmamalasakit at pagmamahal kay Jean. Nagkatinginan silang dalawa saglit at tumahimik ang paligid. Lady Tang, tawag ni Jean. Ano yon, Master Jean? Tugon ni Lady Tang. Ako ay mayroon ng mahal na iba. Diretsahan at prangka na sabi ni Jean kay Lady Tang. Nagulat at nabigla naman si Lady Tang at napayuko na lang ito nang marinig ito mula kay Jean. Oh, nakikita ko. Well, hindi na ako na sorpresa. Sabi ni Lady Tang kay Jean na pinipiki lang ang pagngiti nito. Magmadali ka na at kumain Master Jean. Sigurado akong gutom ka na. Siguraduhin mong nguyain ito muna ng maayos bago mo lunokin. Sabi ni Lady Tang kay Jean at makikitang kinain ito agad ni Jean. Ang sarap nito. Salamat Lady Tang. Sabi ni Jean. Lumalim pa ang gabi at umalis na sina Nahal Jean Wall at Lady Tang at makikitang mag-isa na lang si Jean na nakaupo sa loob ng kulungan. Mayat maya pa ay napalingon ito sa may pintuan at makikitang may isang tao na nakatayo. Ako ay si Jium Jusang, ang leader ng interrogation unit. Mukhang nahuli ka dahil sa isang malaking pataya na naganap sa isang tavern ilang araw na ang nakalipas. Naniniwala ako na sinabi mo na ang mga taong ito ay mga asasin na nagtatangkang patayin ka. At kung tama ka, sa palagay ko ay imposible na umupo na lang at hayaan silang atakihin ka. Pagkatapos naming makatanggap ng wastong patunay ng iyong pahayag, sigurado akong mabubunyag ang katotohanan. Kung kailangan kong maging tapat sa iyo, hindi ako pumunta dito dahil ako ang naatasang gawin ito. Nandito ako sa ibang dahilan. Alam mo, mayroon akong sariling suspecha. Kaya pa sa salamat ko kung masasabi mo sa akin ang katotohanan at ang katotohanan lamang. Ano ang iyong tunay na pagkakakilanlan Northern Blade? Sabi at tanong ni Ji Jo Sang kay Jean. Tiningnan naman siya ni Jin at nagsalita ito. At nung narinig nito ang sagot ni Jin si Ji Yung Sang ay nagulat at hindi makapaniwala. Lumipat naman ang eksena sa isang taong may takipang ulo at tinanggal ito ng isang tao sa harapan niya. Makikita na si Ja Moon Hu pala ang taong ito at nakatali siya sa isang kahoy. Sino kayo? Ano ang nangyayari? Tanong ni Ja Moon -ho at may tinuro ang tao sa kanya at napalingon siya at nagulat nang makita niya ang taong nakasabit sa tabi niya na duguan Siya nga iyan, siya nga ang taong nagbayad sa amin para tapusin si Jin Muwon. Pakiusap, pakawalan mo na ako, sabi ng leader ng mga asasin na basag ang mukha at duguan. Nagulat si ja Moon Ho at pawisan ito at parang takot na takot. Moon Muho, ikaw ba ang umupas sa The Wraith Killer Sect para patayin ang Northern Blade? Tanong ng taong kumuha kay Ja Moon -ho. Ano yung mga walang kwentang pinagsasabi mo? Hindi ako iyon. Ako si Ja Moon -ho, Isa sa mga miyembro ng The Cerulean Dragon Society at ng The Three Ring Sect, sa tingin mo ba makakatakas ka pagkatapos mong gawin ito sa akin? Pakawalan mo na ako, ngayon na, sabi ni Ja Moon Ho. Gaya nga ng naiisip ko, hindi ka talaga aamin. Sa totoo lang, iyon ang inaasahan kong gagawin mo. Bakit hindi na lang kita sabihan ng isang munting kwento? Sabi at tanong ng lalaking kumuha kay Ja Moon Ho at makikitang naghubad ito at nagumpisa ng magkwento. Matagal na ang nakalipas. Para maitago ko ang isang lihim ay tiniis ko ang walong buwang na pagpapahirap. Gayon pa man, niminsan hindi ko sinabi sa kanila ang totoo. Ja Moon Ho, tingnan nga natin kung hanggang saan ang itatagal mo. Kwento at tanong ni Somo Sang kay Ja Moon Ho habang sinusuot nito ang isang buwang Si Somo Sang pala ang kumuha kay John Moon Ho nung nakaraang chapter. Lumipat ang eksena sa pagtitipon-tipon ng The Cerulean Dragon Society. Ipinatawag ni Hyrie yung ang lahat ng miyembro ng kanilang society para sa isang pagpupulong nung nakita at niya na si Hajin Wol ay kasama ni Jin Moon. Sigurado ako na sinabi ko na dapat ang lahat ay nandito sa araw ng pagpupulong natin. Ngunit bakit wala si Master Jo? Nasaan si Master Jo Moon Ho? Tanong ni Hyrie yung sa Guan Brothers. Ilang linggo na siyang nawawala. Ito ay pagkatapos ng maliit na kaguluhan na nangyari ilang linggo na ang nakakaraan. Ang tagal na rin nung huli namin siyang nakita. Sagot ng Guan Brothers. Makikita naman na tahimik lang si Nagong Wei at ang Sword of the South. Three Rings Ek Ja Moon Ho. Pagkatapos ng lahat ng problemang pinagdaanan ko para ma-assign siya sa once in a lifetime mission. Ano na ba ang ginagawa niya sa ngayon? Sabi ni Hyrie sa kanyang pag-iisip na nadismaya ito. Sa anumang kaso, natutuwa akong makakita ng mga bagong mukha sa atin society. Lalo na ang isa sa mga Seven Lesser Heavens Master Hyun. Salamat sa pagsali mo sa aming layunin. Upang magkaroon ng pagbabago sa kasalukuyang panahon ng ating mundo. Gusto kong pasalamatan ang bawat isa sa inyo sa pagsali sa Cerulean Dragon Society sa isang maikling paunawa. Hayaan niyo akong diretsuhin na ito sa punto. Ang dahilan kung bakit ko kayo ipinapatawag ngayong gabi ay dahil sa kasalukuyan tayong nasa isang komplikadong sitwasyon. Sigurado akong narinig na ninyong lahat ang tungkol sa The Northern Blade. Tila nagdulot siya kamakailan ng isang eksena sa Central Heavenly Alayan sa pamamagitan ng pagpatay sa isang malaking grupo ng mga martial warriors. Kaya naman kasalukuyan naming ikinulong siya sa isa sa aming mga kulungan. Walang paraan na hindi niya alam ang katotohanan na ang pagdanak ng dugo sa loob ng mga hangganan ng Central Heavenly Alliance ay isang matinding kasalanan. Gayunpaman kung pinatay pa rin niya ang lahat ng mga taong iyon kahit na malaman ang tungkol sa katotohanan iyon. Malaki ang posibilidad na ang mga taong ito ay mula sa isang assassination sect na inupahan para patayin siya at wala siyang choice kundi gawin din ito sa kanila. Higit pa rito, pagkatapos ng maingat na inspection. Tila may gumawa ng hindi kilalang ulat sa Central Heavenly Alliance tungkol sa insidenteng ito. Ang masasabi ko lang ay isa itong maingat na plinano. Sabi ni Hyrie at makikita ang apat na iisa lang ang taong nasa isip nila. Wala nang iba kundi ang bastardong iyon na si Jamun Ho. Sabi ng apat sa kanilang pag-iisip, gayon pa man, mayroong isang bagay na mas mahalaga kaysa dito, ang Northern Blade. Bagaman na naniniwala kaming siya ay patay na subalit siya pala ay si Jane Muon. Ang fifth sect leader ng The Northern Heavenly Sect, sabi ni Hairi Yong sa lahat ng miyembro ng The Cerulean Dragon Society. Nagulat naman ang apat at hindi makapaniwala nang marinig nila ito. Ang dahilan kung bakit ko ibinunyag ito sa lahat ay hindi dahil gusto kong ipalaganap pa ang balitang ito. Sa halip ito ay isang babala. Gusto kong huwag kayong makialam sa kanya. Tulad ng alam nyo na. Ang Silent Night ay unti-unti nang lumilitaw sa ating mundo. Iyon ang dahilan kung bakit ang Central Heavenly Alliance ay nagsasagawa ng pag-iingat sa pamamagitan ng pagkuha ng pinakamahusay sa pinakamahusay sa The Conquerors. Kinakailangan na ang mga posisyon para sa mga captains at vice captains gayon din ang mga miyembro sa loob ng The Conquerors ay dapat nating punan. Tayo na the Cerulean Dragon Society. Ang mga Conquerors na binubuo ng mga miyembro ng Cerulean Dragon Society ay dapat gumawa ng mga dakilang gawain upang makuha ang tiwala ng mga tao. Ang aming layunin ay palaging bawasan ng dami ng mga tao na may pag-asa pa rin para sa muling pagkabuhay ng The Northern Heavenly Sect. Kaya naman napakahalaga na magtagumpay tayo sa larangang ito. Gayun pa man, ngayon nabuhay pa ang huling descendant ng The Northern Heavenly Sect na si Jin Muon. Ano na ang mangyayari sa atin? Habang nangyayari ito, kasalukuyang sinusuportahan din ng pamilyang Tang ang The Northern Blade. At kung isa sa alang-alang kung paano sila kumilos, malaki rin ang posibilidad na may iba pang dakilang pamilya na handang suportahan siya sa kanyang layunin. Nangangahulugan lamang ito na dapat tayong palaging magingat sa kung paano tayo lumapit sa kanya. Pero dahil sa kabulastugan ng isang tanga, ang Northern Blade na kaya sana nating patayin ng tahimik sa ilalim ng mga anino ay nailabas na ngayon sa liwanag na posibleng isa sa pinakamasamang sitwasyon na inaasahan natin. Dahil naipadala na ang isang ulat sa unit ng interogasyon. Ilang sandali na lang bago talakayin ang impormasyon na ito sa susunod na Grand Summit. Ang Northern Blade na si Jin Muon ay ang taong pipigil sa Cerulean Dragon Society mula sa paglipad. Kaya hayaan nyo akong bigyan kayo ng babala muli hindi kayo dapat masangkot sa The Northern Blade. Ang inyong unang prioridad ay ang mapanatili ang pangingibabaw sa mga conquerors. Ito ang aking mga utos. Sabi ni Hyriung at Maya at Maya pa ay dumating na si Dam Su -chon sa pagpupulong. Nagulat naman si Hyriung sa pagdating ni Dam Suchon at binati naman siya ni Shim Won Lee. Mukhang matagumpay mong nalipol ang mga bandido sa loob ng probinsya ng Shanxi. Masdan. Ito ang lalaking pinuno ng Cerulean Dragon Society. Damsu Chon. Pagpapakilala ni Hyriung at nagulat ang mga miyembro at napahanga sa pagdating nito. Wow! Si Dam Su Chon. Ang Lone Star of the East. Siya ay kahanga-hanga. Ito ang unang pagkakataon na nakita ko siya ng malapitan. Nagulat naman si Gong Wei nang makita niya si Damsu Chon. Isang hindi kapanipaniwalang lakas ng kapangyarihan. Sabi ni Gong Wei sa kanyang pag-iisip at naalala nito ang kanyang mga sinabi kay Jiamun Ho at naalala niya din nung nakaharap niya si Jin. Wala akong pakialam sa Cerulean Dragon Society. Bilang isa sa mga Seven Lesser Skies. Ang tanging bagay na gusto ko lang ay ang makalaban si Dam Su Chon. Ngunit ang isang tulad ko na hindi man lang makagalo sa likod ng The Northern Blade ay walang karapatan para labanan ng isang taong kagaya niya. Buisit. Ang kanyang pag-iral lamang ay nagpapakita ng lakas tulad ng isang sumasabog na bulkan. Nararamdaman ko ito sa loob ng aking mga buto. Siya ay kapantay ng The Northern Blade. Sabi ni Gong Wei nung makita niya si Dam Su Chon. Lumipat ang eksena sa isang malaking pagpupulong. Ang Grand Summit. May isang matanda na sumisigaw at galit na galit. Sa panahon ng kritikal na panahon ng paghirang ng mga karapat-dapat na kandidato sa mga conquerors. Ang isipin na biglang lilito ang The Northern Blade. Ano ang ibig sabihin nito? Sabi at tanong ni Elder Gal Moon Hong. Sa totoo lang, medyo may problema tayo, Head of the Hidden Shrine. Di ba sinabi mong patay na siya? Tugon at tanong ni Elder Yu Chung Wol. Ayon sa mga ulat na natanggap namin pitong taon na ang nakakaraan. Siya ay talagang nakumpirma na patay na. Kahit ako ay naguguluhan kung paano pa rin siya nabuhay hanggang ngayon sabi ng Head of the Hidden Shrine, Wul Song Chon. Hidden Shrine, isang sangay sa loob ng Central Heavenly Alliance na responsable sa pangangalap at pag-imbak ng lahat ng uri ng impormasyon. Ang Northern Heavenly Sect ay kinumpirma na isang taksil at sa gayon ay nawasak. Kung iyon ang kaso, ang parehong prinsipyo ay dapat ding ilapat sa kasalukuyang successor. Maliba ko, dahil siya ay kasalukuyang nasa loob ng ating kulungan. Dapat nating kunin ang pagkakataon na ito upang maayos siyang mapatay. Upang makapagpadala ng mensahe sa pangkalahatang publiko. Ang Sword of the South ay hindi lamang ang pag-asa ngunit siya rin ang successor ng Great Southern Clan at siya ay pinahiya ng The Northern Blade. Gayun pa man, dahil ang Northern Blade ay lumabas na si Jin Muon pala ng The Northern Heavenly Sect, ito ang perpektong pagkakataon para maibalik nila ang kanilang karangalan. Ang kahihiyan ng Sword of the South ay maaaring kahihiyan din ng The Great Southern Clan. Sabi naman ng Head of the Great Southern Clan, Chung San of the South, tama siya. Kung ang successor ng The Northern Heavenly Sect ay gumagala ng malaya sa loob ng mga hangganan ng Central Heavenly Alliance. Malamang ay pag-uusapan tayo sa mundo ng Merem. Sabi ni Elder Oak ang kasalanan ng The Northern Heavenly Sect ay nabayaran na sa pamamagitan ng buhay ni Jin Kwan Ho. Kaya bakit kailangan nating gawin ng pareho sa kanyang descendant na si Jin Moon? Hindi naman kasi siya ang gumawa ng pagtataksil. Tanong at sabi naman ng The Great Tang Family. Tang Gi Moon. Makikita naman ng isang elder na si Elder De Shim na tinitingnan si Elder Tang at nakikinig sa mga sinasabi nito at nagsalita sa kanyang pag-iisip. Ang elder at ang second in command ng Tang Family. Master of 10,000 Poisons Tang Gi Moon. Nakikita ko na kung ano ito. Malinaw na nagpapakita ng suporta para sa The Northern Blade. Kahit na hindi siya nagtataglay ng anumang malakas na martial arts. Walang sino man sa ilalim ng langit ang higit na may kaalaman kaysa sa kanya tungkol sa lason at dahil medyo marami rin silang impluensya ay hindi sila madaling baliwalain. Ang lakas naman ng loob niyang pumatay ng sampu o higit pa ng mga tao sa loob ng ating teritoryo na walang permiso natin. Iyon palang ay isang krimen na, sabi ni Elder Seo Pyo Chon kahit na ang mga ulat ay hindi pa malinaw. Ayon sa Northern Blade wala siyang choice kundi patayin ang mga ito bilang pagtatanggol sa sarili kung hindi ay sa halip ay papatayin nila siya. Bakit hindi muna natin ipunin ang ebidensya bago tayo magpatuloy sa mga legal na pamamaraan? Sabi at tanong ng Elder of the Mount Huasek, Chill Song, sumasang-ayon ng monasteryo ng Gangdong sa pahayag na ito. Ilang sandali bago ako naging isang elder sa aming monasteryo nagkaroon ako ng pagkakataon na makilala ng personal ang The Northern Blade. Siya ay tiyak na isang marangal na tao na may high virtue. Sa panahong ito ay tinaya ko siya bilang isang taong hindi kailanman magdadala ng pinsala sa mundo ng Merem. Sabi ng Elder of the Gangdong Monastery Jin In, bilang isang kinatawa ng Damo Mountain Sect, ako si Nam Su Ryan ay mayroon ding sasabihin sa mga great seniors na nauna sa akin. Ang Mu Mountain Sect ay sumasangayon sa mga opinyon ng The Great Tang Family, Mount Hua at sa Gongdong Monastery. Sabi ng Mu Mountain Sect, Nam Su Oh, ano ito? Ang Tang Family, Mount Hua Sect, Gongdong Monastery at ang Mu Mountain Sect ay gustong sumuporta sa The Northern Blade. Tanong ng Elder Grand Marshal Gonchon sa kanyang pag-iisip ng marinig nito ang apat na sekta na nagpapahayag ng suporta sa The Northern Blade. Kayong mga tao ay walang iba kundi ang mga kumakatawan lang bilang isang pinuno sa inyong mga sekta. Kaya ang lakas naman ng loob niyong ipanukala na ang successor ng The Northern Heavenly Sect na kilala na nakikipagsabuatan sa The Silent Night ay hindi dapat maging problema sa lahat. Sabi at tanong ni Grand Marshal Gomchon. Great Elder, ang iyong mga salita ay medyo matalas. Sabi ni Elder Tang. Tayong lahat ay ipinatawag upang kumatawan sa paninindigan ng ating sekta at bakit may kinalaman dito ang aming katayuan at posisyon. Sabi at tanong naman ni Lady Nam. Siyempre mahalaga ito. Sa palagay ko mahirap para sa mga taong may mababang katayuan na maunawaan ang kahalagahan nito. Sabi ni Elder Beckley. At biglang sumigaw ang leader of the interrogation unit na si Jiyong Jusang. Ngayon, tumahimik na kayo, mangyaring huminahon kayo, hindi tayo nagtipon-tipon para makipagtalo sa isa't isa. Fifth leader ng The Northern Heavenly Sect Jin Muon. Ang Northern Blade. Dahil sa paglitaw ng batang ito, tila ang gitnang makalangit na alyansa ay nasa bingit ng pagiging isang kahihiyan sa buong mundo. Kahit na siya ay kasalukuyang nakakulong, nagagawa pa rin niyang yanigay ng mga ito. Sabi ni Ji Ju Sang sa kanyang pag-iisip, Prime Minister, mangyaring magbigay ka rin ng iyong opinyon. Wala ka bang may natanggap na salita mula sa The Nine Skies? Prime Minister Kwon De Song. Ahem. Naniniwala ang Nine Skies na hindi na kailangan para sa kanila na makisali dahil ito ay isang hindi gaanong mahalagang bagay sa kanilang mga mata. At dahil dito, sinabi nila na mayroon silang mas mahalagang bagay na dapat pagtuunan ng pansin at nais nila na tayo na lang mismo ang magresolba nito. paman pagkatapos marinig ang inyong mga opinyon. Tila tayo ay kasalukuyang nahahati sa dalawang magkaibang kaisipan. Alinman sa mga ito, maaari nating parusahan ang Northern Blade para sa pagiging successor nito sa napakataksil na Northern Heavenly sect o ihihiwalay natin ang bagay na iyon mula sa kasalukuyang sitwasyon at huhusgahan siya sa pamamagitan lamang ng krimen na ginawa niya sa loob ng Central Heavenly Alliance. Saka paano kung sabay na lang nating gawin ito? Dahil malapit na ang seremonya para sa pagbuo ng mga mananakop bakit hindi natin siya ipapatay sa publiko sa harap ng lahat ng martial warriors. Maaari nating hilingin sa pinuno ng unit ng interogasyon na gumawa ng pahayag tungkol sa krimen na kanyang ginawa. At mayroon akong nasa isip na makapagbibigay ng pahayag patungkol sa taksil na krimen na ginawa ng Northern Heavenly Sect. Tanong at mungkahi ng Prime Minister. Oh, speaking of the devil. Ayan na siya. Natutuwa akong nagawa mong makapunta. Mangyaring ipakita ang iyong paggalang. At may biglang dumating na isang tao sa pagpupulong na may isang espada sa likod nito at nakasuot ng isang kapa. Matagal na rin nung lahat tayo'y nagkita. Ang dumating pala na tao ay ang Nimble Ghost Blade. Yon Chon Hua. Sa kalaliman ng gabi sa ilalim ng bilog na buwan ay makikitang nakaupo sa isang bubong si Dam Su Chon at parang may pinagmamasdan ito sa ibaba. At naalala ang sinabi ni Hyrie yung kanina sa Cerulean Dragon Society Assembly. Salamat sa iyong pagsusumikap, Dam Suchon. Sabi ni Hyrie yung, pagsusumikap, parang hindi naman. Sa anumang kaso, narinig ko na ang Northern Blade ay nakulong. Totoo ba yon? Sabi at tanong ni Dam Suchon. Oh, narinig mo na rin pala ang balita. Nakipagkita ako sa kanya kahapon at oo. Totoo ito. Siya ay ang Northern Heavenly Sect Jin Muon. Sabi ni Hyrie yung kay Damsu Chon at nagulat ito at natulala nang malaman niya ito. Gusto mo ba siyang makita ng personal? Maaari akong magpadala ng mensahe sa mga gwardya ng bilangguan. Tanong at alok ni Hyrie yung. Hindi na, ayos lang. Gusto ko lang malaman kung talaga bang siya si Jin Moon. Kahit saglit ko siyang nakilala noong bata pa ako. Sigurado ako na hindi siya ang tipo ng tao na nasisiyahang kumitil ng buhay ng mga inosente. Ang tanging pagkakataon na makikita ko siya ay sa isang lugar kung saan maaari ko siyang igalang bilang isang kapwa martial warrior. Sabi ni Dam Su Chon. At makikitang nakatingin lang siya sa ibaba sa kulungan ni Jin at tumingala sa buwan. Makikita din sa loob ng kulungan si Jin na nakatingin din sa labas at yumuko ito na parang pinapakiramdaman lang nila ang isa't isa. At umalis na si Dam Su Chon. Habang tahimik na nakaupo at nakasandal sa pader si Jean sa loob ng kulungan niya ay biglang gumalaw ang espada nito na si Snowflower at siya ay nagulat nang makita niyang nasa harapan na niya si Ankyong. Wow! Ikaw talaga yan mo At dito na natatapos ang chapter na ito. Salamat! Ang nakaraan! Makikita natin na dumating na si Dam Su Chon sa Cerulean Dragon Society Assembly. Dinalaw din ni Ankyong si Jin sa kulungan. Ang pagpapatuloy. Agad si Jin tumayo sa hugot ng kanyang espada at inataki si An Kyung. Nasangga naman ito ni An Kyung gamit lang ang kanyang mga kamay. Ngumiti si An Kyung sa ginawang pag-ataki ni Jin sa kanya at tumawa ito. Ha ha ha, napakainit naman ang pagbati mo sa akin muon. Sabi ni An Kyung kay Jin, hindi ko mapigilan ang aking sarili. Dahil medyo matagal na rin nung huli tayong nagkita. Senior brother An Kyung, tugon naman ni Jin. Siya ay isang mas matandang kapatid na mas maalaga kaysa sino pa sa malamig at kalunos-lunos na lugar ng Northern Heavenly Sect. Siya ang taong nirerespeto respeto ko ng lubos. Si Joan Kyung. Sabi ni Jean. Nako naman. Mukhang lumaki na talaga ang aming munting muon. Naging isang marangal na lalaki ka. Nagkaroon ako ng mga hinala ngunit medyo mahirap paniwalaan na ikaw ang The Northern Blade. Sabi ni An Kyung kay Jin. Ganon din sa akin. Mahirap paniwalaan na makikita kita dito. Sa palagay ko dito ka na nananatili sa Central Heavenly Alliance sa halip sa probinsya ng Unem. Sabi ni Jean, Oo, oh, tama yan. Tugon naman ni Ankyong na makikita ang isang butas sa kulungan na parang natunaw ito. Ang Central Heavenly Alliance ay gumawa ng isang grupo na tinatawag na The Conquerors at kinuha nila ako para gawing isang hostage. Ngunit dahil pinatay ang aking ama ng The Silent Knight, wala na silang rason pa para gawin akong isang hostage. Wala ring saysay na bumalik ako at pamunuan ng sekta ng aking ama dahil ito ay halos nawasak. Kaya sa palagay ko ako ay kasalukuyang walang iba kundi isang wanderer. Muon, patawarin mo ako kung wala man lang akong nagawa para sa The Northern Heavenly Sect at sa kay sect leader Jin Kwan Ho. Wala akong kapangyarihan noon. Baka may hinanakit ka sa akin dahil sa pangyayaring iyon pero wala akong intensyon na labanan ka. Nandito ako para tulungan kang. Hindi pa man nakatapos ng pagsasalita si An Kyung at nagsalita na si Jin. Hindi siya pinatay ng mga taga Silent Night. Sabi ni Jin kay An Kyung at nagtataka ito sa sinabi ni Jin. Ako ang pumatay sa kanya. Ang Demon Fist Jo Chon Wo. Ang iyong ama ang tinutukoy ko, sabi ni Jin kay An Kyung at napatulala sa glit si An Kyung nang marinig niya ito at biglang tumawa. Ha ha ha, nakikita ko. So ikaw talaga yon mo yon ang kaso. Walang paraan na ang aking ama ay mapapatay ng mga taga Silent Night. Ang matandang yon ay ginugol ang kanyang buong buhay sa pagpatay sa kanila. Siya ay naging isang dalubhasa dito. Walang paraan na kabaligtaran ang nangyari. Oo, mas malinaw na ang lahat. Hahaha, ha, ha. ngunit ang masasabi ko lang. Maganda ang ginawa mo mo Sigurado ako na hindi madali yon, Ginawa mo yon para mag ganti. Tama ba? Oo, sigurado akong yon ang kaso. Paghihiganti, dapat kitang purihin sa iyong katapangan. Sabi ni An Kyung kay Jin. Anong klaseng sagot yan? Mukhang hindi ka man lang nalulungkot sa katotohanan sa likod ng pagkamatay ng iyong ama. Tanong at sabi ni Jin kay An Kyung. Alam mo, sa buong buhay ko, hindi ako nakatanggap ng kahit isang compliment o papuri mula sa aking ama. Kahit na ano pang gawin ko hindi pa rin niya ako kinikilala sa aking mga ginagawa. At sa halip ay papaluan niya ako at ilalabas ang galit niya sa akin. Kaya bakit ako magdadalamhati para sa isang ama na tulad niya? Sa totoo lang, masaya ako na pinatay siya ng mga kamay ng isang nakababatang kapatid na pinapahalagahan ko. Sa pagkamatay ng aking ama na nakipagsabuatan laban sa pagkamatay ng iyong ama. At ako na walang iba kundi isang bystander lang. Sa palagay ko maaari na nating tawagin ang isa't isa na patas lang tayo. Sabi ni An Kyung kay Jin. 'Yun ba ang dahilan para ginawa mo 'yon? Dahil ang ama mo ay hindi na hinalikan ng iyong puwet at ikaw ay nagpasya na pasukin ang Forbidden Arts Bloods of Ten Women. Sabi at tanong ni Jin kay An Kyung. Makikita naman si An Kyung na ang kanyang pagngiti ay unti-unting nawala at bigla nitong hinawakan ng kanyang ulo at napabugtong hininga ito. Nako naman. Alam mo rin ang tungkol doon. Tawang tanong ni An Kyung kay Jin na hindi siya makapaniwala na alam din nito ang forbidden arts. Makikitang biglang lumabas si Snowflower at umiiyak ito at nanlilisik naman ang mga mata ni Jin na nakatingin kay An Kyung. Nagulat naman si An Kyung nang makita ito at bigla nitong naalala ang isang shamanist. Sandali, maaaring ito ay ang shamanes noon. Siya ba ay naging mapagiganti na espiritu at ikinabat ang sarili sa kay Muwon? Won? Nakakainis naman, Muwon. Mukhang ikaw at ako ay nakatali sa isang hindi mapaghihiwalay na kapalaran. Sabi ni An Kyung at bigla nitong ginamit ang kanyang martial art technique. Forbidden Arts, Blood of Ten Women. Mabilis naman sumugod si Jin kay An Kyung. Ikaw na bastardong demonyo. Ang Joe An Kyung na kilala ko ay palaging mapagpakumbaba at hindi nagsasabi ng anumang masasama na salita sa iba. Siya ay isang mabait na individual na ginagawa ang kanyang makakaya upang hindi makapinsala sa buhay ng iba. Sinasabi mo ba sa akin na lahat ng iyon ay kasinungalingan? Maaari bang isa alang alang ng isang halimaw na tulad mo ang kanyang sarili bilang isang tao? Sabi at tanong ni Jin kay An Kyung habang inaatake niya ito at makikitang madali lang naman na iiwasan ni An Kyung at nasasangga ang kanyang mga ataki. Napakawalang muwang mong bata mo on. Dahil kung nakikita mo, tayo ay gumagalaw at kumikilos basi sa ating sariling mga pagnanasa. Iyon ang dahilan kung bakit hindi ka dapat magtiwala sa anumang bagay. Palaging may lihim na motibo sa likod ng lahat. Tugon naman ni Ahn Kyung kay Jin. Iyan ay mga dahilan na ginawa mo para sa iyong sarili. Tugon ni Jin kay Ahn Kyung at inataki niya ito ulit. Nakaiwas naman si Ahn Kyung ngunit naputol ang malaking party ng kanyang buhok at hinawakan ng espada ni Jin at nagkatinginan silang dalawa. Hoy ikaw! Hindi mo ba naisip na sumusobra ka na? Naging ganito ka lang kalakas dahil sa mga naiwang lihim na aral sa Northern Heavenly Sect. Hindi ba? Ang iyong martial arts ay isa sa pinakamalakas. Kung hindi man ay ito ang pinakamahusay na nakita ko sa ngayon. Sabi ni Onkyong kay Jean. Ikaw na bastardo ka. Hindi ka na isang tao. Mas mababa ka pa sa hayop. Tugon naman ni Jean. Nako nako. Tila ang aming munting nguwon ay masama ang loob bilang senior mo, sa palagay ko ay aangkinin ko ang aking mga pagkakamali. Oo, tama ka. Ako ay isang halimaw na mas mababa pa sa isang hayop. Tugon ni Ankyong kay Jin at biglang may dumating na dalawang gwardya. Hoy, ano ang nangyayari banda dyan? Sigaw na tanong ng isa sa mga gwardya. Sa palagay ko hanggang dito na lang muna sa ngayon. Walang pakinabang sa alinman sa atin kung magsisimula tayo ng kaguluhan dito. Sabi ni Ankyang kay Jin at tumalon na ito palayo kay Jin. Gusto ko lang kumpirmahin kung ang Northern Blade ba talaga ang Muwon na kilala ko. Nais kong makita kung nais mong makipagtulungan sa akin para sa isang mas malaking layunin ngunit tila hindi ito mangyayari sa lalong madaling panahon. Ah, tama. Siguraduhin tandaan mo ito Muwon. Ang ating mundo ay hindi one-dimensional lang gaya ng iniisip mo. Ang lahat ay nakadoble kara at wala kang magagawa para pigilan ito. O huwag kalimutan yon. Sabi ni An Kyung kay Jin bago ito umalis. Siguraduhin tandaan mo din ito, Jo An Kyung. Ikaw ay mamamatay sa pamamagitan ng aking espada. Mark my words. Pagbabanta na sabi ni Jin kay An Kyung na galit na galit ito. Patawarin mo ako, Snowflower. Mangyaring maghintay ka ng kaunti pa. Hindi ngayon ang tamang oras. Pinapangako ko na tutuperin ko ang iyong gustong paghihiganti. Sabi ni Jin sa kanyang pag-iisip kay Snowflower. Tinawanan lang naman ni An ang lahat ng sinabi nito. Ha ha ha, ang cute naman. Sabi ni An kay Jin at mabilis na itong tumakas. Tumatakas siya, hulihin niyo siya, patunaw ng mga alarma. May nakapasok na isang tao. Sigaw ng gwardya. Sa kalaliman ng gabi sa ilalim ng bilog na buwan ay makikitang mabilis na tumatakbo si An na tumatakas sa babong ng gusali. Buisit, iyon ay medyo kahangahanga. Kung hindi ako naging maingat, Sigurado akong mapuputol niya ang mga kamay ko. Jin Muwon, Won, sayang ka, sayang na sayang, sabi ni An Kyung. Lumipat ang eksena sa isang lugar sa loob ng Central Heavenly Alliance. At makikitang nag-uusap si Ha Jin Wool. Ang kanyang kaibigan na si Jang Deso at si Chung In na naka-disguise. Bigla namang may naramdaman si Chung In. Tila yatang may sumusunod sa amin. Sabi ni Chung In sa kanyang pag-iisip at pinaalam nito agad si Ha Jin Wool. Mukhang may sumusunod sa atin. Sabi ni Chung In kay Hajin Wool. Sinusundan tayo, tugon na tanong ni Hajin Wool. Sa palagay ko hindi na ako dapat masurprise pa kung si Hai ng The West Gate ay maglalagay ng isang tao para sundan kami. Sabi ni Hajin Wool sa kanyang pag-iisip, sa anumang kaso, sigurado ka ba na ang taong ito ay buhay pa? Sigurado ka ba na tama ang listahan ng mahalagang personalidad? Ako ang magiging distraction. Magmadali ka na at hanapin mo ang taong hinahanap mo. Tanong at sabi ni Chong In kay Hajin Wol at nagpalitan nyo ito. Salamat. Good luck. Tugon ni Hajin Wol kay Chong In at makikitang umalis agad si Chong In. Habang nakatingin si Hajin Wol kay Chong In ay bigla naman siyang tinawag ni Jang Deso. Hoy, napalingon naman si Hajin Wol sa kanya. Sa tingin ko ay nahanap ko na siya. Sabi ni Jang Deso kay Hajin Wol. Mayat maya pa sa isang gilid ng isang gusali ay makikita ang isang taong putol ang mga braso at mga paan nito na sinusubukan magsulat sa isang papel gamit ang kanyang bibig. Habang sinusubukan itong magsulat ay bigla niyang nabitawan ang paintbrush na gamit niya at nahulog ito sa sahig at napabugtong hininga na lang ito. At biglang may dumating na isang tao na pumulot ng kanyang nahulog na paintbrush. Makikita na si Hajin Wool pala ang taong ito. Mukhang malaki ang nahuli natin. Sabi ni Hajin Wool habang inaabot nito sa lalaki ang paintbrush. Sino ba kayo? Tigilan nyo na ako at umalis na kayo sa paningin ko, tanong at sabi naman ng lalaki kay Hajin Wool. Kami ay mga mangingisda na nakakaalam ng katotohanan tungkol sa iyong pagkakakilanlan. Kaya ano pang hinihintay mo? Bakit hindi mo kinukuha ang pain? Ikaw na nagtaksil sa Northern Heavenly Sect at nagdulot ng pagkawasak sa isang kilalang pamilya. Ang siyang namamahala sa pagkolekta ng lahat ng uri ng mga lihim at impormasyon. Ang head ng Hidden Intelligence Dong Hapyong, ang successor ng The Northern Heavenly Sect, ang fifth sect leader Jin Muon. Kasalukuyan siyang nandito sa Central Heavenly Alliance. Tanong at sabi ni Ha wool sa lalaki na makikitang nagulat at natulala na lang ito nang marinig ang mga sinabi ni Ha wool sa kanya. Lumipat ang eksena sa isang lugar sa loob ng Central Heavenly Alliance. Sa araw ng recruitment ng The Conquerors ay makikitang nagtipon-tipon ang lahat ng mga martial warriors sa buong mundo ng Merem. At may isang tao na sumisigaw tungkol sa minimum requirements para makasali sa Conquerors. Ang isa sa minimum requirements para makasali sa hanay ng mga Conquerors ay ang pagkakaroon ng tatlong magkakaibang rekomendasyon mula sa mga kilalang tao sa mundo ng Merem. Ang isa pang opsyon ay makagawa ng isang kahangahangang gawain sa loob ng mundo ng Merem. Sigaw ng lalaki. Nagulat naman mga martial warriors sa kanilang narinig. Ano? Ano ang pinagsasabi ninyo? Bakit nung una pa lang ay hindi nila tayo pinaalam na may ganitong klaseng requirements? Bakit ngayon nyo lang ito sinasabi? Buisit, sinasabi ko na nga ba? Ang mga bastardo na mga ta ay lagi namang ganito. Oh come on, anong klaseng kalokohan ito? Sa una pa lang, gaano karaming kilalang personalidad ang mayroon dapat? Hindi lang isa, Kundi tatlong magkahiwalay na rekomendasyon. Isa itong tahasang pagkilos ng diskriminasyon. Talagang sinasabi mo sa mga taong hindi mula sa mga prestihiyosong pamilya na makipaglokohan sa kanilang sarili. Ang pagsali sa Conqueror ay dapat na maging gateway namin sa pagtupad ng mga great deeds. Ngunit ngayon ito ay naging isang minimum requirement. Kung gayon paano na lang ang mga mandirigma na tulad ko na hindi naman galing sa isang kilalang pamilya? Paano naman magagawa ang mga ito? Ito ay isang kalokohan. Itinuring nyo ba kaming tulad ng mga aso na dumarating at umaalis lang sa isang salita nyo lang? Tama yan. Kayo ang unang nagpresente nito na para bang ito ay pantay na pagkakataon para sa lahat ng tao sa mundo ng Merem. Kaya't tang lakas naman ng loob nyong idagdag ang mga kondisyon na ito sa huling minuto. Humihingi kami ng hustisya. Bigyan nyo kami ng pagkakataon. Ito ang mga hinanaing ng lahat ng mga martial warriors na pumunta sa Central Heavenly Alliance. Huminahon kayo. Ako si Dan Ankang. Isa sa mga tagapagsalita ng panlabas na factions ay mayroong mensahe para sa inyo. Sa oras ng mensaheng ito, kasalukuyan naming kinulong ang isang taksil sa loob ng isa sa aming mga bilangguan. Sigurado akong alam ninyong lahat ang pangyayaring naganap sa Northern Heavenly Sect isang dekada na ang nakalipas. Ang leader ng The Northern Heavenly Sect na si Jin Kwan Ho na siya ang responsibilidad sa pagprotekta sa pagsalakay ng The Silent Knight ay natuklasan na nagpaplanong makipagsanib pwersa sa kanila. Ito ay dahil sa kabutihan ng Central Heavenly Alliance na ang kanyang anak ay naligtas at pinahintulutang mabuhay. Gayunpaman, tila nagpasya siyang magpakita sa mundo at kasabay nito ang The Silent Knight ay nagsimula na ring kumilos. Dahil dito ay napag-isipan namin na siya rin ay nakikipag sa buatan sa The Silent Night. Sigurado akong narinig na ninyong lahat ang pangalang ito, The Northern Blade. Anak siya ng dakilang taksil na iyon na si Jin Kwan -ho. Kaya naman pinaplano naming isagawa muna ang public execution ng Northern Blade bago kami magpatuloy sa aming mga recruitment. Umaasa kami na ang bawat isa sa inyo ay darating bilang mga saksi sa pamamagitan ng pakikilahok sa pagbitay sa isang taksil. At yun pa lang ay higit na sa sapat na mabilang bilang isang great deed. Kaya't pagdating ng panahon na tayo ay magpatuloy sa pag-recruit ng the conquerors. Ang lahat ay dapat likas na matupad ang minimum requirements. Sigaw na sabi ni Dan Ankang sa lahat ng mga martial warriors. Makikita naman na tumahimik at napatulala ang lahat ng marinig nila ang balitang ito. Sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa kung ano ang itinuro sa akin na dapat kong sabihin. Mukhang ang lahat ay sumusunod sa mga plano. Sabi ni Dan Ankang sa kanyang pag-iisip. Flashback. Makikita si Dan Ankang na binabasa ang isang mensahe na dapat niyang sabihin sa araw ng recruitment. Sigurado ka bang sapat na ang mensaheng ito? Tanong ni Dan Ankang. Oo. Okay na yan. Siguraduhin basahin ito ng word for word at huwag mag-improvise ng anuman dito. At kung hindi pa nakontento ang mga mandirigmang iyon ay siguraduhin sabihin sa kanila na ang mensaheng ito ay personal na ibinigay sa amin ni so Moon Hua. Isa sa The Great Nine Skies. Iyon ay dapat na higit pa sa sapat, kaya siguraduhin manatiling kalmado at ihatid ang mensaheng ito ng walang anumang pagkakamali. Sabi ni Prime Minister Kwandesong. End of flashback. Sige, pumila na ang lahat at maghanda para pumasok dahil maraming tao ang nandito. Siguraduhin kumilos ng maayos, sigaw na sabi ni Dan Ankang. Mayat maya pa ay makikita ang isang grupo ng mga tao na nakatalukbong sa likuran na nakatayo. At ang taong nasa gitna nila ay parang dismayado sa mga nangyayari sa ngayon. Iyon pala ang nangyari, sabi ni Leader yung nang marinig ang balita tungkol kay Jean. Nakarating na pala ang Iron Brigade sa Central Heavenly Alliance. Ang dami ng taong nandito ngayon. Mas madami pa kaysa sa inaasahan ko. Sa panahon na komplikado na ang mga bagay-bagay, nadala niya talaga ang sarili niya sa isang magandang gulo. Sabi ni Yung Musong, leader ng The Iron Brigade at napabugtong hininga na lang ito. Jin, anong kalokohan ang ginawa niya para mahuli ng mga bastardo na ito? Tanong ni M. Jin Yeop. Oo nga, Seri Uso. Akala ko siya yung tipo ng tao na sobrang ingat. Sabi naman ni Gong Son Chang. Marahil ay binaba niya ang kanyang depensa. Patanong na sabi ni Dam Jin Hong. Posibleng medyo naging mayabang siya pagkatapos gumawa ng pangalan para sa kanyang sarili. Sabi ni Ji Song Yul. Pero kahit ganun, akala ko malakas siya, sabi ni The Reaper. Natural lang sa mga tao na mawala ng landas pagkatapos na magkaroon ng katanyagan. Sabi naman ni Manso Jin. Dahil nabunyag na sa mundo ang totoong pagkatao niya, sigurado akong sinadya niya ito, sabi naman ni Chayakran. Vice leader ng The Iron Brigade. Ganyan din ang nasa isip ko. Hindi siya ang tipong bumababa ng kanyang depensa at hindi rin yung tipong gagalaw siya ng walang plano. Sigurado akong may inihahanda siya. Dahil nabunyag na ang kanyang mga sekreto. Hindi lang iyon. Kasama niya ang three-eyed scholar Hajin Wool na palaging nasa kanyang tabi. Sa totoo lang, hindi na ako magtataka kung ito ay bahagi ng kanyang plano. Sabi naman ni Mo One of the Unending Week. Vice Leader ng The Iron Brigade. Napaisip naman si Leader Yung. Ang Northern Blade Jean Muon. Bagaman siya ay malakas at may malalim na kaugnayan sa Central Heavenly Alliance. Ang kanyang mga kalaban pa rin ay ang Central Heavenly Alliance. Sana wag mo masyadong ibabaon ng pangil mo ng maaga. Sabi ni Leader Yung sa kanyang pag-iisip na inaalala si Jean. Ah, whatever. Wala na akong paki. Sa anumang kaso, Good work para sa inyong lahat na nakarating dito. Kasalukuyan tayong nasa loob ng teritoryo ng Central Heavenly Alliance. Huwag kailanman ibaba ang inyong mga depensa at siguraduhin hindi kailanman makisali sa anumang walang ingat na pag-uugali. Hindi ninyo nais na magkaroon ng problema ang inyong leader sa mismong unang araw, 'di ba? Sabi at tanong ni leader yung sa kanyang mga kasamahan. Ikaw lang ang dapat mag-ingat, leader. Ikaw ang laging nagdudulot ng gulo. Sabi ni Che kay Leader Yung. Ganun ba? Tugon na tanong ni Leader Yung at tumawa ito. Ha ha ha, lumipat ang eksena sa Westgate family. Pwede ba akong pumasok? Oo, oh, pumasok ka Master Shim. Tugon ni Hyrie Yung na nag-aayos ng kanyang buhok. Sa wakas, ngayon na ang araw. Sa anumang kaso, ang three-eyed scholar na yon. Ang taong nagtatangkang sumunod sa kanya ay nawalan na ng paningin sa kanya. Sabi ni Shim Won Lee. Nakikita ko. Ito ay inaasahan ko na. Sabi ni yong Tila mayroon siyang kasamang tumutulong sa kanyang tabi. Sa palagay ko ay sinusubukan niyang harapin siya. Ngunit lumitaw na isang lubos na ibang tao ito. Hindi ko masasabi na hindi ako nagugulat dahil mas walang silbi siya kaysa sa isang asong kalye. Sabi ni Shim Won Lee. Hindi rin ako umaasa ng masyado sa kanya. Ang Three-Eyed Scholar. Hindi siya ang taong dapat nating baliwalain. Sabi ni Hyrie Yong, hindi ba mas mabuti na tahimik na lang natin siyang tapasan? Mungkahi ni Shim Won Lee. Dahil nga sa ganyang kaisipan. Kaya nga nasa kalagayang ito tayo ngayon. Sigurado ako na ang kanyang plano ay sapat na matibay at maaaring magpatuloy kahit wala na siya. Sabi ni Hyrie Yong, ganyan ba kataas ang tingin mo sa kanya? Hindi mo ba naisip na baka sobra mo siyang binibigyan ng halaga? Tanong ni Shim Won Lee at bigla siyang tinawag ni Dam Soo Chon. Senior Brother, oh mukhang ang aking Junior Brother ay nandito na, sabi ni Shim Won Lee. Huwag nating ibaba ang ating sarili sa ganoong level, sabi ni Dam Su Chon kay Shim Won Lee. Huh? Ano ang ibig mong sabihin? Sana ay mapagtanto mo na ang anuman ay maaaring maging posible sa digmaan. Tanong at sabi ni Shim Won Lee, napatahimik naman saglit si Dam Su Chon. Senior Brother, yan lang ba ang kaya nating lampasan? Tayo na the Cerulean Dragon Society. Gawin natin itong patas. Sabi ni Dam Su -chon at napatahimik na lang na tumingin sa kanya si na Hai Ryung at Shim Lee. Bigla namang may tumawag kay Hai Ryung mula sa labas. Young lady, ano yon senior sister? Mangyaring pumasok ka. Tugon ni Hai Ryung. Magsisimula na ang seremonya. Mangyaring maghanda na kayo sa pag-alis. Sabi ni Yon so, so Lumipat ang eksena na makikitang may naglalaban gamit ang espada. White Dragon Merchant Troop, Huang Chol, White Dragon Merchant Troop, Kuak Munjong. Makikitang sila palang dalawa ni Mr. Huang at Munjong ang patuloy na nag -e sa lugar ng White Dragon Merchant Troop. Ah, oh, tumigil na muna tayo para sa araw na ito. Sabi ni Mr. Huang na makikitang sumasakit na ang balakang nito. Oh come on, Master, mayroon pa akong maraming enerhiya na pwedeng gamitin. Pwede ba tayong magpatuloy kahit na ilang minuto na lang? Sige na, pakiusap, sabi at tanong ni Munjong kay Mr. Huang. Lalo ka talagang lumalakas sa pagdaan ng mga araw. Parang pakiramdam ko hindi naman ganoon katagal nang hindi mo pa magawang hawakan ng maayos ang iyong espada. Sabi ni Mr. Huang kay Munjong na pawisan at pagod na sa pag-eensayo. Ito ay dahil sa iyo isang natatanging master na nasa tabi ko tugon naman ni Moon Jung at biglang dumating si General Gong na sumisigaw na tumatakbo palapit sa kanila ni Mr. Huang at Moon Jung. Mr. Huang kailangan mo itong makita sigaw ni General Gong at may bitbit -bit itong isang papel Nagulat silang dalawa nang may nabasa silang isang balita Senior Brother ano ito ano ang nangyari sa iyo Young Master gulat na gulat na tanong nilang dalawa nang mabasa ang balita tungkol kay Jin Lumipat ang eksena kay Jean Muo na nakakulong. Dumating na ang oras para sabihin nila ang kanilang desisyon. Hayaan mo akong bigyan ka ng babala ngayon. Dahil sa pagsasaalang-alang at kawalan ng paggalang mula sa iba, sigurado akong mahahanap mo ang iyong sarili sa isang hindi komportable na sitwasyon. Umaasa ako na magagawa mong lampasan iyon. Nang walang abala, magsimula na tayong kumilos sect leader Jin. Sabi ni Jiyong Jusang. Naiintindihan ko. Tera na, tugon naman ni Jean. At dito na natatapos ang chapter na ito. Salamat. Nagsimula ang chapter na ito na makikitang lalabas at haharap na si Jean Muwon para malaman ang hatol o pasya ng lahat ng elder tungkol sa kanyang nagawang krimen sa loob ng Central Heavenly Alliance. Habang naglalakad siya kasama ni Ji Yung Jusang ay may napansin siyang isang lalaki na nagsasalita sa gilid. Sa tingin ko, mas mabuti kung tatanggalin mo ang pangungusap na ito. Walang masyadong dating sa likod ng pangungusap na ito. Sa halip ay kailangan nating bigyang diin. Hindi pa man nakatapos ang pagsasalita ang lalaki ay napatigil ito nang napansin niya si Jin Muwon at lumapit. Leader ng Interrogation Unit. Bakit ang kriminal na ito ay hindi nakatali at bakit hindi kayo sinasamahan ng mga bodyguards? Hindi lang iyon. Hinayaan mo rin ang kriminal na ito na dalhin ng kanyang espada. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Bakit hindi mo kinumpis ka yan sa kanya? Sabi at tanong ng lalaki kay Ji Yong Ju Hindi ko na kailangang kunin ang kanyang espada mula sa kanya. Sigurado akong nakagawa na ako ng ulat tungkol sa desisyong iyon. At dahil wala pa kaming nakikitang malino na ebidensya na nagpapahiwatig na siya ay nagkasala. Siya pa rin ang kasalukuyang pinuno ng Northern Heavenly Sect. Dapat nating ipakita ang ating lubos na paggalang Silver Tongue Speaker. Tugon naman ni Ji Yong Ju sa lalaki. Nagulat naman ang lalaki at hindi makapaniwala sa kanyang narinig mula kay Ji Yong Ju Ang matandang ito ba'y ba naguguluhan na, ngunit sa muli, dahil sa katigasan ng ulo niyang iyon. Kaya nakaya pa rin niyang napanatili ang kanyang posisyon bilang interrogation unit. Sabi ng lalaki sa kanyang pag-iisip habang nakatingin sa kanila ni Jin at Ji Jusang Ju Sang. Aabangan ko ang iyong talumpati. Sa ngayon, kami ay aalis na. Sabi ni Ji Yong Sang sa lalaki at sila'y nagpatuloy ng dalawa ni Jin sa paglalakad palabas para humarap sa mga elder. Habang sila'y naglalakad napatingin si Ji Yong Sang kay Jin at naaalala nito si Jin Kwon Ho. Katulad din siya ng kanyang ama. Nakatadhana ba siyang ulitin ng malupit na kasaysayan kagaya ng kanyang ama? Sabi at tanong ni Ji Yong Sang sa kanyang pag-iisip habang nakatingin ito kay Jin. Dalangin ko na matagumpay mong malampasan ang mga paghihirap na ito. Yang leader ng The Northern Heavenly Sect, sabi ni Jiung Jo Sangke Jin. Tiningnan lang naman siya ni Jin at nagpatuloy na sa paglalakad na mag-isa palabas. Sa paglabas ni Jin ay tinakpan nito ang kanyang mga mata gamit ang kanyang kamay dahil sa sobrang liwanag na nagmumula sa labas. At dinilat nito ang kanyang mga mata at siya ay nagulat sa kanyang nakita. Makikita na nasa harapan nito ang napakaraming mga martial warriors at mga tao na gustong makita ang Northern Blade at gustong makasaksi sa gaga na pinahatol ng mga elder sa kay Jin Muon. Napalingon si Jin sa kanyang kanan at nakita niya ang lahat ng mga elder na nakatayo at nakatingin sa kanya. Napalingon din siya sa kanyang kaliwa at nakita niya si Shim Won Lee, Hai Ryong, Yeon at si Dam Soo Chon na nakasandal sa isang haligi. Napatingin naman siya sa ibaba niya at nakita niya si Naha Jean Wool, Deso, Ryu San, at Lady Tang, nakita niya rin si leader yung at ang dalawang vice leaders ng The Iron Brigade na si Namu Huan at Che Yak Lumabas na din ang lalaking speaker at naglinis ng kanyang lalamunan at nagsalita. O sige, kayong lahat, mangyari ko bang makuha ang atensyon ninyong lahat? Ako si Nam Son -woo ang nabiyayaan ng magandang pagkakataong ito upang maisakatuparan ang recruitment process ng The Conquerors. Sigaw na sabi ni Nam Sun Wu. Nagulat din ang mga martial warriors nang makita nila ang tagapagsalita. Siya ang silver tongue speaker. Nam Son Wu. Ang isipin na ang pinakamagaling na tagapagsalita ng The Central Heavenly Alliance ay magiging representative nila. Siya ang Roar of the Lion. Nam Sun Wu. Sabi ng mga martial warriors. Central Heavenly Alliance Chosen Host, Silver Tongue Speaker, Nam Son Wo, nais ko munang ipabot ang aking pasasalamat sa lahat ng mga Martial Warriors na dumating sa event na ito ngayon. Sa ganitong paraan, kayaan niyong iparating ko agad dito sa punto. Tulad ng alam ninyo, ang Silent Night ay nagsisimula ng kumilos at anumang oras ay maaari silang lumitaw. Kahit na ano pa ang magiging resulta ng ating laban. Ang laging magdurusa ay ang mga tao sa ating mundo sa loob ng isang daang taon. Palagi nilang pinagnanasaan ang mainland at ginagamit ang anumang paraan na kinakailangan upang sirain tayo. Ang mga namatay sa kanilang mga kamay ay umaabot na sa libo-libo. Hindi mabilang na mga inosenteng buhay ang nawala upang maprotektahan lang ang ating mga tahanan. Ang ating mga ama, ang ating mga ina, at ang ating mga lolo't lola. Ang lahat ng ito ay dahil sa kanilang malakas na pakiramdam ng pagiging makabayan. At dahil sa kanilang matapang na sakripisyo, tayo ay nakaligtas hanggang sa kasalukuyang araw. Hindi maipaliwanag ng mga salita ang sakit sa puso ko. Ang lupain na pinangangalagaan ng ating mga ninuno ay dapat na ngayong protektahan ng ating sariling mga kamay. At iyan ang dahilan kung bakit ang Conquerors ay magiging mga vanguards ng ating paparating na digmaan sa The Silent Night. Bagamat maaari pa rin silang magdanak ng mas maraming dugo at magdusa ng mas maraming pagkalugi kaysa sa iba. Ang mga tao sa ating mundo ay laging aalalahanan ng kanilang marangal na sakripisyo. Ang Central Heavenly Alliance ay gagawin ang kanilang makakaya upang magbigay ng walang katapusang halaga ng suporta sa mga conquerors. Bibigyan din natin ang mga individual na ito ng dakilang kapangyarihan at autoridad. Bibigyan din namin ng lahat ng spiritual pills na makakapagpataas ng kanilang internal chi. At pagkatapos ng ating digmaan sa The Silent Night, ang mga nakaligtas ay siyang mamumuno sa ating susunod na henerasyon. Madre mang sabi ni Nam Son Wo sa mga tao at sa lahat ng mga martial warriors. Napasigaw naman ng lahat ng mga tao at mga martial warriors sa kanilang mga narinig mula kay Nam Son Wo at napangiti si Nam Son Wo dahil dito. Sa ilalim ng normal na kalagayan. Sinimula na sana namin ang proseso ng aming recruitment para sa mga conquerors. Gayun pa man, kinailangan naming pansamantalang isang tabi yon dahil may dumating na mahalagang bagay na nangangailangan ng inyong mga opinyon. Kaya hayaan mong bigyan ko kayong lahat ng maikling paliwanag kung ano yon. Sigaw na sabi ni Nam Sanwo at tinuro nito si Jean. Heto siya, yung huhusgahan natin ngayon. Siya ang kriminal, the Northern Blade Jean Muon. Sigurado akong natatandaan ninyong lahat ang pangalan na The Northern Heavenly Sect. Minsan sila ay pinahahalagahan ng lahat ng tao sa ating mundo ngunit sa huli ay pinagtaksila nila tayo sa pamamagitan ng pakikipag sa sa Silent Night. Iyon ang dahilan kung bakit namin tinapos ang leader ng The Northern Heavenly Sect, Jin Kwan Ho. Medyo mahirap paniwalaan ba? Diba? Ang mga naatasang ipagtanggol ang ating mga lupain ay nagtapos sa pagtatangkang ibenta ang ating mga lupain sa ating mga mortal na kaaway. At gaya nga ng kasabihan, tunay na umuulit ang kasaysayan. Tulad ng kung paano ang kanyang ama ay nagdudulot ng problema sa pamamagitan ng pakikipagsabuatan sa Silent Night. Ang kanyang anak ay nabubuhay na may dugo ng isang kriminal sa loob ng pagkatao niya sa pamamagitan ng walang pakundangang pagpatay ng mga inosenteng mandirigma sa loob ng hangganan ng Central Heavenly Alliance at pagdudulot ng iba't ibang uri ng gulo. Sila talaga ang totoong tinatawag na like father, like son. Kaya naman medyo posible rin na ginawa niya ang mga taksil na gawain iyon dahil inutusan siyang gawin iyon ng The Silent Night. Sigaw na sabi ni Nam Sun Wo habang dinidiin ito si Jean. Tiningnan lang naman siya ni Jean at napalingon ito nung nagsigawan ng lahat ng mga tao at mga martial warrior sa harap niya. Bitayin ang anak ng taksil. Ang lakas naman ng loob niya para gawin ang mga iyon. Like father, like son. Iisa lang sila at magkatulad. Patayin siya. Sigaw ng mga tao at mga martial warriors kay Jean. Ama, ito ba ang iyong tanawin na dapat mong tiisin? Hindi ko rin lubos na maisip kung gaano ka nag-iisa, ama. Sabi ni Jean sa kanyang pag-iisip habang inaalala ang kanyang ama. Bago tayo magpatuloy sa ating huling hatol sa kriminal na ito, ipag-uutos natin sa kriminal na ito na ipahayag ang kanyang pangalan at estado gamit ang kanyang sariling bibig. Sigaw na sabi ni Nam Son Woo. Sa iyong buong buhay upang maprotektahan ng mainlands ay ibinigay mo ang lahat para sa mga taong ito. Ngunit sa halip na paggalang ang nararapat mong tanggapin ay sinalubong ka ng malamig at walang malasakit na mga titig na ito. Ang paghihirap na naramdaman mo noon. Sa palagay ko, maaring naunawaan ko na sa isang partikular na saklaw. Sabi ni Jean sa kanyang pag-iisip, Hoy, ano sa tingin mo ang iyong ginagawa kriminal? Magmadali ka at magsalita. Tanong at sabi ni Nam San kay Jing. Sampung taon na ang nakalilipas matapos masaksihan ang iyong pagkamatay ng mga bastardong ito. Mukhang ako na iyong anak ay sa wakas dumating na ang pagkakataon na makaharap sila. Sabi ni Jing sa kanyang pag-iisip at makikitang nagtitimpilang ito sa galit. Tumawa naman si Nam nang hindi nakapagsalita si Jin. Ha ha ha, ipagpalagay na lang natin na natural lang na mahihiya kang magsalita ng kahit na ano dahil nagmula ka sa kaiyahiyang angkan. Sigaw na sabi ni Nam Son kay Jin. Makikita naman si Jin na galit na galit na nagtitimpi habang inaalala nito ang pagkamatay ng kanyang ama at lahat ng kanyang mga paghihirap at pagsasakripisyong sa buong buhay niya hanggang sa hindi na nito napigilan ang kanyang sarili at bigla na lang itong nagsalita ng napakalakas. Makinig kayong mabuti, ang nag-iisang The Unmoving Wall of the North. Ako ang anak ni Jin Kuan Ho, ang Great Northern Wall. At ako ang fifth leader ng The Northern Heavenly Sect, The Northern Blade, Jin Muwon. Sigaw ni Jin at nagulat naman si Nam Son Wu. Ang lahat ng mga elders. Ang Cerulean Dragon Society na sina Master Shim, Hai Ryung, Yon So at Dam Su Chon. Sina Ha Jin Wu, Jang De So, Ryu San at Lady Tang. Pati na rin ang The Iron Brigade na sina Leader Yung at Vice Leaders Chok Yakran at Muhuan at lahat ng mga tao at mga martial warriors. Northern Heavenly Sect, Fifth Sect Leader, Northern Blade, Jin Muwon. Muwon, sa buong oras na magkasama tayong naglakbay, hindi ko pa siya nakitang nagpahayag ng ganoong emosyon. Sabi ni Elder Tang sa kanyang pag-iisip habang tinitingnan si Jin at naaalala nito ang mga oras na magkasama sila. Jin Muwon, kahit na mas malakas siya kaysa sa sino mang nakilala ko, mapagpakumbaba pa rin siya at tahimik na tao. Ngunit ngayon, Mukhang siya ay napuno na, sabi ng Elder of the Gangdong Monastery, Jin In. Habang nakatingin kay Jin at naaalala din ito ang mga oras na magkasama sila. The Northern Blade. Ang kanyang malamig na kalikasan ay nakakatakot at ngayon ang katahimikan ay nabasag sa kanyang roar of defiance. Sabi ni Elder Chilsong sa kanyang pag-iisip habang nakatingin kay Jin at naaalala din ito ang mga oras na magkasama sila. Ang fifth leader ng The Northern Heavenly Sect, Jin Muwon. Bakit hindi ka bumalik? Ano nga ba ang uri ng buhay na iyong pinagdaanan? Tanong naman ni Lady Nam sa kanyang pag-iisip habang nakatingin kay Jin at naaalala din ito ang mga oras na magkasama sila. Napatulala naman ang Prime Minister na si Kwon Sung. Natulala din ng The Iron Brigade at napasabi naman si Leader yung sa kanyang pag-iisip habang nakatingin kay Jin. Mukhang nakapag-desisyon na ang bastardong ito upang ipagmalaki ang kanyang sariling pangalan. Siya ang tao na kayang manatiling matatag at kalmado nung niligtas namin ang kanyang tiyuhin na mas importante pa kaysa sa kanyang sariling buhay. Sabi ni Leader Yong sa kanyang pag-iisip, napangiti naman si Hajin Wool na nakatingin kay Jin. Moon, mahirap sigurong pigilan ang lahat ng ito. Sabi ni Hajin Wool sa kanyang pag-iisip, nagulat naman si Ryo sa nung narinig niya ang mga sinabi ni Jin. Anak nang, ang Northern Blade ay descendant ng The Northern Heavenly Sect. Alam na ba ninyong lahat ang tungkol sa bagay na ito? Gulat na tanong ni Ryu San. Makikita naman na parang nadismaya si Jang Deso at Hajin Wool kay Ryu San at napabugtong hininga na lang ito. Lady Tang, alam mo rin ba ang tungkol dito? Sandali, sa buong oras pala na ito ay nasa presensya ako nang. Hindi pa man nakatapos ng pagsasalita si Ryu San ay sinaway na siya ni Lady Tang. Ryu San, mangyaring ayusin mo ang iyong asal. Pabulong na sabi ni Lady Tang kay Ryu san Master Jin. Sabi ni Lady Tang sa kanyang pag-iisip na nakatingin kay Jin at nag-aalala ito sa kanya. Napatigil naman si Jin at napabugtong hininga na lang ito. Natulala naman si Ji-yong Ju-sang at makikita naman si Nam-sun-wo na pawisan at natakot kay Jin. Fifth leader ng The Northern Heavenly Sect, Jin-mu-won. Mula sa dalawang krimen na kinaso sa kanya. Magsimula tayo sa una tungkol sa random na pamamaslang na ginawa niya sa loob ng teritoryo ng The Central Heavenly Alliance. Sabi ni Jiung Jusang, Ho, oh, Ha? ah, tama yan. Gawin natin yan. Tugon naman na sabi ni Nam Son Wo. Ako si Jiung Jusang, head ng The Interrogation Unit. Ang mamumuno ng paglilitis na ito na walang may kinikilingan. Gagawin ko ang aking makakaya upang magkaroon ng patas na paglilitis at pagpapatupad. Ngayon, Sec Leader Jin Woon. Mangyaring sabihin lamang ang katotohanan at pawang katotohanan lang. Sa ikapitong buwan ng limang araw, sa harap ng tavern sa probinsya ng Wuhan, inaamin mo bang pumatay ka ng malaking grupo ng mga tao? Tanong ni Ji Yong Joo sang kay Jin. Oo, ginawa ko, sagot naman ni Jin. Nakatanggap kami ng ulat na nagsasabing inosente ang mga taong ito. Sang-ayon ka ba sa pahayag na yon? Sabi at tanong ni Ji Yong Joo sang kay Jin. Hindi, hindi ako sumasang ayon. Sila ay mahusay na sinanay ng mga mamamatay tao na ipinadala ng isang sekta na dalubhasa sa pagpatay. At ang grupong iyon ay ipinadala para patayin ako. Sagot naman ni Jean. Kung gayon, ipinahihiwatig mo ba na may kumuha sa grupong ito ng mga asasin para patayin ka at kaya wala kang choice kundi patayin sila dahil sa pagtatanggol sa sarili? Tanong ni Jiung sang kay Jean. Oo, tama yan. Sagot naman ni Jean. Mayroon ka bang anumang patunay o ebidensya na sumusuporta sa pahayag na ito? Tanong ni Jiung Jo Sang kay Jin. Napatahimik naman si Jin at hindi nakasagot sa tanong. Alam mo, hindi kami basta-basta madadaan sa iyong mga salita dahil napakaraming tao ang napatay. Kaya hayaan mo akong tanungin ka muli. Mayroon ka bang anumang patunay o ebidensya na sumusuporta sa pahayag na ito sect leader Jin? Sabi at tanong ulit ni Jiung Jo Sang kay Jin. Wala akong kahit na ano. Sagot naman ni Jean at bigla namang may sumigaw na tao. Nasa akin ang ebidensya. Sigaw ng tao at nagulat naman si na at Ji Jusang. At makikitang may isang taong umaakyat sa gitna ng paglilitis na may daladalang dalawang tao na nakatali at sa sarado ang pagmumukha nito. Narito ang matibay na patunay na magpapatutoo sa kanyang kawalang kasalanan. Sabi ni Musang, si Musang pala ang taong sumigaw at may daladalang ebidensya. Makikita naman si Hajin Wool na nakangiting nakatingin sa itaas at naalala ang pag-uusap nilang dalawa ni Musang. Oh, iyon ba ang totoo? Balak ko sanang humingi ng tulong sa iyo. Pero parang hindi na kailangan dahil nagawa mo na ito. Ikaw ay isang taong maaasahan warrior so. Sabi ni Hajin Wool kay Musang. Gagawin ko ang lahat para sa aking Panginoon. Magkita na lang tayo sa araw na iyon. Sabi ni Musang kay Hajin Wool at umalis na ito. O oh, sige. Siguro kailangan ko na ring umalis at maghanda. Tugon naman ni Hajin Wall. Makikita namang may isang uwak na may daladalang sulat ang dadapo sa bintana ng silid ni Jiung Jusang. Napansin naman ito ni Jiung Jusang at kinuha ito ang sulat at binasa. Dahil mayroon akong matibay na patunay ng kanyang pagiging inosente. Sa araw ng paglilitis mangyaring siguraduhing masusing humingi ng ebidensya. Sabi ng sulat, sino kaya ang nagpadala nito? Tanong ni Ji Yung Jo pagkatapos nitong basahin ang sulat. Bumalik ang eksena sa paglilitis. At sino ka naman? Tanong ni Ji Yung kay Musang. Ako ang leader ng The Special Investigative Unit so Musang. At nasa akin ang ebidensya na maaaring magpatutuo sa The Northern Blade na si Jin Muwon na siya ay inosente. Sagot at sabi ni Musang. Nagulat naman ang lahat ng elder sa pagdating ni Musang. Sandali, The Special Investigative Unit. Diba dapat kakampi natin siya? Ano ang nangyayari ngayon? Gulat na gulat na tanong ng Head of the Hidden Shrine song Chon at hindi makapaniwala sa mga nangyayari ngayon. Sa aking kanan ay ang taong nag-utos sa Raid Killer Sect at ang nasa kaliwa ko naman ay ang asasin mula sa Raid Killer Sect na tumanggap sa nasabing utos. Sabi at pagpapakilala ni Musang sa taong daladala niya. Magsalita kayo. Sabihin niyo ang inyong pangalan at estado. Tanong ni Jiung Sang sa dalawa. Ako ay isang asasin mula sa The Wraith Killer Sect at kami ay nautusang patayin ang The Northern Blade. Ako naman ang fleeting falcon swordsman mula sa The Three Ring Sect. Ako rin ay nauugnay sa Cerulean Dragon Society. Ang pangalan ko ay si Ja Moon Ho. Ako ang nagudyok ng lahat. Ginawa ko ito dahil sa personal na layunin. Binayaran ko ang Wraith Killer Sect para patayin ang The Northern Blade pag-aamin ni Ja Munho at makikita namang nagulat at hindi makapaniwala sina Shim Won Lee at Hyeryong. Ja Munho, ano ang pinagsasabi ng tangang iyon? Tanong ni Shim Won Lee. Lagot na tayo. Takot na sabi ni Yong. Makikita namang nanginginig sa takot si Ja Munho at napalingon ito kay Hyeryong. Pakiusap tulungan mo ako, Lady Yong. Ano ang dapat kong gawin ngayon? Nagmamakaawang sabi at tanong ni Jamunho na nakatingin kay Hyeri Yong. Ngumiti lang naman si Hyeri Yong at tinanong nito si Jamunho. Sino ka? Tanong ni Hyeri Yong na nagkukunwari na hindi niya kilala si Ja Ho. Makikita namang nagulat si Jamunho sa tanong ni Hyeri Yong sa kanya na parang hindi siya kilala nito. Makikita naman na tinitingnan ni Hyeri Yong si Somo Sang sa ibaba. Siya ang vice captain ng squad na namamahala sa pagsubaybay sa Northern Heavenly Sect pitong taon na ang nakakaraan. Kaya totoo pala nakakampi siya ni Jean Muon. Tama ang hinala ko sa kanya. Naiinis na sabi ni Hyrie sa kanyang pag-iisip. Ja Moon Ho, isa kang tanga. Inilagay ko sa iyo ang pangangasiwa sa pag-recruit ng mga bagong talento ng mga martial warriors ngunit ginugulo mo lang ang lahat sa buong oras na ito. Dagdag pa dun. Ikaw ay nahuli at ipinagtapat pa ang lahat. Dapat ay sinusubaybayan ko rin ang mga usapin ng Cerulean Dragon Society. Na-overestimate ko sila. Masyado akong naging pabaya. Masyadong nakantento at hindi naging interesado. Sabi ni Hyrie yung sa kanyang pag-iisip na nagsisisi ito sa kanyang mga kapabayaan. Yun, magmadali ka at umalis at alisin ang lahat ng impormasyon tungkol kay Jamunho bilang bahagi ng Cerulean Dragon Society. Utos ni Hyeriong kay Yon Soso. Opo Miss, tugon naman ni Yon Soso at umalis na ito. At Master Shim, magmadali ka rin at umalis at sabihin sa lahat ng miyembro ng Cerulean Dragon Society na itikom nila ang kanilang mga bibig tungkol kay Ja Moon Ho. Ut, hindi na siya bahagi ng ating society. Hindi na natin siya kilala. Utos ni Hyeriong kay Shim Won Lee. Nagulat naman si Shim Won Lee at hindi makapaniwala na inutusan siya ni Hyeriong. Sinasabi mo sa akin na gawin yon? Tumingin ka sa akin si Manhai Hindi pa man nakatapos ng pagsasalita si Master Shim ay pinutol na ito ni Hai Riyong at nagsalita. Pakiusap, bilasan mo na, sabi ni Hai Riyong kay Shim Won Lee. Kailangan ko munang panatilihin ang sitwasyon hanggat maaari. Gayunpaman, kapag nagsimulang mag-imbestiga ang law enforcement team sa bagay na ito, Kakailanganin lamang nila ng maikling panahon upang malaman na si Jeon ja Ho ay miyembro ng Cerulean Dragon Society. Malinaw na nasangkot lamang dito si Jeon ja Ho dahil sa ilang personal na dahilan. Hindi niya alam ang tunay na pagkakakilanlan ni Jin Muwon at gumawa ng kalokohan sa pamamagitan ng pagkontrata sa isang assassin organization para kunin ang ulo ni Jin Muwon. Kayo'ng mga tao kayo. Nakita nyo ito bilang isang pagkakataon para umaksyon laban sa akin. Malinaw na nais ninyong hadlangan kami, ang Cerulean Dragon Society, sa aming paglalakbay, di ba? Hindi ba tama yon, Three-Eyed Scholar? Sabi at tanong ni Hyrie sa kanyang pag-iisip habang tinitingnan nito si Hajin Wool sa ibaba. Makikita naman na nakangiting lumingon si Hajin Wool kay Hyrie Nakita ko ang ginawa mo dito. Kinikilala ko ang ginawa mo dito. Pero hindi lang ako uupo at manunood. Hintayin mo na lang. At ipapakita ko sa iyo sa lalong madaling panahon. Sabi ni Hyeriyong kay Hajin Wool, Hindi, hindi, masyado pang maaga para matapos ang drama na ito. May kasunod pa ito kaya i-enjoy e mo lang ang palabas. Ang matalino at maganda kong Zeeman Hyeriyong. Nakangiting sabi ni Hajin Wool kay Hyeriyong na makikitang tinuturo niya ito. At tiningnan lang nila ang isa't isa. Bumalik ang eksena sa gitna ng paglilitis. Okay. Kinikilala namin ang katotohanan na ang ginawa ng sect leader ay gawa lamang ng pagtatanggol sa sarili laban sa dalawang ito. Kung ganun, idinideklara naming inosente siya laban sa akusasyon ng pagpatay sa sampu o higit pang mga inosenteng lalaki. Sabi ni Jiumjusang at bigla nitong inutusan ng mga law enforcement agency na ikulong sina Jiamunwo at ang isang asasin. Makikitang dinakip na ng mga law enforcement agency ang dalawa at ikukulong. Sinabi mo bang ikaw si Somo ang leader ng The Secret Investigation Unit, isa sa mga information organizations ng The Central Heavenly Alliance? Bakit mo tinutulungan ng taong ito? Tanong ni Jium Jo Sang kay Somo Hindi ba't isang matinding pagkakasala ang pumatay sa loob ng Central Heavenly Alliance? Upang panatilihing malinis ang kanyang mga kamay, inupahan ni ja Moon Ho ang Rate Killer Sect. Ang naiulat na insidente ay isang mabait na tao na pumapatay ng mga inosenteng tao at itinapon sa bilangguan dahil doon. Kaya't itinataguyod ko ang responsibilidad na pamahalaan ang pangyayaring ito para sa aking Panginoon. Tugon ni so Musang kay Jiyong Jusang. Nagulat naman si Jiyong Jusang sa kanyang narinig mula kay Musang. Iyong Panginoon, naiintindihan mo ba ang consequence ng mga sinasabi mo ngayon? Gulat na tanong ni Jiyong Jusang kay Musang. Consequence ha. Huh? Alam na alam ko yon at hindi magiging madali ang landas na ito. Tugon ni Musang at lumingon ito sa mga tauhan niya sa likuran niya. Flashback. Ang hina naman. Sumuko siya kagad ng ganun lang kabiles. Sabi ni Musang matapos niyang pahirapan si Jamunho. Isang pampublikong paglilitis ang gaganapin sa lalong madaling panahon. Tulad nga ng alam nyo. Ang paglilitis na ito ay nangyayari dahil sa nakaraang patayan at kung ano ang nangyayari sa ngayon. Ang aking Panginoon ay anak nitong taksil sa mundo. Para sa kapakanan ng aking Panginoon ay oras na upang ihayag ko ang aking sarili sa mundo. Ang buhay ko ay laging nasa panganib at hindi ko alam kung kailan ako mamamatay. Kaya pa na ako'ng tatakbo at tatakas. Kaya ngayon ay malalagay na din kayo sa panganib. Kahit na hindi ako naging mabuting pinuno para sa inyo. Nagpapasalamat pa rin ako sa pagsunod nyo sa akin hanggang ngayon. Malaya na kayo ngayong mamuhay ng sarili ninyong buhay. Sabi ni Somo Sang sa kanyang mga taohan at nahulog ng isang taohan niya ang kanyang sombrero at nagsalita. Team leader, hindi, Hong Ning. Masakit para sa amin marinig ang mga salitang iyan galing sa iyo. Nakalimutan mo na ba ang aming pangako nung makita ka namin? Sinabi mo sa amin noon na maaari kang maging pinakamalaking taksil sa mundo balang araw. Patuloy na tumatakbo at mamuhay ng napakadelikadong buhay. Kahit pagkatapos naming malaman ang lahat ng ito. Ang lahat ng ito ay dahil sa iyo kaya kami nabuhay at nagpasya na ialay ang aming buhay sa iyo dahil ang aming buhay ay walang kahulugan at naghihintay lamang kami sa aming kamatayan. Kung siya ang iyong Panginoon ay siya rin ang aming Panginoon at hindi kami magdadalawang isip na ialay ang aming buhay para sa Kanya. Mabuhay ka man o mamatay ay susundin namin ang iyong pamumuno hanggang sa wakas. Mangyaring huwag kang magsabi ng mga ganitong bagay. Sabi ng mga tao ni Musang at napangiti na lang ito. Mga bastardo kayo. Okay dalhin nyo silang dalawa. Hahanapin natin ang ating Panginoon. End of flashback. Tinawag ni Jean si Musang. Warrior so. Tawag ni Jean. Panginoon ko, ipinahayag mo kung sino ka sa buong mundo. Kaya natural lang sa akin na buong pagmamalaki na ipakita ang aking sarili bilang isang mandirigma na naglilingkod sa iyo. Sabi ni Musang. So Musang. Isa kang gago. Binigyan ko ang Secret Investigation Unit ng awtoridad na mag-access ng impormasyon at mga lihim sa ilalim ng Covert Administration. At ganito ang igaganti mo sa akin? Nagtago ka ng maayos sa buong oras na ito. Maghintay ka lang. Makikita mo somusang. Galit na galit na sabi ni Wu Song Chion. Napansin naman siya ni Kuan De Song, Minister of the Intelligence Agency. At tumingin ulit sa ibaba kay Nam Son Wu. Nakita naman siya ni Nam Son Wo at bigla naman siyang tumango. Nilinis ulit ni Nam ang kanyang lalamunan at nagsalita. All right. Ang usapin tungkol sa pagpatay sa mga inosenteng lalaki ay natapos na. Matapos patunayan ang kanyang pagiging inosente. Northern Heavenly Sect successor na nakipagsabuatan sa The Silent Night. Ngayon na ang oras para simyo lang ang iyong paglilitis bilang anak ng isang taksil. Sabi ni Nam habang tinuturo nito si Jean. Tiningnan naman nila ang isa't isa. Criminal na Jean Mo Won. Sa tingin mo ba ikaw ay isang inosente? Tanong ni Nam Son Wo kay Jean. Sa tingin ko, naniniwala akong hindi nakipagsabuatan ng aking ama sa Silent Night. Iyon ang rason kung bakit hindi ako isang anak ng taksil at hindi hindi magiging isang banta. Sagot at sabi ni Jean. Sinasabi mo ba na hindi nakipagsabuatan ng Northern Heavenly Sect sa The Silent Night? Tanong ni Nam Son Wo kay Jean. Ang aking ama ay namuhay ng isang matapat na pamumuhay at isang matapang na tao na hindi kailanman natatakot na harapin ang anumang uri ng panganib. Sinasabi ko na siya ay maling inakusahan at napahiya, habang siya ay ipinagkanulo ng The Central Plains. Huwag mong subukan ng iyong kapalaran Silver Tongue Warrior. Ang Northern Heavenly Sect ay naging tagapagtanggol ng Central Plains sa loob ng maraming henerasyon at hindi naging madali ang buhay dahil sa malamig at masamang panahon ng Northern Heavenly Sect. Gayun paman, kahit na alam namin ang lahat ng ito, pinili naming manatili sa lupaing iyon upang protektahan ang Central Plains. Sa loob ng mahigit isang siglo ang Northern Heavenly Sect ay nakipaglaban at nagdanak ng dugo para sa tanging layunin ng pagprotekta sa mga taga-Central Plains. Dahil sa mga sakripisyong iyon, nabuhay kayong mapayapa at walang pakialam. Ngunit kayong mga tao ang bumuo ng iba't ibang factions at nakipagkompetensya para sa kapangyarihan. At ngayon sinasabi mo na nakipagsabuatan kami sa The Silent Night? Sabi at tanong ni jin kay Nam Son Wo. Hoy, ang former leader ng The Northern Heavenly Sect mismo ang umamin nito. Kahit na ang Central Heavenly Alliance ay kinumpirma ito, itatanggi mo pa rin ba ito? Sabi at tanong ni Nam Son Wo kay Jean. Ang mga ng iyon ay nilikha lamang ng Central Heavenly Alliance at hindi nagpapatunay ng anuman maliban sa pagbibintang at pagtatraydor sa dating pinuno ng Northern Heavenly Sect. Sagot naman ni Jean at biglang may nagsalita sa likuran nila at tumawa. Pagtatraydor? Hahaha, ha. nagulat naman si Jean at napalingon. Ang boses na iyon, ikaw si Yon sabi ni Jean at natulala na lang nang makita niya ang dating isa sa The Great Four Pillars ng The Northern Heavenly Sect ang iyong dumadagundong na pagpapakilala at pambihirang pananalita. Narinig ko ito ng malakas at malinaw, bata. Sabi ni Yon Chon kay Jin. Sa wakas nagkaharap na rin si na Yon at Jin Woon. At dito na natatapos ang chapter na ito. Palem. Ang nakaraan. Nagsimula na ang paglilitis kay Jin Muon at napatunayan na self-defense lang ang kanyang ginawa dahil napatunayan ito sa pamamagitan ng pagdala ni Musang kay Jomunho ja at ng isang asasin at inamin nila na tinangka nilang patayin si Jin Muon. Kahit na napatunayan na si Jin Muon ay walang kasalanan may isa pa siyang kakaharapin na paglilitis. Tungkol naman ito sa pagiging anak daw ng isang taksil na si Jin Kwan Habang nagtatalo si na Jin at ng tagapagsalita na si Nam Son ay bigla na lang lumabas si Yon Chon Ang pagpapatuloy, nagulat si Jin nang makita na niya sa kanyang harapan si Yon Chon At bakas sa mukha nito ang galit. Nagulat din ang mga martial warriors na nanunood sa ibaba nang makita siya. Nako naman, sandali, ang taong iyan ay si Yon Chon na isa sa four former lords ng the Northern Heavenly Sect at ang kasalukuyang leader ng the Supreme Sword Fortress. Hindi ba't naabot na niya ang supreme level na kung saan ang isang swordsman ay nagiging isa sa kanyang espada at ang kanyang espada ay nagiging isa na lang extension ng kanyang sarili? Narinig ko na kapag ang isang swordsman ay umabot sa antas na iyon ay hindi niya na matutukoy ang pagkakaiba ng espada at ng kanyang sarili. Sinabi na ang mga mata, pagkilos at bawat kalamnan ni Yon Chon ay naabot na ang supreme level at na perfecto niya ang the strongest sword technique. Ang kanyang katawan ay walang iba kundi ang espada mismo. Ang gayong makapangyarihang tao ay lumitaw. Sabi ng mga martial warriors. Napangiti naman si Nam Sun Wo at biglang pinakilala nito si Yon Chon Everyone, siya ang buhay na saksi sa mga kaganapan sa The Northern Heavenly Sect. Siya ay si Yon Chon Hua, isa sa The Four Former Lords ng Northern Heavenly Sect at ang kasalukuyang leader ng The Supreme Sword Fortress. Hindi pa rin ba ito sapat na ebidensya para hatulan ng isang anak ng Taksil na nakipagsabuatan sa The Silent Night? Sigaw at tanong ni Nam Son Wu. Ipapaubaya ko na sa iyo ang bagay na ito Fortress Leader, sabi ni Nam Son Wu kay Yon Chon ako na ang bahala sa sitwasyon na ito. Tugon naman ni Yon Chon Bata, paano ka nabuhay? At kung buhay ka noon bakit hindi mo binisita ang Supreme Sword Fortress? Tanong ni Yon Chon kay Jin. Medyo naging busy ako, Uncle Yon. Sagot ni Jin. Ako ay nag-alala sayo. Kung dumalaw ka sana sa akin ay napaghandaan sana kita ng isang mainit na pagkain. Hindi ko nais na ipagsapalara ng aking buhay para sa isang pagkain lamang. Sabi ni Jean, wala ka bang ganyang lakas ng loob? Tanong ni Yon Chonhua, buong buhay akong namumuhay na binabantayan at tinitingnan ang likuran ko, sabi ni Jean at mararamdaman ang malakas na tensyon sa hangin. Hindi ka panipaniwala, matalas ang hangin sa paligid na parang puno ng espada at sila ay nag-uusap lamang. Sabi ni Musang na hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Gaya nga ng inaasahan ko na si Yon ay magpapakita. Hoy kayo! Maghanda na kayo, sabi ni Hajin Wool at may binabalak itong gawin habang nakatingin sa kanilang dalawa ni Jin Muwon at Yon Chon Ipinaglalaban mo na ang Central Heavenly Alliance ay nakipagsabuatan sa The Northern Pillars upang pagtaksilan at wasakin ng The Northern Heavenly Sect. Sabi at tanong ni Yon Chon kay Jin. Narinig ko mismo ang katotohanan sa bunganga mismo ng isang taksil na kung saan nakilala ko sampung taon na ang nakalipas. Nang marinig ko ang katotohanan ito ay bumigat ang puso ko, sabi ni Jane. Bata, ako rin ay isang tao na minsan ay bahagi ng Northern Heavenly Sect. Iginagalang ko ang sect leader na si Jane Kwan Hu higit pa kanino man. Ngunit pagkatapos kong marinig na nakikipagsabuatan siya sa The Silent Night ay hindi ko maiwasang mawala ng pag-asa. Ilang araw kong sinusubukang kumbinsihin siya ngunit hindi ako pinakinggan ng iyong ama. Ang iyong ama ay gumawa ng isang hanggal na desisyon at naging dahilan ng pagbagsak ng The Northern Heavenly Sect. Lumipas ang sampung taon at ikaw ay gumagawa rin ng isang pagkakamali tulad ng iyong ama. Ang dugo ng isang traidor ay dumadaloy sa iyong mga ugat. Walang gustong makita kang gumagala ng malaya sa Central Plains. Para sa ikabubuti mo ang lahat ng ito. Hindi pa huli ang lahat. Wasakin mo ang iyong martial arts at bumalik ka sa hilaga upang mamuhay ng tahimik. Kung gagawin mo ito ay papatawarin namin ang lahat ng iyong mga kasalanan. Bilang uncle mo, ito na lang ang huling bagay na magagawa ko para sa iyo. Gustuhin mo man o sa hindi. Sabi at alok ni Yon Chon kay Jin. Uncle Yon, pinagtaksilan ba talaga tayo ng aking ama? Tanong ni Jin. Ha? Huh? Nagtatanong ka na naman? Tanong ni Yon Chon Tumingin ka sa aking mga mata at sagoten mo ako ulit Yon Chon Sabi ni Jin na parang galit na ito. Bigla namang sumigaw sa galit si Yon Chon Bata, ang lakas naman ng loob mo para tingnan mo ako ng ganyan. Galit na sigaw ni Yon Chon Nalaman ko lang na ikaw at ang Demon Feast na si Joe Chon ay ang pasimuno sa pagkawasak ng The Northern Heavenly Sect. Sabi ni Jin, ano ang pinagsasabi mo? Tanong ni Yon Chon Hanggang kailan mo kaya may tatago ang katotohanan? Tanong ni Jin. Parang nagsasalita ka ng walang kabuluhang bagay pagkatapos kang ma-cornered. Tugon naman ni Yon at bigla namang may dumating na isang lalaki at tinawag si Yon napalingon Napalingo naman si Jin at nagtataka naman si Yon kung sino ang lalaking dumating. Makikita na si Ryo San pala ang dumating at makikitang may binubuhat ito sa likuran niya. At bigla itong tumalikod at makikita na ang head of the hidden intelligence dong -hap yung pala ang buhat-buhat ni Ryo San sa kanyang likuran. Tama si Muon. Akala mo ba mabubura mo ang katotohanan sa paglipas ng panahon? Sapat na ang ginawa mo para itago ang katotohanan sa mundo. Itigil mo na ito, sabi ni Don Hapyong kay Yon Chon Hua. Nagulat naman si Jin nang makita niya si Dong Hapyong. Ang taong buhat-buhat ni Ryu San ay si, hindi ito maari, ang head ng organisasyon na namamahala sa pagtatala ng kumpidensyal na impormasyon sa The Northern Heavenly Sect. Head of Northern Heavenly Sect Secret Intelligence. Secret Origins Hall Leader. Dong Hap Yung. Ano ang nangyari sa kanya? Sabi at tanong ni Jin nang makilala niya ang taong buhat-buhat ni Ryu San. Lumaki naman ang mata ni Yon Chon at gulat na gulat ito at hindi makapaniwala nang makita niya si Dong Hap Yung. Hindi maaari ito. Paano nabuhay ang lalaking ito? Sinigurado ko na. Hindi pa man nakapagtapos ng pagsasalita si Yon ay bigla nang tumawa si Dong Hap Yung. Ha ha ha, long time no see swordsman. Ako si Dong Hap na nahulog sa iyong bitag at nauwi sa ganito dahil sa iyong mga kamay. Swordsman Yon Chon Hua, sampung taon na ang nakalipas. Nagkaroon ng Jin Kwan Ho Self-Determination Day sa Bap Chon Mom Gate. Isang taon bago yon ay may isang taong tahimik na lumapit sa akin at sinabing nagsimula na ang gawain. At may iniabot itong isang dokumento na sinasabi na si Jin Kwan Ho ang fourth leader of the Northern Heavenly Sect ay nakikipag sa sa The Silent Night. Nagulat naman ako at napalingon. Ang dokumento na ito ay sinulat mismo ni Yon Chon Hua. Iminungkahi mong ipadala ko ang dokumentong iyon sa Central Heavenly Alliance at ipinagkanulo ang Northern Heavenly Sect. At nangako ka na bibigyan mo ako ng kayamanan at mataas na posisyon. Kahit sino sa Northern Heavenly Sect ay alam na si Jin Kwan ay hindi isang mababang klase ng tao. Ang layunin ng dokumentong iyon ay upang paigtingin ang iyong agenda. Ngunit sa palagay ko ay pagod na akong manirahan sa isang lugar na kilala sa kamatayan at lamig. Ang Northern Region. Dapat ay mayroon kang isang malakas na pakiramdam ng responsibilidad upang tamasahin ang matinding buhay sa Northern Heavenly Sect at ang aking mahinang katatagan ay winasak ang lahat. Mayroon din akong maliit na pagnanais sa aking puso na mamuhay ng mainit at marangyang buhay. Yon Chon naging magulo ang mga pangyayari dahil sa iyo. Kaya gumawa ako ng isang desisyon na hindi hindi ko malilimutan. Gamit ang peking record na iyon at ang puwersa ng Four Masters of the Northern Heavens ay nagsimula ang pagbagsak ng Northern Heavenly Sect. Ang isang daang taon ng kasaysayan ay natapos ng napakadali at walang kabuluhan. Ang gabi na kung saan nangyari ang pagkasira ni sect leader Jin Kwan at ang pagkadisband ng The Northern Heavenly Sect. Ay sinira mo ang lahat ng dokumento at pinatay mo ang lahat sa Secret Origins Hall at pati ako ng walang pag-aalinlangan. Nagmamakaawa ako sa iyo na huwag mo akong patayin at mangyaring hayaan na lang akong mabuhay at nangangako na wala akong pagsasabihan na kahit sino at isasama ang sekretong ito hanggang sa ako ay mamatay. Ngunit bigla mo akong inatake at pinagpuputol mo ang aking mga braso at bente at iniwan mo na lang ako doon upang mamatay. Kwento ni Dong Hap Yung. Tinawanan lang naman ito ni Yon Chon Hua. Ha ha ha, gumawa ka ng isang kawili-willing kwento. Paano ninyo naisip ang magplano laban sa akin at magsalita ng walang kwentang bagay sa harap ko? Sa tingin mo ba may maniniwala sa kwento mo? Tanong ni Yon Chon Hua at bigla naman itong napaisip. Sigurado ako na sinira ko ang bawat dokumento noong araw na iyon at tinapos ang buhay ni Dong Hap Yong gamit ang sarili kong mga kamay. Pero paanong buhay pa siya? Sabi at tanong ni Yon Chon Hua sa kanyang pag-iisip na nagtataka ito kung paano na buhay si Dong Hap Yong Tinawag naman siya ni Dong Hap Yong Fortress Leader. Alam mo ba kung bakit ako ang napiling mamahala sa mga lihim na dokumento ng The Northern Heavenly Sect? Tanong ni Dong Hap Yong kay Yon Chon Hua. Bakit? Tanong naman ni Yon Chon -Hua. Ito ay ganap na imposible na maaari mong malaman dahil ito ay isang sikreto na tanging si sect leader Jin lang ang nakakaalam. Mayroon akong espesyal na kakayahan at sa pamamagitan ng paggamit ng aking kakayahan ay nagawa kong protektahan ng Peking dokumento na ginawa mo sa nakalipas na sampung taon. Nakangiting sabi ni Dong Hap Noong araw na kami ay pinagpapatay ay may isang hindi kilalang tao na nagligtas sa aking buhay. Paanong nalaman ng taong iyon na darating ang araw na ito? Ito ay tulad ng sinabi ng taong iyon. Mayroon akong pagkakataon na isuko ang aking maliit na buhay bago ako mawala. Sana ay makatulong ito sa pagbabayad ng ilan sa aking mga kasalanan. Sabi ni Dong Hap sa kanyang pag-iisip at bigla itong parang masusuka at may inilalabas na isang bagay sa kanyang bunganga. Nagulat naman ang tagapagsalita na si Nam Son Wo, si Ji Ju Sang. Si Musang at si Jin muwon nang makita ito. Inner Preservation Technique Isa pala itong martial art technique ang ginagawa ni Dong Hapyong at lumabas ang isang dokumento mula sa kanyang bunganga. Lumaki naman sa gulat ang mga mata ni Yon Chon at bigla nitong hinugot ang kanyang espada at aatakihin si Dong Hapyong. Mabilis naman kumilos si na Jin at Musang at nasangga nila ang atake nito. Nagulat naman si Musang sa lakas ni Yon Chon at napaatras ito at naitulak siya papalayo. Mayroon pa rin siyang ganitong kapangyarihan kahit na lumampas na siya sa kanyang pinakamataas na yugto. Sabi ni Musang sa kanyang pag-iisip na hindi makapaniwala sa lakas ni Yon Chon Makikita naman si Jin na hindi man lang natinag sa atake ni Yon Chon Ang lakas naman ng loob mo para subukan na e-blackmail ako. Sabi ni Yon Chon napatunayan mo na ang katotohanan. Tugon naman ni Jin at biglang umingay ang mga tao at mga martial warriors. Sumagot si Yon Chon Ano, ibig sabihin ba nito na si Jin Muwon at Dong Hap Yong ay nagsasabi ng totoo? Diyos ko ku po, kung ito ay totoo, ito ay nangangahulugan na si Jin Kuan -ho ay namatay sa isang hindi makatarungang kamatayan? Hindi ito kapanipaniwala, ang lahat ng ito ay ginawa ng isa sa mga Northern Pillars. Sabi at tanong ng mga tao at mga martial warriors na hindi makapaniwala sa kanilang narinig. Makikita naman si Jang Deso na tinitingnan ng mga tao at mga martial artist sa paligid nila at naalala nito ang mga ginawa ni Hajin Wool. Ikaw, Hajin Wool. Natagpuan mo ang pangalan na nakarehistro mula sa mga talaan ng The Northern Heavenly Sect. Gumawa ka ng isang research tungkol sa insidente sa pagtataksil sa The Northern Heavenly Sect sampung taon na ang nakakalipas. At may natuklasan na isang loophole sa insidente tungkol kay Dong Hap sabi ni Jiang Deso sa kanyang pag-iisip at tinanong nito si Hajin Wool. Tama ba ang ginawa natin? Tanong ni Jiang Deso. Di ba sabi ko sa inyo maraming hidden omens na lumalabas bago nangyari ang mga pangyayari? Sa alinmang sitwasyon, hanggat kasama ang mga tao, tiyak na may mga pagkakamali na mangyayari. Pareho sa kaso ng pagkawasak ng The Northern Heavenly Sect. At para mapatunayan na inosente si Jin Muwon bilang isang successor ng The Northern Heavenly Sect. Ang pagpapapunta kay Yon Chon Hwa, ang pillar ng The Northern Heavenly Sect ay ang pinakamagandang bagay na ginawa ng The Central Heavenly Alliance. Gayunpaman, natutuwa ako na natagpuan natin si Dong Hap yung nabuhay pa at may sense of guilt para sa The Northern Heavenly Sect. Walang kwenta ang lahat ng plano natin kung hindi pumayag si Dong Hap yung natong Sa huli, naging posible ang lahat ng ito dahil baliw mong itinago ang lahat ng mga libro at dokumento tungkol sa The Northern Heavenly Sect. Ikaw rin mismo ang nakahanap kay Dong Hapyong. Maraming salamat sa iyong nagawang tulong. Sabi ni Hajin Wool kay Jang Deso at tumawa ito. Hihihi. Ngayong naitakda ko na ang entablado para sa iyo. Huwag mag-atubiling ilabas mo ang lahat ng iyong lakas. Nakangiting sabi ni Hajin Wool at makikita naman si Jang Deso na parang naiinis ito at namamangha din sa parehong oras na nakatingin kay Hajin Wool. Kahanga-hanga, nakakamangha talaga siya. Alam kong siya ay isang napakatalentadong tao ngunit bakit niya gusto paglabanin si Jin Mo laban kay Yon Chon Hua? Akala ba niya na makakaligtas si Jin o ganun lang talaga kalaki ang tiwala niya kay Jin Mo na sa tingin niya ay mananalo ito? Sabi at tanong ni Jiang Deso sa kanyang pag-iisip habang nakatingin ito kay Ha Jin Wool. Makikita naman ng Prime Minister na nakatingin sa ibaba at napatanong ito. Ilalabas ba nila ang lahat ng kanilang lakas? Ito ang dahilan kung bakit hindi maganda ang martial artist mula sa hilaga. Kung ganito ang gagawin mo, anong klaseng politika ang inaasahan mong gawin dito para umangat? Ang mga nakipaglaban sa mga digmaan at nakaligtas ay mga mahuhusay na tao. Sila ang mga hindi nag-iisip at pinakamagaling na harapin ang kanilang mga kalaban ng direkta at talunin sila. Sila ang mga pinakatapat, nararamdaman nila ang karangalan at dangal sa pagpapakita ng kanilang lakas sa iba. Come on! Yon Chon Hua, napatunayan mo na ang lahat. Nagsimula ng magbago ang opinyon ng publiko at wala ka ng magagawa para maiwasan ang hinalang ito. Ang mga taong nandirito ay nagsimula ng magduda sa iyo. Ito ay umusbong na sa kanilang mga puso. Hindi magtatagal at kakalat na ang chismis tungkol dito. Ano na ang iyong gagawin yon Chon Gawin na natin ito. Patayin mo na si Jin ng nang hindi sinasagot ang anuman sa kanilang mga tanong at tapusin ito. Pagkatapos ay mapapanatag natin ang hinala ng publiko tungkol sa Central Heavenly Alliance na nakikipagsabuatan laban sa Northern Heavenly Sect kasama ang The Four Northern Pillars. Maaari na lang natin itong takpan sa pamamagitan ng paglalahad ng mas malaking isyo sa publiko kaysa dito. Mabilis nilang sisimulan itong kalimutan at ito ang kanilang atensyon sa bagong isyo. Hindi na kailangang mag-alala ng labis tungkol dito. At sa senaryo na magawang talunin siya ni Jean Muon ay magiging kapakipakinabang din ito sa amin dahil magkakaroon kami ng isang mas kaunting northern pillar na haharapin. Pagkatapos nito ay magkakaroon tayo ng bagong dahilan para patayin si Jin Muon. So Moon Hua, isa sa The Nine Skies, kinalkula ba niya ang lahat ng ito bago niya ako isali kay Yon Chon Hua? Tama iyan, ito ang magiging pinakamagandang resulta kung pareho silang magpatayan ngayon. At sa halip pa nito, ay malinaw na mayroong isang strategist na tumutulong kay Jin Muwon. Mukhang mas nakakabahala siya kaysa kay Jin Muwon. Sabi ng Prime Minister sa kanyang pag-iisip at tumayo na ito at umalis. Napansin naman siya ng isang elder na si Yung Chung-wol. "Ho, huh? Minister, saan ka pupunta?" tanong ni Elder Yung. "Oh, may tataposin lang akong mga gawain." sagot naman ng Prime Minister. Bumalik naman ang eksena na kung saan galit na nakatingin si Jin kay Yeon -Hwa habang nasangga nito ang atake niya. Bigla namang kinuha ni Yon Chon ang kanyang espada at ibinalik nito sa kanyang kaluban at tumalikod ito at humarap sa mga tao at mga martial warriors at bigla itong sumigaw ng napakalakas. Talaga bang mahuhulog kayo sa kanilang mga pakana? Ang mga kinilos ko ngayon lang. Iyon ay para parusahan ang mga bastos na mga bastardong ito. Galit na sigaw ni Yon Chon Hua habang nakaharap sa lahat na nanood sa kanila. Yon Chon ang bayani ng mundo, pinoprotektahan ng kapayapaan ng mainland sa loob ng ilang mga dekada. Kahit ano pa ang ginawa niya bilang isang bayani, ang mga tao ay bulag na maniniwala at susundan ka. Ito ay iyong pagkakamali na ikaw ay nabubuhay sa iyong buhay na may ganitong uri ng pag-iisip. Kahit anong klaseng bayani ka pa, isa ka na lang na baliw na mamamatay tao sa mata ng mga tao. Jin Moo Won. Dahil dito, ang ikalawa mong paglilitis ay clear na sa ngayon. Bukod dito, ang kawalang katarungang kinakaharap mo sa loob ng sampung taon ay kilala na ngayon sa buong mundo. Ito ba ang dahilan kung bakit mo hinayaan ang iyong sarili na mahuli? Sabi at tanong ni Ji Jium Jo Sang sa kanyang pag-iisip habang nakatingin kay Jin Moo Won. Napansin naman ni Nam Sun Woo na umalis na ang Prime Minister. Umalis na din ang Prime Minister. Hula ko, yun na yun. Ang pagdududa ay haantong sa higit na hinala at ang pagdududa ay titibay din. Ang lahat ay nabunyag na sa ngayon. Kahit ano pa ang sabihin mo ngayon hindi ka paniniwalaan ng karamihan maliban na lang kung magpapakita ka ng mas matibay na patunay kaysa kay Jin Mo Won. Sabi ni Nam Son Ho habang tinitingnan nito si Yon Chon Hwa. Wala akong pakialam kung ano ang tingin ng iba sa akin. Kung hindi sila maniniwala sa akin ngayon ay baka papatayin ko na lang si Jin Muwon para maiwasan ang gulo sa hinaharap. Sabi ni Yon Hua sa kanyang pag-iisip at bigla nitong tinanggal ang kanyang kapa at mukhang lalabanan na si Jin. Mukhang nagtagumpay ka sa iyong mga kasinungalingan. Ako ang pumihil kay Jin Kuan -Ho na ibigay ang mainland sa Silent Night. Ako ang nagligtas sa mainlands. Ang lakas naman ng loob mo para e-frame up ang Hero of the North. Ikaw ay isang hamak na anak ng isang taksil. Ang isipin ng ating nakalipas na relasyon. Inalok kita na mamuhay ng mapayapa sa hilaga pagkatapos mong wasakin ng iyong martial arts. Binaluktot mo ang katotohanan at nadungisan mo ang aking dangal. Wala na akong choice kundi patayin ka. Ikaw na isang traidor. Ako si Yon Chon Hua. ko ang aking sarili bilang isang official executor ni Jin Woon. Ang anak ng isang traitor. Ngayon ay papatayin na kita. Sabi ni Yonchonwa kay Jin at makikitang inilabas na nito ang kanyang espada na kumikislap na kulay pula at itinutok ito kay Jin. Galit naman na tiningnan siya ni Jin Muon. Makikita naman si Dong Hapyong na parang nahihirapan itong huminga at hinihingal at pawis na pawis. Nang biglang samuka na lang ito ng dugo at nabitawan ng dokumento, napalingo naman si Ryu San. Hoy, okay ka lang ba? Gulat na tanong ni Ryu San. Nagulat din at napalingon si Jin at inutusan nito si Musang. Warrior So, mangyaring ilikas ang lahat mula sa training grounds. Nagulat naman si Musang nang marinig niya si Jin sa kanyang isipan. Sound transmission? Tanong ni Musang nagulat ito. Ang buhay ng The Three-Eyed Scholar ay maaaring nasa panganib. Mangyaring protektahan siya pati na rin ang kanyang pangkat. Sabi at utos ni Jin sa pamamagitan ng sound transmission. Panginoon ko, huwag mong sabihin na. Oo, kailangan ko nang tapusan ng lahat dito gamit ang sarili kong mga kamay. Sabi ni Jean, kung yan ang gusto mo. Aking Panginoon, tugon naman ni Musang at umalis na ito. Buisit, ang mga sitwasyon na ito ay bigla na lang nawala na sa kontrol. Ito ay magiging isang kalamidad. Paano nauwi sa isang laban ng isang maliit na paglilitis? Ano ang iyong ginagawa, Interrogation Unit Leader? Sumama ka na sa akin. Umalis na tayo dito. Sabi ni Nam Son kay Ji Yong Ju Sang. Sec leader Jin Woo Won. Okay lang na ilabas ang iyong espada laban kay fortress leader Yon Chon Hwa. Ako na ang bahala sa lahat kung sakaling magkaroon ng issue. Pwede mong ilabas ang lahat ng iyong lakas. Ngunit iyon lamang kung magtagumpay kang makaligtas mula dito. Sabi ni Ji Yong Ju Sang sa kanyang pag-iisip habang tinitingnan nito si Jin. Makikita naman na handa na si Jin para makipaglaban at makikita ang dokumento na nasa sahig na ng training grounds. Ako, ang Northern Heavenly Sect 5th Generation Sect Leader Jean Muon, ang magbibigay ngayon ng parusa sa tunay na nagtaksil sa Northern Heavenly Sect na nakatayo sa aking harapan. Sabi ni Jean at hinugot na nito ang kanyang espada. Tinawanan lang naman siya ni Yon Hahaha, sa tingin mo ba kaya mo akong labanan? Sa pagkaalala ko ay wala kang may natutunan na kahit na anong uri ng martial arts noong kabataan mo. At wala rin may natitirang martial art manuals para matutunan mo ang martial arts pagkatapos ng pagbagsak ng The Northern Heavenly Sect. Gayunpaman, sa kabila ng lahat, natutunan mo pa rin ang ilang martial arts at nakuha mo ang isang overly exaggerated na titulo, ang Northern Blade. Ito ba ang dahilan kung bakit ganito kakakumpiyansa? Ikaw ang Northern Blade? Ang lakas naman ng loob mo para makipaglaban sa akin. Sabi at tanong ni Yon Hua kay Jin. Paano ka nakakasigurado na walang martial arts ang natitira sa Northern Heavenly Sect? Ah, dahil ba ninakaw mo na ang lahat ng sword martial arts manual sa Northern Heavenly Sect? Tanong ni Jin kay Yon Chon Hua. Mukhang kailangan kong putulin ang maruming dila mo. Sabi naman ni Yon Hua kay Jin. Sabi ng tatay ko, pagdating sa espada, mas magaling ka sa kanya at mas matalino at masipag kaysa sa iba. Sabi ni Jin kay Yon Chonhua, kahit na alam mo na ang lahat ng iyon ay naglakas loob ka pa ring itutok sa akin ng iyong espada. Sabi ni Yon Chonhua at bigla nitong inataki si Jin. Nasangga naman ni Jin ang una niyang pag-ataki. Iyon ang dahilan kung bakit ayaw mong hayaan ang sino man na tumayo sa itaas mo. Sabi ni Jin at napa-atres ito sa lakas ng pag-ataki sa kanya. Ang Northern Heavenly Sect ay hindi isang matibay na bakod para mapigilan ka ngunit isa itong hawla na tinataliyan ng iyong mga pakpak. Sabi ni Jin at makikita naman si Yon Chon Hua na mukhang gagamitin na ang kanyang martial art technique. Oo, na, at kahit na alam mo na ang lahat ng iyon ay naglakas loob ka pa itutok sa akin ng iyong espada. Mayabang kang bastardo ka, sigaw na sabi ni Yon Chon Hua kay Jin at umataki ulit ito kay Jin makikita namang nag-counter attack si Jin gamit ang kanyang martial art technique, Shadow Blade of the End, at nagpakawala ito ng isang malakas na slashed attack. Makikitang umusok lang ang espada ni Yon Hua sa pagsangga nito sa ataki ni Jin. Dapat ay wala ng anumang secret martial arts manual na naiwan sa loob ng The Northern Heavenly Sect. Ngunit ang sword technique na ito, sabi ni Yon na nagulat sa martial art technique ni Jin. Ang Northern Heavenly Sect ay wala ng anumang secret martial arts manual pagkatapos ang pagbagsak nito. Tanong ni Jin kay Yon Chon At makikita na pinasayaw ni Jin ang kanyang espada at nagsalita. Nagkakamali ka. Dahil ako ang secret martial arts manual at ang The Northern Heavenly Sect mismo. Sabi ni Jin kay Yon Chon At dito na natatapos ang chapter na ito. Salamat. Ang nakaraan. Pinagdududahan na ng mga tao at mga martial warriors si Yeon Chon Hwa dahil sa pagbunyag ng katotohanan ni Dong Hap Yung. At dahil dito nagpa siya si Yeon Chun Hwa na siya na mismo ang magiging official executor ni Jin Mu Won at nagdesisyon na rin siyang tapusin si Jin Mu Won. Ang pagpapatuloy, nagsimula na ang laban nila ni Jin Mu Won at yon Chon Hwa. At makikita hinginig ang mga kamay ni Yeon Chon Hwa pagkatapos niyang sanggin ang atake ni Jin. Ano ito? ang makapangyarihang sword technique na ito. Sabi at tanong ni Yon Chon sa kanyang pag-iisip, medyo halata na lahat ng sword martial arts ay hindi pa man nakapagtapos ng pagsasalita si Yon Chon ay biglang nagsalita si Jin Muon. Saan nang galing ang sword martial arts na ito? Tama. Si Jo Chon ay kinuha ang lahat ng mga fist martial arts manual. Si Kyung Musang naman ay kinuha ang lahat ng mga agility martial arts manual. Si J. Hyuk Shim Rin ay kinuha ang lahat ng mga Strengthening and Internal Energy Martial Arts Manual. At ikaw naman, Yeon Chon Hwa ay kinuha mo ang lahat ng mga Sword Martial Arts Manual. Ninakaw ninyong apat ang bawat Martial Arts Manual na mayroon ang Northern Heavenly Sect. Akala mo ba hindi ko mapapansin dahil bata pa lang ako? Hindi, nakita ko ang lahat ng iyon ng sarili kong mga mata. Tanong at sabi ni Jin Mu Won kay Yeon Chon Hwa. Napaisip naman si Yon Tinanong ko kung paano ka naging magaling na swordsman. Sumama ka na rin ba sa The Silent Night? Ano pa nga ba ang mayroon ka? Sabi at tanong ni Yon kay Jin. Ang Northern Heavenly Sect, ang Secret Martial Arts Manual ay naglalaman ng tunay na kakayahan ng Northern Heavenly Sect at ang Northern Heavenly Sect mismo. Sagot naman ni Jin. Bigla namang sumigaw si Yon Huwag mo nga akong lokohin. Sinasabi mo ba sa akin na mayroong isang bagay tungkol sa Northern Heavenly Sect na ako, si Yeoncheon Hua ay hindi alam? Galit na tanong ni Yeoncheon Hua kay Jin at biglang may naalala ito. Flashback. Northern Heavenly Sect. Makikita si Yeoncheon Hua na nakatingin sa itaas ng 10,000 Spirits Pavilion. At makikita sa tuktok nito na nakatayo si Jin Kuanhu. Tama. Si Jin Kwan ay umaakyat sa tore araw-araw at binugugol ang oras na ito sa pagtingin sa Northern Heavenly Sect. Dahil ba ang buong Northern Heavenly Sect mismo ay isang secret martial arts manual? Sabi at tanong ni Yon Chon sa kanyang pag-iisip at napansin naman siya ni Jin Kwan Ho. bakit ikaw ang naging fourth generation leader of the Northern Blade at hindi ako? Bakit hindi ako naging leader ng the Northern Heavenly Sect? Tanong ni Yon Hwa sa kanyang pag-iisip habang nakatingin ito kay Jin Kuan Ho. Kinawayan naman siya ni Jin Kuan Ho at tinawag ang kanyang pangalan. Hang -ning. Tawag ni Kuan Ho sa kanya at yumuko ito na hawak-hawak ang kanyang espada tanda ng paggalang at respeto. End of flashback. Makikitang nag-iba na ang kulay ng kalangitan at kumapal na din ang mga ulap sa itaas nila ni Jin at Yon Chon Hwa. Ang true inheritance ng Northern Heavenly sect na dapat sanay sa akin ay naipasa kay Jin Muon. Sabi ni Yon Hua sa kanyang pag-iisip, bigla namang tumahimik ang paligid at parang pinapakiramdaman lang nila ang iset-isa. Dahan-dahan naman lumapit si Yon Hua kay Jin habang nakataas ang depensa nito at tiningnan nila ang iset-isa at walang kaano-ano ay biglang sumugod si Yon Hua at ganoon na rin si Jin. Sabay silang nag-slash tatak at nagsalpukan ng kanilang espada at nagkatinginan na para bang tinataan siya ang lakas ng bawat isa sa kanila. Inatake nila ulit ang isa't isa at ganun pa rin ang resulta. Nagsalpukan lang ang kanilang mga espada at makikitang aatake muli si Yon Chon Wa kay Jin ngunit nasangga naman ito ni Jin. Ah, sa tuwing ihahampas niya ang kanyang espada, ang napakalakas na pressure ay bumabagsak sa akin at ito'y patuloy na lumalakas. Sabi ni Jin Muo nang maramdaman niya kung gaano kalakas ang sword martial art ni Yon Chon Hua. Ito ay isang napakahirap at mataas na antas ng martial art dahil ang internal energy consumption nito ay napakataas. Magagamit lamang ito kung mayroon kang halos walang katapusang dami ng internal energy. Sabi ni Yon Chon Hua sa kanyang pag-iisip at inatake niya ulit si Jin. Nasangga naman ito ulit ni Jin. Isa itong sword martial art na sinadyang ginawa para lang sa akin. At ako, si Yon Chon Hua lang ang ganap na makakagamit nito. Sabi ni Yon Hua sa kanyang pag-iisip at ginamit niya na ang kanyang martial art technique. Cursed Ghost Blade, Infinite Heavenly Sword. Ang sword martial art na ito ay naglalaman ng lahat ng internal energy ni Yon Chon Hua. Yan nga, ilabas mo ang lahat ng makakaya mo, Yon Chon Hua. Sisirain ko yang lahat, sabi ni Jin sa kanyang pag-iisip. At naiwasan naman niya ang atake ni Yon at bigla siyang tumalo ng mataas at nagulat naman si Yon Chon Mula sa itaas ay makikitang nag counter attack si Jin gamit ng kanyang espada ngunit ito ay nasangga naman ni Yon Chon Hua. Ito ang true inheritance ng The Northern Heavenly Sect. Hahaha, -ha. kaya pala hanggang sa ngayon ang nakikita ko lamang ay ang mga puno at hindi ang buong kagubatan. Sabi ni Yonchonwa sa kanyang pag-iisip at bigla niyang hinampes ang kanyang espada at naitulak papalayo si Jin. Iyan nga, ipagpatuloy mo lang ang pag-iwas, pagsaksak, paghihiwa at paghampas ng iyong espada at magpakawala ng sword energy. Ipakita mo ang lahat sa akin. Kagaya nga nito, maaari kong kunin ang true inheritance ng the Northern Heavenly Sect at gawin itong akin. Natutuwang sabi ni Yonchonwa at napangiti ito na nakatingin kay Jin. Inataki nila ulit ang isa't isa at mabilis na nagsalpukan ang kanilang ataki at bigla silang dalawa pahinto at makikita na may bumulwak na dugo. Sa kanilang pag-ataki sa isa't isa, silang dalawa ay nakatanggap ng pinsala. Nasugatan si Jin sa kanyang kaliwang balikat at nasugatan naman si Yon Chon sa kaliwang binti nito. Nagulat naman si Jin nang nakita niyang nataman siya sa kaliwang balikat at ganoon din si Yon Chon na nagulat din ang makita niya na nataman siya sa kaliwang binti. Napalingon naman si Jane kay Yon Chon Nagtataka naman si Yon Chon Hua nang maramdaman niya ang atake ni Jane. Nakakapangingilabot na sensasyon. Upang magawa niyang hiwain ng matigas kong balat at ang mainit na dugo ng aking katawan gamit ang matalas at malamig na espada. Sabi ni Yon sa kanyang pag-iisip at napatawa ito. Hahaha, ang amoy ng dugo, ang pakiramdam na ito, gaano na ba katagal? Sabi ni Yon sa kanyang pag-iisip at nagsimula ng pamatak ang ulan. Napatingin naman sa kalangitan si Yon Chon Hwa. Kahit ako ay hindi nasisiyahan sa paraan na pinili ng The Nine Skies na mamuhay ng mapayapa at pagkakasundo. Ako din ay namuhay ng mapayapa. Sabi ni Yon sa kanyang pag-iisip habang nararamdaman nito ang bawat patak ng ulan na dumadampi sa kanyang pisngi at bigla nitong nilinggan si Jin. Naiintindihan ko na ngayon, si Demon Fist, Jo Chon ikaw ang pumatay sa kanya, tama? Sabi at tanong ni Yon Chon Jin na napagtanto niya na si Jin ang pumatay kay Jo Chon Tiningnan lang naman siya ni Jin na may galit sa mga mata nito at sumagot. Ngayon, ikaw naman. Tugon ni Jin. Ikaw nga talaga yon. Alam ko sa sarili ko na hindi mapapatay ng ganun lang ng The Silent Night si Jo Chon Wu. Aaminin ko, karapat dapat kang tawaging The Northern Blade. Nararapat sa iyo yan. Sabi ni Yon Chon Hua kay Jin at hinawakan nito ang kanyang espada ng mahigpit at makikitang kumikislap ito ng kulay pula na kulay. Kung tatretuhan kita ng malumanay, ako ay mamamatay tulad ni Joe Chon Wu. Kung kaya ay gagamitin ko ang lahat ng lakas ko sa laban na ito. Sabi ni Yon Chon Hua at biglang umapoy ang kanyang espada at ginamit na niya ang isa pa niyang martial art technique. Infinite Heavenly Sword Makikita namang biglang bumagal ang oras at kahit ang bawat pagpatak ng ulan ay makikita na. Makikita naman si Jin na nakatayo sa harapan niya at nagulat sa kanyang nakikita at biglan itong itinaas ang kanyang depensa at nakahanda na upang lumaban. Mula ngayon ay gagamitin na niya ang buo niyang lakas laban sa akin. Sabi ni Jin sa kanyang pag-iisip at bigla siyang nagulat ng mabilis na umataki si Yeon Chon Mabuti na lang ay nakareact siya ng mabilis at nasangganya niya ang pag-ataki ni Yeon Pagkatapos ng unang pag-atake ni Yonchonwa ay nasundan pa ito ng ilan pang pag-atake at lahat naman ito ay nasangga ni Jean. Bigla namang tumalo ng paikat si Yonchonwa at ginamit ang isa pa niyang martial art technique, Illuminating Sword Burst, at bigla itong nagdulot ng isang malakas na pagsabog at pagkawasak sa gitnang party ng training grounds. Nasangga naman ni Jin Muon ang malakas na pag-atake ni Yonchonwa sa kanya. Makikita naman sa mukha ni Yon ang galit habang nakatingin ito kay Jin. Bigla namang itinulak ni Jin ang espada ni Yon at nagulat ito sa ginawa niya. At makikita si Jin na aakmang magka-counter attack ito gamit ang kanyang martial art technique. Biglang lumiwanag ng kulay biyolentang kulay ang espada ni Jin at umataki na ito. Blade Flash Nagulat naman si Yon at nasangganya niya ang pag-counter attack ni Jin gamit ng kanyang kalasag sa kanyang braso subalit siya ay naabot pa rin ang dulo ng espada ni Jin at nataman siya sa mukha at tumalsik ang dugo nito. Pagkatapos makatanggap ng sugat mula sa atake ni Jin ay tiningnan lang nito si Jin na walang bakas ng emosyon at ganoon din si Jin sa kanya. At habang nakatutok ang espada ni Jin kay Yon ay bigla siyang nagulat at napalingon sa kanyang tagiliran at makikitang nasugatan din siya. Nag-counter-attack din pala si Yon Chon gamit ang kanyang espada at makikitang sabay nitong din ilaan ang kanyang sugat sa mukha at bago pa man mapuruhan si Jin ay mabilis itong tumalon papalayo at tumigil sa glit at pinaikot-ikot nito ang kanyang espada at hinawakan ng mahigpit at mabilis na inataki si Yon Chon Hua. Makikitang nasugata ni Jin si Yon Chon Hua. Ang dolas ng bastardong ito. Kahit na sa anong estado pa siya. Ang bilis pa rin niya. Sabi ni Yonchonwa sa kanyang pag-iisip pagkatapos makatanggap ng pinsala mula sa atake ni Jean. Sinubukan naman ni Yonchonwa na mag attack ngunit naiwasan naman ito ni Jean at natama na naman siya ulit ng atake ni Jean. At silang dalawa ay nagkatinginan at muli silang nagpaula ng atake sa isa't isa. Kahanga-hanga, ito ay kamangha-mangha. Kahit napakabata mo pa, walang nguwang at walang karanasan. Ngunit pilit mo akong iniipit hanggang sa maabot ko ang aking limitasyon, Jin Muon. Natutuwa at papuring sabi ni Yeon Chon Hwa kay Jin at naalala nito si Jin Kwan Ho. Leader Jin. Hindi, Jin Kwan Ho. Pinapanood mo ba ito? Kahit ang iyong anak ay kamangha-mangha. Muon akala ko ay mamamatay ka na dahil naiwan kang mag-isa sa nakamamatay na northern lands ngunit sa halip naging sapat siyang malakas upang makipaglaban sa akin sa pantay na katayuan sa isang laban hanggang kamatayan dahil ang aking katawan ay hindi kayang magkaanak lagi akong nagseselos sa iyo dahil mayroon kang malusog na anak na lalaki ngayon hindi ko na kayang magselos sa iyo dahil patay ka na pero ito na Nagpakahirap ako sa lahat ng oras na ito habang alam kong gaano kasuklam-suklam ang aking pakiramdam ng kababaan. Kailangan kong ilabas ang lahat hanggang sa katapusan. Hindi ba tama yon, Kuan Ho? Natutuwang sabi at tanong ni Yon sa kanyang pag-iisip. At bigla itong nagpalabas ng isang napakalakas na enerhiya at nagulat naman si Jin at napaatras ito papalayo. At makikita ang umaapoy na kulay na espada ni Yon Chon at ang mga batong nawasak sa paligid ay biglang lumutang. At ginamit na nito ang kanyang martial art technique kay Jin. Sword Domain. At hinampis nito ang kanyang espada at nawasak ang gusaling nasa harapan nito at bigla siyang tumalikod na akala niya ay tapos na ang laban ngunit makikita naman na nakaiwas si Jin at nakatalon ito. At dito na natatapos ang chapter na ito. Salamat. Ang nakaraan. Ginamit na ni Yeon ang kanyang martial art technique. Sword Domain. At makikita na nagulat si Jin at mukhang matatamaan siya ng ataking ito. At biglang nahati at nawasak ang gusaling nasa harapan ni Yong Chon Hwa at tumalikod na ito na akala niya tapos na ang laban. Ang pagpapatuloy, makikitang nakaiwas at nakatalon si Jin sa kanyang pag-ataki at nagulat na napalingon si Yong Chon at hindi makapaniwala na nakaligtas si Jin sa kanyang ataki. Lumiwanag ng kulay biyoletang kulay ang espada ni Jin at magka-counter-attack ito gamit ang kanyang martial art technique. Spirit of the Fallen Star, at makikitang bumulusok si Jin papunta kay Yon Chon Hwa na nagpapalabas ng kulay biyolitang enerhiya mula sa kanyang espada na parang naging isang epo-epo ito. Makikita naman si Yon Chon Hwa na nagulat at handang sanggin ang ataki ni Jin. At biglang nagdulot ito ng napakalakas na pagsabog at pagkawasak sa paligid at nabutas din ang kalangitan gawa ng pag-ataki ni Jin. Nasangga naman ni Yon Chonwa ang ataki ni Jin at nagsalpukan ng kanilang dalawang espada at sa sobrang lakas ng salpukan ay nawasak ang kinatatayuan ni Yon at makikita na parang mahahati ang espada nito sa lakas ng martial art technique na ginamit ni Jin Muwon sa kanya. Makikitang nawala na ang maayos na pagkakatali ng buhok ni Yon at ito'y nagulat at nahihirapan at hindi makapaniwala na ang kanyang espada ay parang mahahati na sa dalawa. Ito ang Dark Crimson Steel ang pinakamabigat at pinakamatigas na bakal sa buong mundo. Hindi ako makapaniwala, nakakabuisit ito. Sabi ni Yon Chon sa kanyang pag-iisip at nag-counter-attack ito ngunit nasangga naman ito ni Jin at napaatras. Mabilis namang nakakuha ng momentum si Jin at inataki niya ulit si Yon Chon Hua. Nasangga naman ito ni Yon Chon at nagkaroon siya ng pagkakataon para siya naman ang umataki. Sunod-sunod yang inataki si Jin sa pamamagitan ng paghampas ng kanyang espada ngunit nasangga naman ito lahat ni Jin. Sa huli nitong pag-ataki ay mabilis siyang gumalaw gamit ang kanyang espada at nag slash ito kay Jin at lumikha ito ng kulay-pula na kulay at sumabog. Nasangga naman ito ni Jin at tumilapon ito sa Eri. Mabilis namang nakapunta si Yeon sa itaas ni Jin at aakmang aatakihin siya nito ulit. Nagulat naman si Jin nang napansin niya ito ngunit huli na ang lahat dahil gagamitin na ni Chon ang isa pa niyang martial art technique. Ghost Blade. At mula sa itaas ay bumulusok silang dalawa sa gusali at sa training grounds. Makikita naman na nawasak ang gusali at ang buong training grounds sa lakas ng pag-ataki ni Yon Chonwa at nagsitakbuhan ang mga tao at mga martial warriors na nanunood sa ibaba. Gumawa naman ng isang barrier ang mga gwardya ng Central Heavenly Alliance para maprotektahan ang lahat ng mga elders sa likuran nila. Makikita din si Namusang na pinoprotektahan si Nariusan at Hajin Wall na makikita na parang nagdarasal ito sa takot at si Lady Nam naman ay nakatago lang sa likuran nilang dalawa. Nawasak ang buong paligid ng training ground at makikita si Jin na malubhang nasakta na nakaluhod at napasok ka ito ng dugo. Unti-unti namang lumapit si Yon kay Jin Bitbit -Bit ang kulay pulang espada nito at itinutok ito kay Jin. Jin Mu Won, sumasaludo ako sa talento at kakayahan mo. Nagawa mong lumaban sa akin hanggang sa ganitong antas. Ako, na ang Cursed Ghost Blade. Sabi ni Yon na napahanga ito sa angking galing ni Jin. May sinabi naman si Jin ngunit hindi ito maintindihan ni Yon Ha? Huh? Ano ba ang binubulong-bulong mo? Gusto mo bang sabihin sa akin ang iyong huling kahilingan? Tanong ni Yon Chon kay Jin na parang nilalait niya ito. Halika, lumapit ka, lumapit ka pa ng kaunti sa akin. Sabi ni Jin kay Yon Chon at ginamit nito ang kanyang martial art technique. Sword Domain At makikitang umapoy ng kulay biyoletang kulay ang espada ni Jin at nagulat naman si Yon Chon Wa na hindi makapaniwala na kaya rin gamitin ni Jin ang kanyang martial art technique. At mabilis na nag-slash attack si Jin at nawasak ang mga kalasag ni Yon Chon at malubhang nasugatan ito at tumalsik ang dugo nito sa ataking ginawa ni Jin sa kanya. Buisit kang bastardo ka, sigaw na sabi ni Yon at nag-counter attack ito kay Jin. Naiwasan naman ito ni Jin at mabilis itong tumakbo at umikot-ikot kay Yon Nagulat naman si Yon Chon nang biglang lumika ito ng isang kulay biyoletang ipo ipo at sa loob ay tinadtad ni Jin ng sunod-sunod na ataki si Yon at bigla siyang huminto at ginamit ang isa pa niyang martial art technique. Shadow Blade of Heavenly Destruction At mula sa ibaba ay nag-slash attack ito at direktang nataman si Yon Chon Nagulat naman si Yon dahil parang walang nangyari sa atake ni Jin at napasabing. Ha? Seriuso? At biglang naputol ang espada nito at nataman siya sa gitna ng kanyang dibdib at bumulwak ang dugo nito at siya'y napaluhod sa harap ni Jean. At makikitang nahati ang madilim na ulap sa likuran ni Jean at direktang tumama ang liwanag sa kanya at parang nagmukha siyang isang napakalakas na nilalang na nagmula sa kalangitan. Nasaksihan naman ito ng lahat ng mga tao at lahat ng mga martial warriors pati na rin ang lahat ng mga elders na nandoon sa loob ng Central Heavenly Alliance. Nahati din ang kalangitan at makikita din ang pagkawasak ng buong training grounds. Mukhang natapos na ang labanan nila ni Jin at yon Chon Hwa at makikita ang kanilang refleksyon sa tubig na nasa sahig ng training grounds at biglang napasukan ng dugo si Yeon Chun Hwa na nakaluhod sa harap ni Jin at bigla ding ka ng dugo si Jin at napahawak ito sa kanyang tagiliran. Nagtamo silang dalawa ng malaking pinsala at malapit na humantong sa sukdula ng labanan nila. Mukhang hindi ka na talaga isang bata. Ang iyong kasanayan sa espada ay naging napakalakas na maaari mo nang sakupin ang buong mundo. Sabihin mo sa akin, ano ang pangalan ng sword technique na ito? Sabi at tanong ni Yon Chon kay Jin. Shadow Blade of Heavenly Destruction. Sagot naman ni Jin. Shadow Blade of Heavenly Destruction. Pag ulit na sabi ni Yon Chon at tumawa ito. Ha tila ang mga sword martial arts manuals na nakuha ko ay parang mga pangkaraniwan lamang. Well, kahit gaano pa karami ang sanga ang meron ng isang puno. Hindi lahat ng ito ay magiging isang punong kahoy. Sabi ni Yon Chon na makikita ang lungkot nito sa kanyang mga mata. Uncle, bakit mo pinagtaksilan ng aking ama at inabandona ang Northern Heavenly Sect? Tanong ni Jean. Tumahimik naman saglit si Yon at tiningnan nito ang kanyang espada at makikita ang refleksyon ni Jean dito. Gusto ko lang maging makapangyarihan. Ngunit habang ako ay patuloy na lumalakas, ang aking kawalang kasiyahan sa pagiging isang pillar ng The Northern Heavenly Sect ay lumalakas din. Gusto kong maging mas malakas kaysa kay Jin Kwan Ho. Maging malakas pa kaysa sa The Nine Skies. Nais kong maging ang buong sangkatauhan. Habang patuloy akong nagiging mas malakas ay nakakakuha din ako ng higit na katanyagan kaysa dati at ang katanyagan na iyon ay naging aking kinahuhumalingan. Ang pagnanais na maging mas malakas ay naging isang pangit na pagkahumaling at naging kasakiman. Nais ng iyong ama na si Jin Kwan Ho na maging mapayapa ang mundo. Si Jo Chon Woo naman ay gustong magkaroon ng kapangyarihan tulad sa The Nine Skies. Habang ang iba pang Northern Pillars ay may mga sariling pagnanasa, nais kong maging napakalakas na walang sino man ang makakapantay sa akin. At nais ko din na mapaasa akin ang buong mundo sa ilalim ng aking mga paa. Magkaiba lang tayo ng landas sa buhay na kung saan ginagabayan ng ating mga hangarin. Sa hinaharap maaari kang, hindi, nagsimula ka ng lumakad sa the path of blood. Kakayanin mo bang tahakin ng landas na ito? Sabi at tanong ni Yon Chon Hua kay Jin. Tiningnan lang naman siya ni Jin at lumuhad ito sa harapan niya. Yon Chon Hua, ang isa sa pillar ng the Northern Heavenly Sect na minsan kong hinangaan. Huwag mong subukan na bigyang katwiran ng iyong dahilan gamit ang awa o sa panghihinayang na paraan. Isa ka lamang mahina at taksil na bastardo na hindi man lang kayang manalo laban sa sarili niyang mga hangarin. Sabi ni Jin kay Yon Chon Hwa na makikita ang galit nito sa kanyang mga mata. Oo, na, ikaw ay isang napakalakas at matuwid na tao. Tigilan mo na ang kalokohan na ito at patayin mo na ako. Nakangiting sabi ni Yon Chon Hwa kay Jin at bigla siyang sinaksak ni Jin. Napaso ka naman siya ng dugo at biglang hinawakan ka ng ulo ni Jin at nagulat naman si Jin sa kanyang ginawa at hinayla niya palapit ang ulo ni Jin at may ibinulong ito. Tila may isang bagay na mapanganib sa Central Plains na hindi natin alam. Mukhang alam din ito ng iyong ama na si Jin Kwan Ho. Ngunit hindi niya magawang magsalita tungkol dito. Nalaman lang namin ito pagkatapos naming umalis sa Northern Heavenly Sect at makarating sa Mainlands. Maliban kay Kyung Mo Sang. Ang lahat ng The Northern Pillars ay mga traidor. Mangyaring palagi kang mag-ingat dahil sila ay darating para sa iyo. Ikaw, ang Northern Blade ay nagawa mong taloni ng pangit na traidor na si Yon Chon Hua. Nagmamakaawa ako sa iyo. Alamin mo ang katotohanan sa mundong ito at ituwid mo ito. Ito ang mga huling sinabi ni Yon Chon kay Jin bago siya mawala ng buhay. Napabugtong hininga naman si Jin at binunot na ang espada at napatingala. Nagwakas na ang labanan nila ni Yon Chon Hua, ang Cursed Ghost Blade at ni Jin Mu ang Northern Blade. Makikitang biglang namang lumitaw si Chung In sa isang bloke ng bato. Ah, buisit, muntik na akong matangay ng pinong pino. Bakit mo ba sinisira ang lahat kapag lumalaban ka? Sabi niya at tanong ni Chung In at bigla itong napalingon at nakita ang dokumento na iniluwa ni Dong Hap Kyung. Yun, nakita ko na, at kinuna na ito ni Chung-in at napabugtong hininga ito. Ang lahat ay okay na. Ngayon, kailangan ko nang umalis bago pa man ako makita ng sinuman. Sabi ni Chung-in habang lumilingon-lingon ito sa paligid. Makikita kung gaano kalaki ang pinsalang nagawa ng labanan nila ni Jin muwon at Yeon Chon-hwa. At napatayo at umiyak ang ilan sa mga elders na hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan na laban. Isa sa the great four ng the Northern Heavenly Sect. Cursed Ghost Blade Yon Chon Hua. Alam kong malakas siya ngunit hindi ko alam na ganito pala siya kalakas. Buisit. Ibig sabihin lang nito na si Jin Mu Won na tumalo sa malakas na si Yon Chon Hua ay mas makapangyarihan at nakakatakot. Sabi ni Elder Seo Pyo Chon sa kanyang pag-iisip. Buisit. Siya ay mayroong ganito kalaking lakas at kapangyarihan. Taglay na niya ang ganito kalaking kapangyarihan. Kung bibigyan pa siya ng ilang taon. Sino ang nakakaalam kung gaano pa siya magiging mas makapangyarihan? Ang isipin lang tungkol dito ay nagpapadala ng takot at panginginig sa aking kalamnan. Buisit, pa isang sabi ni Elder Derayak Shing. Nilinis naman ni Elder Galmunhong ang kanyang lalamunan at nagsalita. Pwede po bang magtanong? Ano ang dapat nating gawin ngayon dahil nawasak na ang training grounds? Tanong nito, isang araw na lang ang natitira bago ang pagpili sa mga conquerors. Ang kabayaran sa pagsira sa Central Heavenly Alliance property ay magiging malaki, tama? Sabi at tanong naman ni Elder Yu Chung Wool. Kung hindi niya kayang bayaran ng halaga ng mga pinsala, paano natin siya haharapin? Pawisa naman na sabi at tanong ni Wool Song Chun. Napabugtong hininga naman si Elder Tang at parang hindi makapniwala sa mga pinagsasabi ng mga elders. Talaga, dismaya na sabi ni Elder Tang ang pamilyang tang na mismo ang magbabayad sa buong halaga ng mga pinsala. Napalingo naman ang lahat ng mga elders kay Elder Tang. Sabihin nyo lang kung magkano. Magkano ang kailangan nyo para mabayaran na ang lahat ng ito? Sigaw na tanong ni Elder Tang sa mga kasamahan niyang elders. Bigla namang nagsalita si Lady Nam ng Ngo Mountain Sect. Ang Ngo Mountain Sect ay mag-aambag din sa pagbabayad ng mga pinsala. Sabi ni Lady Nam at nagsalita rin sina Elder Jin in ng The Gondong Monastery at Elder Chilsong ng Mount Huasek. Isama mo na rin kami sa pagbabayad. Sabi ng dalawang elder, napatahimik naman na nakatingin ang iba pang mga elder sa kanila. Bumalik ang eksena sa kanila ni Jin at Yon Chon na makikitang nakahandusay at wala ng buhay. Ang kanyang paglabas pa lamang ay sapat na upang mabulabog ang buong Central Heavenly Alliance. Sabi ni Jin sa kanyang pag-iisip at tumingin ito sa kalangitan. Buisit, nangangahulugan ba ito na ang siyam na kalangitan ay nakikialam din sa usaping ito? Tanong ni Jin sa kanyang pag-iisip. Tungkol naman sa mga kaso tungkol sa pagtatanggol ko sa aking sarili laban sa mga asasi na ipinadala ni Jia Ho. At sa aking ama na si Jin Kwan Ho na hindi siya nakipagsabuatan sa The Silent Night. Siya ay pinagkanulo at pinaratangan ng mga pillars ng The Northern Heavenly Sect. Pinatunayan ito ni Yeoncheon Hwabasi sa kanyang mga kinilos. Ilos. Kailangan ko pa bang sirain ng martial arts ko? May isyo pa ba sa pagiging descendant ko ng The Northern Heavenly Sect? May kasalanan pa ba ako? Sabi at tanong ni Jin Muwon sa harap ng mga tao at mga martial warriors. Biglang tumahimik ang paligid at hindi na nakasagot ang lahat ng mga tao at mga martial warriors kay Jin at silang lahat ay napatulala na lang na nakatingin kay Jin Muwon. Ganoon din sina Lady Nam, Elder Tang at lahat ng mga elders na nakatingin kay Jin mula sa itaas ng gusali. Dahil napatunayan kong inosente ako, wala na dapat pang magiging isyo mula ngayon sa pananatili ko sa The Central Heavenly Alliance. Galit na sabi ni Jin. Makikita na nawasak ang buong training grounds at ang lahat ng mga tao at martial warriors ay nakatingin lang kay Jin Muon. Natulala rin si Nagong Wei. Ang kambal at si Shim Won Lee nang masaksihan at makita ng sarili nilang mga mata kung gaano kalakas si Jin Moon. Ang bastardong ito, lagi na ba siyang ganito kalakas? Siya pa rin ba ang iyaki na bata na nakilala ko noong pitong taon na ang nakalilipas? Imposible, pawisa na sabi at tanong ni Shim Won Lee sa kanyang pag-iisip na hindi makapaniwala sa lakas ni Jin Moon. Makikita din na tumigilid ang gusaling kinatatayuan ni Hai Ryung at Dam Su -chon. Si Jin Moon. Siya ay naging isang dakilang tao na lumampas na sa ating pangunawa. Ang Seven Lesser Heavens, hindi sila maiihambing sa kanya. Ngayong natalo na niya si Yon Chon Sa oras na maabotan namin siya ay maaaring naabot na niya ang antas ng The Nine Skies. Ang mga bagay-bagay ay lumagpas at hindi na makokontrol pa. At lahat ay gumagana sa kanyang pabor sa ngayon. Ngayong nanalo na siya sa halos imposibleng labanan at nalampasan na niya ang inaasahan ng lahat. Magsisimula ng imbestigahan ng mga tao ang katotohanan sa likod ng pagkawasak ng Northern Heavenly Sect pitong taon na ang nakakaraan. Kahit ang mga elders ay hindi makakalabas ng walang pinsala kung malalaman ng mga tao na pati ang Central Heavenly Alliance ay nakipagsabuatan sa Northern Pillars upang lipulin ang The Northern Heavenly Sect. Susubukan din ba nilang isisi ang lahat ng mga pangyayaring kay Jomunho ja na bahagi ng Cerulean Dragon Society? Nagtataka ako kung paano haharapin ng chef executive ng Central Heavenly Alliance ang sitwasyon sa ngayon. Kahit na medyo malino na hindi sila mananatiling tahimik, ito ang mga tanong at sabi ni Hyrie Young sa kanyang pag-iisip sa kasalukuyang sitwasyon. Bigla naman siyang napalingon at nagulat ng makita niya si Dam Su -chon na parang natutuwa pa ito at nanginginig sa excitement ng makita niya at masaksihan ang labanan sa pagitan ni Jin Muwon at Yon Chon -hwa. Wow! Ang angas nun! kamanghamang mangha siya. Oo, tama yon. Alam ko na tama ang aking intuition tungkol sa kanya. Sabi ko na nga ba, ang Northern Heavenly Sect na matagal ko nang hinahangaan. Siya, na descendant ng The Northern Heavenly Sect. Alam kong hindi siya maaaring maging mahina. Minana niya ang tunay na diwa ng The Northern Heavenly Sect. Ha, ah, gusto ko nang labanan siya ng husto. Hindi pa rin ako makapaniwala na kaya niyang talunin si Yon Chon na isa sa mga northern pillars sa mura niyang edad. Ha anong kalokohan ang ginagawa ko? Seryoso, oh, ah, nababaliw na yata ako, Jin Mu Won. Ikaw ang pinakamahusay, sabi ni Dam Su Cho na nanginginig na humahanga at napapapuri sa angking lakas na taglay ni Jin Mu -won. Naiinis naman si Hyeri Yong nang makita niya si Dam Su cho na sobrang natutuwa sa nagawa ni Jin Mu at napabugtong hininga na lang ito. Makikita naman ang isang lalaking nakatalukbong na nakatayo sa gitna ng mga tao at mga martial warriors na nakasaksi din sa labanan nila ni Jin at Yeon Chon Si Unkyang An pala ang taong ito. Oh, nakakabigla ito. Sinong mag-aakala na matatalo lang ng ganun ang malakas kong uncle yon. Ang katandaan nga ay talagang nagdulot ng malaking epekto. Wuon, ang bastardong iyon. Paano siya naging ganoon kalakas? Nakakatakot siya. Sobrang nakakatakot. Matapos ko masaksihan ang lahat ng ito, ngayon ay naiintindihan ko na na siya nga ang pumatay sa aking ama. Nadagdagan ba ang lakas niya pagkatapos makipaglaban sa aking ama na isa rin sa Four Northern Pillars? Ano ang secret martial art manual na ito na mula sa Northern Heavenly Sect? O sadyang ganito lang talaga kalakas ang bastardo na si Jin Wuon? Well, whatever. O baka naman dahil sa lahat. Sa tingin ko ay dahil siya ay anak din ng sect leader na si Jin Kwan Ho. Kaya naman kinasusukluman ko ang mga taong ipinanganak na may natatanging talento at nasa kanya na ang lahat. Kung ang isang tulad niya ay magsisikap na mabuhay at pipiliin na mamuhay ayon sa gusto niya, ano ang mangyayari sa akin na isang taong sumuko sa kanyang pagkatao? Ah, kinasusukluman ko siya. Talagang kinamumuhian ko siya. Well, tiyak na anak siya ni sect leader Jin na nagtanim ng takot kahit sa mga puso ng The Central Heavenly Alliance. Sabi at tanong ni Ahn Kyung sa kanyang pag-iisip at tumalikod na ito at umalis na. Makikita naman si Jin na bumaba na mula sa training grounds at sinalubong siya ng puri ni Musang. Napakahusay ng ginawa mo, aking Panginoon. At iniabot nito ang kaluban ni Jin. Napalingon naman si Jin sa kanya. Ah, warrior so, salamat. Tugon naman ni Jean at makikitang lumapit sa kanya si Hajin Wall at niyakap siya nito. Oh, ikaw na rascal. Alam mo kung gaano ako nag-alala. Ako ay nagpapanggap lang na mataas at makapangyarihan sa panlabas. Takot na takot ako na matalo ka pero hindi ibig sabihin no na wala akong tiwala na mananalo ka. Umiiyak na sabi ni Hajin Wool kay Jean at napasok ka naman ng dugo si Jin nang niyakap siya ng mahigpit ni Hajin Wool. Ang sakit, ang sakit naman. Sabi ni Jin nang bigla siyang niyakap ni Ha Jin Wool. Bigla naman siyang tinawag ni Lady Tang. Master Jin. Nag-aalalang tawag ni Lady Tang kay Jin. Napansin naman siya ni Jin at nakita niya ang walang malay na si Dong Hap yung nakarga-karga ni Ryu San. Leader ng The Northern Heavenly Sect Special Intelligence Dong Hap Sabi ni Jin sa kanyang pag-iisip nang makita niya si Dong Hap Hoy ikaw, ikaw pala ang fifth generation leader ng The Northern Heavenly Sect. Ngayon ang lahat ay may katuturan. Siya nga pala, okay ka lang ba? Sabi at tanong ni Ryusan kay Jean. Bigla namang may binolong si Hajin wall kay Jean. Oh, alam mo, ang katawan ni Hapyong ay sobrang napinsala na. Ganap nang nasira ang kanyang blood circulation sa kanyang katawan. At dahil ikaw ay nasugatan rin at nangangailangan ding gamutin, bumalik na tayo at mag-usap na lang pagkatapos kayong dalawa gamutin. Pabolong na sabi ni Hajin wall kay Jean. Okay. Tugo naman ni Jin at biglang silang nagulat na tatlo ni Mo Sang at Hajin Wool at lalo na si Jin na biglang lumaki ang mga mata nito sa kanyang nakita. Makikitang nagbigay daan ang lahat ng mga tao at mga martial warriors sa kanila ni Jin at napatulala na lang ito at isinara ang kanyang mga mata at nagsimula na silang maglakad. Habang naglalakad si Jin ay naalala nito ang sinabi ni Yon Chon Hua bago ito mawala ng buhay. Ikaw ay nagsimula ng maglakad sa isang landas na kung saan napupuno na ng dugo. Sa tingin mo ba ay kakayanin mo ito? Sabi at tanong ni Yonchon wa kay Jin. Isang madugong landas ha. Iyon talaga ang gusto ko, sabi ni Jin sa kanyang pag-iisip. At dito na natatapos ang chapter na ito. Salamat!